Yung ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat po ay magsipaghanda, amen. Sa mga nasa labas po ay magsipasok na po dito po sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal, yung ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At bago po ang lahat mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at atin pong ipinapaabot, mga minamahal, ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin, praise the Lord, ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, ating pong mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya, amen, katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines niya, praise the Lord, at maging sa ating pong mga beloved viewers, praise the Lord, ating pong live streaming, YouTube channel, at kung meron po tayong mga minamahal mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time profitable loving God, at kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ngayon po, mga minamahal, ay Friday overnight worship. Amen. Ating pong muling pupurihin, pasasalamatan, sasambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay narito muli sa totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Punong-puno ng sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen. Na kung paano ang mga bulag nakakita, mga pilay, pinalakad, amen, mga kitong nilinis, mga bingi, nakarinig, amen, mga pipi, nakapagsalita, amen. Dahil yan sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Evangelist, Pastor Willie Estrada Almeda, amen, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, mga galak kayo ng malabis na galak, mga minamahal, amen. Kailangan tayo mga minamahal ay talagang mga galak na tunay, amen. Wala pong puwang ang yung mga kalungkutan, amen. Kung meron man tayong mga kalungkutan, kadalmatian sa buhay, mga minamahal, amen. Hindi yan hadlang, mga minamahal, amen. Upang ating pong papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Sapagkat binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Sabi ng Lucas 10:19, narito binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga lagdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Amen? Ano mang gawa ng kaaway, amen? Mga pagsubok, mga karamdaman, amen? Kalungkutan, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, binigyan tayo ng kapangyarihan, amen? We are more than conqueror, mga minamahal, amen? We are overcomer, mga minamahal. Kayang-kaya natin yan, mga minamahal, mapagtagumpayan sapagkat nasa atin ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? At sa 20, gayon may huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang iyong pangalan sa langit. Ito po, mga minamahal, may katiyakan na po pala yung ating pong kaligtasan. Mga minamahal, narito pa lang tayo sa lupa, mga minamahal, yung pangalan po natin nakasulat na po pala sa aklat ng buhay sa kalangitan, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po,
mga galak ng malabis na galak, mga minamahal. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Yan po ang ating pong unang isasagawa, ang patuloy na purihan, papurihan, awitan, na makalangit na awitin, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sinasabi po, ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, mga minamahal, hindi pa rin yan sapat. Amen? Hindi pa rin sapat. Hindi natin kayang bayaran, mga minamahal, ang kagandahang loob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi po, mga minamahal, sa pamamagitan, mga minamahal, na mapapuring awitin, amen, ating maipaabot ang ating pong taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, amen, binigyan tayo ng kumpletong sangkap. Meron tayong kamay, ipalakpak natin yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi lang palakpak, kailangan talaga may tunog, mga minamahal. Talagang halos dumadagundong ang lugar na ito. Lalong-lalo na sa pagpadyak ng mga paa, pagtalon, mga minamahal. Amen. Pag-indak, amen. Mga pagsayaw ng mga makalangit na sayaw, mga minamahal. At pagsigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Lalong-lalo na ngayong overnight, mga minamahal, amen. Tayo nag-overnight upang tumakas sa atin, mga minamahal, amen, yung demonyo ng antok, mga minamahal. At tayo po ay magpatuloy, mga minamahal, amen, hanggang sa matapos ang banal na gawain na tayo po ay gising na gising, mga minamahal, amen. At tayo po, mga minamahal, amen, ay hinihiling na tumayong lahat. Tayo po ay tumayong lahat upang tayo po, mga minamahal, ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin po, mga minamahal, ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos, amen, sa araw nito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami malwalhating nakarating sa dakong ito, at kami po, o mahal na Panginoon Jesus, ay buong puso nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanila pong buong sangbahayan. Langisan mo po, o mahal na Panginoon Jesus, ang bawat yugto po ng aming pong pananambahan sa gabing ito, mula po sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, ali po sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa pinagpalang kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pong pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, na patuloy mo po kaming turuan maging matapat sa pagbibigay ng aming ikasampung bahagi at handog, maging sa aming pong special offerings. Hallelujah. Higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain, ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, o mahal na Panginoon Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan, at sa makapangyarihang pangalan ang pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong ibinibigay po ang pagkakataon sa ating pong beloved Brother Joshua Villaruz
upang tayo po ay pangunahan, amen, sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilo, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldo Estrada Almeda at sa mga hindi malilimutan turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, and their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain natin pinakamamahal Panginoon, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon. Lalo dito sa San Carlos Outreach ay nagpapabot ako ng pawagpalang gabi na sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo mga minamahal ay aking pinapabot ng aking pagbati. At sa oras ito ay magpupuri tayo sa ating pinakamamahal Panginoon, pagawit na natin ng joyful songs. At tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy
mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo,
dakila sa lahat. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord. He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. A faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa buong panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Mananalig sa buong panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di
pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan. Kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, nabigong pangarap, puso
pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. With the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more. Praise the Lord, hallelujah. Love Him so much more than tongue or tongue can tell. And with
the dawn of each new day, I just gotta say I love you more today than I did yesterday. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky, and they want to know by and by. It's so nice to hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the frenzy sky. Yeah, they want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look away and know it's going to stay. I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought they had peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, fool, a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul.
unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. Oh Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Give ear to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. But there is, Lord, in the morning will I direct my prayer unto thee, and will look up. Praise the Lord. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mo makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ngang puso, isip ay lito-lito, wag mong isipin wala nang pag
lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulog ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and they bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong luklukan, buong daigdig man ay iyong tutungan. Sa lawak at lakas,
sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan na iyong lulukan, buong daigdig man iyong tutukan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap na papuri, awit, pasasalamat, dakila ka, taas ang Diyos. O kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap na papuri, awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man dako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan iyong lulukan, buong daigdig man iyong tutungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Pinipig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka din sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo
ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang igaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong tukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka, mahal kong Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Pinagumulgos ang buhay ko, karamdaman pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Habang ako'y nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, awitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Binigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok. Sa tuwing may pasasalamatan, ang kabutihan mo. Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Binigyan mo ng kalakasan, humarap sa pagsubok. Sa tuwing ay pasasalamatan, ang kabutihan mo. Mahal kong Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. There's Jesus, you are so good to us. There's Jesus, you are so good to us. Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. There is Jesus, you are so good to us. Jesus, you are so good to us. Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. And when I think of where you brought me from, how you led me all the way. And when I think
of where could I be? I just got to stop and say, my there is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trial each day. Teach me a good to place in everything. I give thanks unto thy name. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. Give me the strength to hold my faith through the trial each day. Teach me a good to place in everything. I give thanks unto thy name. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise your name. There is Jesus, you are so good to us. There is Jesus, you are so good to us. My there is Jesus, you are so good to us. You've been good, we praise his name. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, cried Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. Its fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, cried Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the early shore. Well, cried Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain nor sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy to be, for I was a sinner. My destiny
the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me. He's given me eternal life. In one of His days, oh, I'll be here to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Praise the Lord, hallelujah. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the God. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the God. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the God. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
magsama-sama tayo. Pagkaisa, awitin siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, kaisa, awitin siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglang. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa sayo ng alpalira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglang. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa selo ng alpalira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglang. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa sayo ng alpalira, sa pagtunog ng tambor tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord's my tower, and He gives me a power to tear down the world of the
a difficult hour. Heal the crushed, the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. A strong tower, the righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower, righteous run into it, they are saved. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Glad to be in your service. Glad to be in your service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He looked down before me. I'm glad He looked down and He chose me. I've chosen to work for the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I want to use this body for my Lord one more time. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room when the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it will do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again.
Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. The whole world knows that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. The whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away, the song that we'll hear. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. The whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 it makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It keeps me dance for joy for such a wondrous things. I know my Jesus Christ is the King of Kings and is the sons of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It keeps me dance for joy for such a wondrous thing. I know my Jesus Christ is the King of Kings and is the sons of God, believing in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up,
We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, that we come from the north, that we come from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be come from the east, they'll be come from the west, they'll be come from the north, from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. Praise the Lord. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God march forward, for we're more than conquerors name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquerors name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. It's the old, I'm the ivy. It's the potter and I'm the clay. It's the oil and I'm the vessel, and He is the way. Hallelujah. I am the song, it's the music. I am the lamb and He is the fruit. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride that takes His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquerors name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Look, I'm the ivy, it's the potter and I'm the clay. It's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride that takes His name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God march forward, for we are more than conquerors name. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. I shall not be moved, I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved, I shall not be moved, I shall not be moved like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. Jesus is my Savior, I shall not be moved. In His love and favor, I shall not be moved like a tree. It's flooded by the water, Lord. I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved like a tree.
blood, by the water, I shall not be moved. Come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there is the name of Jesus, we have the sure victory. We have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to name of Jesus, you can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory, victory. Hallelujah, every Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all known for me. Victory, yes, victory. Hallelujah, every Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all for me. Victory is victory. Hallelujah, every Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all for me. Oh, that's not dead. He is alive. That's not dead. that is sweet in me, bless His holy
oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. The Lord that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin at dakilang Diyos, subalit ito'y tatapos sa ating pag-awitan sa mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal na Pensus, at tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin, at habang ating hinihintay ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang manalangin upang tayo muling patnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal Pensus, sa undala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, maraming salamat sa pagpala na pinagkalam sa amin muli sa gabi ito. Kami pinagkatipon-tipon sa lugar nito, taglayang kalakasan ng kalusugan, ang kaisa-isang buhay ito na nagagaling sa iyo at baka pagtuloy sa aming pagpupuri sa iyo kami lahat. Nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama at nagsisisis ang kami nasupungan sa may pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sisit sa salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo, at aming sinasama idadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, Mahal Pensus, na muli ay aming hinihiling ang iyong paggabay. Samahan mo kami lang isa ang mga papuring awitin na aming ialay para lamang sa iyo. Hallelujah, kasangkapanin mo ang mga awiting na aming ialay. Magsilbing dali spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan. Ang pagdalo ng iyong mga anak sa gabi ito, ibus mo sa aming kalagitnaan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at balapasensya at aming dinadalangin sa aming kapatiran na naghahanda pa lamang sa mga oras ito. Ikaw mag-provide sa kanilang magagamitin pamasay at mga sakyan. Ingatan mo sila sa kanilang dangtatahakin patungo sa iyong bahay-sambahan. Pagpalain mo kami, Mahal Pensus. Hallelujah. Samahan mo kami dakilang kapangyarihan at sandala ng beloved Pastor Valdez Estrada Almeida. Amin ang inaangkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas, sinatali, sinasaway lahat. Madimondigaw na kayo mga dalang mga balakid sa aming kapuri. Lumayas kayo sa pangalas kasaw in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa aming pinakamamahal Pensus sa mga solemn songs. Amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one
There's no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakilang ka sa iyong mga gawa, ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus.
ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iiwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di ko alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan
kung bakit langit kanya iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y naghihina? Ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo at luha, ngayon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y naghihina? Ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo paluha, ngayon ba'y alis ka pa? Ba't di mo pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin na lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang
paglilingkod, ikaw ba'y nahihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y alis ka? Ba't di mo pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y pamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Minsan na dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Dari iba si Yesu Kristo, sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon, sa oras na tayo sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka lamang tataw sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, na di iba si Yesu Kristo.
imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras na tayo sagana na? Kapag dumarating na ang mga kabigot sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iba si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita walang imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa hawang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo yung maapaw sa buhay ko. Kaya't napurit at sumaalay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong banal na salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Magkila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo.
alis sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't patuloy pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't pamulit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong banal na salita upang aking may tuwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't patuloy pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't patuloy pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo.
Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Kapapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kahit papuri pa, sambahan, alay sa'yo. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangging lubos. Salamat sa iyo. Aking Panginoon Jesus, ako'y inibig mo. At inangkin lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, magkapakaloob, ang malihiyas at itong kaloob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat maling aking hinihintay ang iyong pagbabalik. Jesus, ang makapiling kay kagalak ang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan, magkapakaloob, ang mahalihiyas at gintong kaloob. Aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aking
puso't kaluluwa. Hindi makayanan makapakaloob, pamangling hiyas at itong kaloob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ko, nawa ay gamitin. Ito lamang naman, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus, makapiling ka. Kagalang ang lubos, ang tanganay ko sa'yo aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan makapakaloob, mamahaling hiyas at itong kaloob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang naman, wala na iba pa akong hinihiling. Kung lahat ng yaman sa mundo ay maakin at lahat ng ginhawa at naisip kakampi, hanapin ko kahit saang sulok, sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad hindi sapat sa dugo ng umana para sa aking kaligtasan. Lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nadaraho sa aking kasalanan. Ito ay pagtubo, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad
bayari di sapat sa dugo niyang dumana para sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumana para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay, ang ako'y tanghali na bayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay pangtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumana para sa aking kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat ang bayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo ng dumana para sa aking kaligtasan, para sa aking kaligtasan. Oh, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 and lifted me up, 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 up. Sabi kailangin mo sa akin upang ako iyong marinig. Ang lahat
ito ay tunay. Ngayon nakalabis mo minahal, kaya't panawin ko para sa'yo. Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit ko Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit ko Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko Ikaw. At napakaligaya at kahanga sa ating pagkasing, ang pagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at ulan, iba laging masaya. Mana ng buhay pagkat Jesus, lagi may galak sa Pilipinas. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasing, ang napakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, iba laging masaya. Yan lang ang buhay kapag Jesus, laging may galit sa Pinas. Ang napakaligaya at kahanga-hanga kahit napabagyan, hindi nagkikitan at walang kuhan, di magmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap magmawi sa Diyos nating Ama. Ito niya tayo mapagkabit upang magkasama-sama. Wait and be our free heart, oh God. And in your right spirit within me, wait and be our clean heart, oh God. And when your right spirit within me, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin na likhain, hindi mo o Diyos ang damdamin. Isang pusong tapat sa aking nalikhain, bigyan mo Diyos ang bagong damdamin. Sa iyong harapan, puno kong aalisin ang Espiritong Banal, paghariin sa akin ang ganap na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik ka pagko'y gawin mong matupad. Sa iyong harapan, puno kong aalisin ang Espiritong Banal, paghariin sa akin ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik ka pagko'y gawin mong matupad. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the dawn. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings.
the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living humbly, almost no life at all. And knowing since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus we live. He makes my happy heart sing. Walking in the Savior's way, happy in the morning. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living your road and have no life at all. Knowing since Jesus came in, hallelujah. Yes, we did. It makes my happy heart sing. Walking in the Savior's way, happy in the morning. Living for Jesus my King. Try to fade away for victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on last way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the sun ring up, let the joy begin. Oh, without you down, you should soon try to fade away today. Try to fade away for victory. Try to fade away today. It will keep you still rejoicing as you travel on last way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the sun ring out, let the joy begin. For without you down, no sure to it. Try to fade away today. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm mine when I'm telling. Mine, Jesus is mine. Mine all the time. See, every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His words to guide. Every promise in the Bible is mine. Mine, Jesus is mine. Mine when I'm married, mine when I'm telling. Jesus is mine. Mine all the time is mine. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayong siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayong siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. So Jesus set me free. I have a jubilee. Jesus set me free. I have a jubilee down in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kaawitan sa mga kamangha-manghani ang gawa. Ngayon ako babalik dito upang tayo tutuin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon.
di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magkakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magkakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His in Him, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon, hallelujah, sa ating po natapos na congregational singing. At talagang napakainam mga minamahal ko na alayan po natin ang mga makalangit na awitin ating mga pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. At ito nga po mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakakapagbigay sa atin ng ibayong sigla sa ating mga paglilingkod sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi nga, God inhabited the praises of His people. God bless po sa ating beloved song leader, sa ating beloved brother John Duel. Tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal mga kapatid. Ngunit bagong lahat, mga minamahal ko muli, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Parinig po natin sa ating mga pinakamamahal na Panginoon yung ating pamasigabong palakpak at lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Malakas na praise the Lord. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Arang dobleng paggalang na may pagmamahal ay aking pong pinapaabot sa man of God, sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Alameda. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating mga beloved mamatir, ating beloved Assistant Pastor Linus C. Alameda. Nariyan po ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal ng mga magulang sa mahal na Panginoon para ang ating pong mahal na iglesia. Mga minamahal ko ay patuloy na makapamalaot at talagang mga minamahal ko, hallelujah, gawin ang ating pong katawagan, mga minamahal ko, ang katawagan ng iglesyang ito na maipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. And ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, beloved Sir Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening, ay pa ipinapaabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon na nandito pa rin mga minamahal ko. Amen? Hindi kinakalimutan ng banal na tipanan. Amen? Ating tipanan sa ating mga pinakamamahal na Panginoon Kristo. At sa lahat ng ating po mga live webcast viewers na patuloy na umantabay, mga minamahal ko, tayo po nakabalik na online. Amen? Para sa ating Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ang sabi nga mga minamahal ko ng 119, mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, ang talata po ay 59, mga minamahal ko, hallelujah. Sa wikang Ingles, I thought on my ways and turned my feet unto thy testimonies. Ako'y nag-isip sa aking mga lakad at binilig ko ang aking mga paa sa iyong mga patutuo.
So, mga minamahal ko, gaano ba kahalaga ang mga patutong ito, mga minamahal ko, na kapag tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay naroon sa ating po mga paglalakbay, sa ating spiritual journey, mga minamahal ko, ating maalala, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano tayo po ay hinango ng mga Panginoon mula sa lusak ng kasalanan. Amen? Ang mga patutong ito, mga minamahal ko, magsisilbing gabay po sa atin kapag medyo tayo po ay nakakalimot. Amen? Dumarating ang mga problema, talagang natural yan sa buhay ng mga anak ng Diyos, mga trials, mga minamahal ko na ating pong pinagdaraanan. Atin lamang pong isipin, mga minamahal ko, ang mga patutong ito, mga minamahal ko. Amen? Hindi lamang sa atin, kundi sa mga ibinabahagi ng mga iba na kung paano po nila, mga minamahal ko, talagang pinagtagumpayan, mga minamahal ko, ang mga talagang trials, mga pagsubok sa kanila pong mga buhay. Ano ang kanilang ginawa, mga minamahal ko, nung sila po, mga minamahal ko, ay may kinaharap na mga problema. Amen? Financial man yan, mga minamahal ko. Marital, sa ating pong buhay may asawa. Amen? At mga minamahal ko, talagang mahalaga ang mga patutong ito, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mabigay sa ating mga minamahal ko ng wisdom. Paano, mga minamahal ko, hallelujah, pagtagumpayan, lampasan, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga trials in life, ika nga. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Hesus Kristo, at kung saan, mga minamahal ko, ang sabi nga, hindi lamang, mga minamahal ko, mga minamahal ko, bigay payo, itong mga testimonies na ito, mga minamahal ko, kundi siya rin, mga minamahal ko, ang magbibigay sa atin ng lakas. Amen? Bayong sigla, mga minamahal ko, sabagat ating nga pong maalala, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ang mahal na Panginoon. Amen? Nung una pa man, mga minamahal ko, hindi nagpapabaya sa ating po mga buhay. Palakpakan po natin ating po pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At akin na po pinaghahanda ang mga nakatala rito, mga minamahal ko, na magbabahagi ng kanila pong pasasalamat. Ngayon pong ating pong Friday overnight worship. At sa ating mga beloved sisters, maganda ating beloved sister Lina Perez, ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved sister Alma Milo, ating beloved sister Nida Bakuyag, at ating beloved sister Abigail Villaruz. At mga first five po ito ang aking binabanggit, mga minamahal ko. At sa ating mga beloved brothers naman, maganda, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Mario Fernandez, I should say, beloved brother Romel Morante, ating beloved brother John Carlo Rosario, at ating beloved brother Edward Padua. At sa mga sumusunod, mga minamahal ko, from number 6 up to 8, sa ating mga beloved sisters, maganda ating beloved sister Mirasol de Vera, ating beloved sister Johnny Lynn Milan, ating beloved sister Trixie Ann Bigao. Sa ating mga beloved brothers, maganda rin mamaya, mga minamahal ko, hallelujah, ating beloved brother Joshua Villaruz, at ating beloved brother Pedro Rosario. At kung sakali man, mga minamahal ko, na medyo kulangin tayo ng mga, amen, magbabahagi ng mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, ay magpasubmit na lamang ng mga volunteers, mga minamahal ko, na additional testimonies. Lahat ay magsabi ng amen. At sa mga nagnanais na maalayan ng mga papuring awitin at pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, alam na po natin yung SOP, mga minamahal ko, amen, yung ating mga sinusunod na patakaran. Kapag tayo po'y mag-aalay ng ating pong mga papuring awit, mga minamahal ko, iksian po natin yung ating testimony. Amen? Hindi na po talagang hahabaan pa natin, mga minamahal ko, na abutin pa ng 7 to 10 minutes, tapos dagdagan pa natin ng papuring awit, mga minamahal ko, sapagkat makakain po natin, mga minamahal ko, yung oras, mga minamahal ko, at maaaring mawalan ng pagkakataon, panahon, mga minamahal ko, yung mga ibang kapatid po natin na nagnanais din, mga minamahal ko, na makapagbahagi ng kanila pong mga patotoo. So, maging aware lamang po tayo, mga minamahal ko, amen, na atin po talagang bigyan ng mga minamahal ko, hallelujah, pansin, mga minamahal ko, kapag tayo po ay mag-aalay ng mga papuring awitin. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan atin pong testimony portion. Atin na pong tinatawagan, ating beloved sister Lina Perez. At sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord.
the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagluwalhati at pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. At aking Praise the Lord. Hallelujah. At dobling paggalang po ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will de Estrada Almeda. Pinabati ko rin po sila ng magandang hating gabi na rin po. Hallelujah. At sa mga turot aral na iniwan sa atin na hindi natin makakalimutan na ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa buong Almeda family po, at sa lahat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, sa lahat po ng mga elders na kapiling po natin sa gabing ito, sa lahat ng mga ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang banal na ubasan, at ganun din po sa inyo lahat, aking mga minamahal na mga kapatiran. Magandang gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong ito na muli na naman po niya akong tinawag, hallelujah, tumayo sa kanyang banal na pulpito upang ipahayag ang kanyang mga kabutihan, kadakilaan na ginawa sa aming buhay, bagamat di man karapat dapat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Akin pong pinapasalamatan mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pagbabago po niya sa aming buhay mga minamahal, hallelujah, na nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa rin po kami mga minamahal, hallelujah, na magulo po ang pamumuhay, walang kapayapaan sa aming pamumuhay mga minamahal, andyan po na nagmumurahan po kami ng mga magkakapatid, mga minamahal, hallelujah. Subalit napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Isa po kami sa naabot ng panalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Will de Estrada Almeda, na ginamit po ang aking beloved kuya, hallelujah, na galing po siya ng Maynila, umuwi po siya sa amin, hallelujah. Ibinahagi po niya mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa may dumating po mga minamahal na mga manggagawa sa aming pong lugar, mga minamahal, hallelujah. At kami po mga minamahal, hallelujah, ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na kami po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagkaroon ng kapayapaan na aming pamumuhay, hallelujah, ang aming puso't isipan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At ganun din po sa kagalingan ng aming mga karamdaman, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa pagpapagaling po niya sa bawat sa amin mga minamahal, hallelujah, sa karamdaman po mga minamahal, hallelujah, bagamat paulit-ulit ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa amin pong buhay, hallelujah. Bagamat di man karapat dapat ang kagalingan ng aking anak mga minamahal na may sakit po siya, nagkaroon po siya mga minamahal ng sakit na kidney trouble po mga minamahal. Tunay nga po na namamaga po yung kanyang kidney mga minamahal, hallelujah. Na tunay nga po na nagpahirap po sa kanya mga minamahal, hallelujah. Hindi po siya makakain, hindi po siya makatulog, hallelujah. Kahit isang lunok na tubig mga minamahal, halos hindi po niya malunok mga minamahal, hallelujah. Nagmukhang na po ang aking anak, namayat po siya, nagmukha na po siyang bangkay, nangingipin na po yung paligid ng kanyang mata, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa pinag-uusapan na po siya, mga minamahal, sa aming kapitbahay na baka daw po yan na po yung kanyang kamatayan, mga minamahal, hallelujah. Subalit hindi po ako sumuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil napatunayan ko, mga minamahal, na ang Diyos natin ay nagpapagaling ng lahat ng uri ng mga karamdaman, hallelujah. Praise the Lord. Sa pamamagitan po mga minamahal ng pagsisisi, panalangin, hallelujah. Sa una't dalangin na ating minamahal at ginagalang ni Evangelista Will de Estrada Almeda, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagaling po ang aking anak, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay po niya ang lubusang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ganun din po mga minamahal, hallelujah, sa aking naging karamdaman, mga minamahal, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil kung wala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi ko po alam mga minamahal kung hanggang sa ngayon mga minamahal ay stroke pa ako, mga minamahal, hallelujah, dahil nagkaroon po ako mga minamahal, hallelujah, ng face palsy, mga minamahal, hallelujah,
naglak po mga minamahal yung aking pisngi, mga minahal yung aking panga, mga minamahal, na halos hindi ko po maibuka. Tamang-tama lang po na sumubo ako ng kutsara po mga minamahal. At kung pipilitin ko po mga minamahal, hallelujah, na ibuka yung aking bibig kahit sumubo lang ng tinapay, mga minamahal, hindi ko po kaya dahil parang nadudurog po mga minamahal yung buto dito sa aking panga, mga minamahal. Napakasakit mga minamahal, hallelujah. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pamagitan po ng pagpupuri, pananalangin, hallelujah, pagsisisi sa bawat pagkukulang, pagkakasala na aking mga nagawa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa una, dalangin na ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kabalikat ng kanyang anak at sa lahat po na minamahal po nating manggagawa na nanalangin para sa atin, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na binigyan po ako ng kagalingan na ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hindi po ako nagpa-check up mga minamahal, hindi po ako minom ng kahit anong klaseng gamot mga minamahal. Nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Tunay nga po na natamo ko ang lubusang kagalingan na aking karamdaman mga minamahal, hallelujah. Kahit lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. At ganun din po mga minamahal, hallelujah, sa dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking anak mga minamahal, hallelujah, na pinag-ingatan po ang aking anak mga minamahal sa kanyang pagdadrive mga minamahal. Nagaling po siya ng Pampanga mga minamahal. Umuwi po siya mga minamahal, bumiyahe po siya ng madaling araw patungo dito sa dako ng San Carlos mga minamahal. Uwi po siya sa amin, hallelujah. Sa pagdating po niya mga minamahal sa dako po ng Bayangbang mga minamahal, hallelujah, na taon po siya doon sa lugar na medyo madilim po ang lugar sa highway mga minamahal, at hindi po niya napansin mga minamahal na may sinusundan po pala siyang kuliglig, dahil po mga minamahal yung kuliglig wala pong ilaw sa likuran, hallelujah, medyo madilim po at nakahilmit po yung aking anak kaya halos hindi po niya marinig yung tunog ng kuliglig mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na nung naano po siya mga minamahal, nabangga po niya mga minamahal yung kuliglig mga minamahal, hallelujah. So, sa lakas po ng impact ng pagkabangga po niya doon sa likuran ng kuliglig mga minamahal, nagkahiwa-hiwalay mga minamahal yung gamit, yung sa harapan ng motor niya mga minamahal, nadurog po yung mga gamit po niya doon mga minamahal, at sa lakas po ng impact tumama po yung dibdib po niya doon sa head ng motor mga minamahal, at saka sa kadakilaan at himala na ginawa sa atin sa aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Yung bag po niya mga minamahal, hallelujah, pumulupot po doon sa manubela ng motor mga minamahal, upang ang aking anak mga minamahal ay hindi po siya tumalsik sa lakas po ng pagkakapagal niya mga minamahal. Tunay napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nakatayo pa po mga minamahal, hallelujah, yung aking anak binigyan pa po siya mga minamahal ng kalakasan, hallelujah, hanggang sa nakapag-drive pa po siya mga minamahal pauwi sa aming pong bahay mga minamahal, hallelujah. At nung pagdating po niya mga minamahal sa aming pong bahay mga minamahal, tunay po na hinahawakan po yung dibdib niya mga minamahal. Nakita po namin talaga mga minamahal na yung harapan ng motor niya halos hindi na makilala mga minamahal, hallelujah. At siya po mga minamahal ay tinapo po namin sa ospital habang nasa tricycle po ako mga minamahal, dahil masakit po yung dibdib niya. Nananalangin po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sana wala pong anumang nangyari sa aking anak, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, nung amin pong hintayin mga minamahal yung x-ray po mga minamahal, tunay nga po na wala pong anumang damage o nangyari sa katawan ng aking anak, Praise hallelujah. the Lord, Maraming hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Konting gasgas lamang po mga minamahal, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Nung nakaraang linggo po mga minamahal, hallelujah, nagkaroon po ako mga minamahal ng skin allergy na hindi ko po alam mga minamahal. Balit lamang po, parang kagat lang po ng langgam hanggang sa lumaki mga minamahal, sobrang kati mga minamahal na parang lalagnatin po ako mga minamahal, hallelujah. Pagka nasasagi po ng aking buhok mga minamahal, sobra po mga minamahal na makati na halos hindi ko po mapigilan ang aking sarili na kamutin. Subalit pinipigilan ko po mga minamahal hanggang sa hindi ko po namalay mga minamahal na lumalaki na pala yung aking skin allergy mga minamahal, hallelujah.
Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, na ako pinagsisi, nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa una't dalangin na ating minamahal at ginagalang na Evangelista Wilde Estrada Almeda. Nung Sunday po mga minamahal, after po ng service natin, tunay nga po yung aking skin allergy dito po sa may leeg mga minamahal, hallelujah, pasintabi po sa mga kumakain. Tunay po mga minamahal na pulang-pula po ito mga minamahal, parang hinog na kamatis na nagtutubig po mga minamahal, hallelujah. Subalit nung after po ng service natin nung Sunday, mga minamahal, ako pinagsisi, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At nagpalehans po ako mga minamahal, hallelujah. Yung aking pong skin allergy na nagtutubig mga minamahal, pag uwi ko po ng bahay, mga minamahal, instant po mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus, Hallelujah. Hanggang Oh, sa mga glory to oras na God. ito, Hallelujah. hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, hallelujah. Taglay ko po ang lubusang kagalingan, hindi na po siya nangangati mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mapagpapalang ito mga minamahal. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa kahabagan po niya sa akin mga minamahal, hallelujah, na minsan na rin po akong napawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit nandyan pa rin mga minamahal ang kanyang gabay, pag-iingat sa akin, hallelujah. At ako po mga minamahal ay patuloy na nanalangin mga minamahal nananalangin mga minamahal na ibalik sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang una kong pag-ibig sa Kanya mga minamahal. Amen. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, nandiyan palagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, na tumutugon sa ating mga panalangin mga minamahal, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah, na dati-rati po mga minamahal, isa rin po ako dati sa mga kabataan mga minamahal na mahilig po mga minamahal, hallelujah, sa mga sayawan mga minamahal nung di ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Subalit nang kami po ay magpabautismo sa ating pinakamamahal na sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat po niyan ay binago sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal, hallelujah. Ang dakila ring pag-iingat sa amin ng aking mga magulang, mga minamahal, dahil po nung kasalukuyan po na pumutok po yung pinatubo, year 1991 po yata, kung di po ako nagkakamali mga minamahal, hallelujah. Tunay na naroon po kami sa dako po ng Pampanga, kasama ko po yung aking mga magulang at iba ko pong mga kapatid, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po nung pumutok yung pinatubo mga minamahal, akala ko katapusan na ng mundo mga minamahal dahil bigla pong nagdilim ang buong paligid. Nakikita namin mga minamahal yung apoy doon sa bundok mga minamahal, sumasabog at amoy asopre mga minamahal. At habang naglalakad po kami, nag-evacuate mga minamahal, pakiramdam ko po para na akong lulubog dahil habang naglalakad po kami mga minamahal, andyan po na bumubuhos po yung buhangin mga minamahal, nanggagaling po sa pinatubo po mga minamahal hanggang sa makarating po kami mga minamahal dahil nag-evacuate po kami mga minamahal at iisang tulay lamang po mga minamahal ang aming dadaanan para makarating po kami mga minamahal doon sa dako na pinagsabihan nila na safe po kami mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, pagtawid po namin doon sa tulay mga minamahal, ito po ay bumagsak mga minamahal, hallelujah. Binagsak, dumaan po mga minamahal, dumaragas ang lahar po mga minamahal, kaya laking pasasalamat namin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa pag-iingat, pagliligtas po niya sa amin at sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob po niya sa amin sa araw-araw, pag-iingat po niya sa aking mga anak, na hallelujah, na nasa dako po sila ng Pampanga mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa lahat ng mapagpapalang ito at sa lahat. Ang lahat po ng kaparihan, pasasalamat, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sir Lina Perez, sa pinagpalang patutuong yan. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, kabanatang 34, ang talatay 17, ang matuwid ay nagsidaing at dininig ng Panginoon at iniligtas sila sa lahat ng kanilang mga kabagabagan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang maasahan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon sa oras man ng kagipitan, amen?
Sa oras na tayo po, mga minamahal ko, sumusong sa panganib. Alam niyo po, mga minamahal ko, napakadelikado ng kanilang pag-i-evacuate, mga minamahal ko. Amen? Amen? Bukod doon sa volcanic ash, mga minamahal ko, na talagang alam naman po natin, mga minamahal ko, na yan po ay napakatalim at sa totoo lang, nakakabulag siya. Amen? Galing po yan, mga minamahal ko, doon sa vulkan. At talagang matalim yung mga buhangin, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, talagang tumatama sa kanilang mga mata, sa kanilang balat, mga minamahal ko, maaring malapnos o mga minamahal ko, maapektuhan yung balat ng ating mga minamahal na mga kapatid na talagang pumunta doon sa mas ligtas na lugar, mga minamahal ko. Subalit, ganun na lamang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi pa nga niya, mga minamahal ko, nung sila po'y makatuwid doon sa tulay, mga minamahal ko, na kanilang dinaanan, talagang eksakto, mga minamahal ko, na nung sila po'y nakatawid na, ay siya namang pagbagsak, mga minamahal ko, ng tulay. Isang malinaw na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagliligtas ng ating dakilang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, sa oras ng kabagabagan. Ang sabi nga ng banal na kasulatan na ating binasa, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At patuloy tayo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ng ating beloved brother June Sabangan. Amen? At siya po isundan ng ating beloved sister Evelina Rosario. Lahat ng gising ay magsabi ng Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, pagsumikapan po natin manatiling gising para atin po talagang mapakinggan na mainam ang mga paglalahad ng ating mga minamahal mga kapatid. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Ako ay nagpapabot ang dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at ganoon din po na di malimut-limutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating ordinary preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y mabigyan muli ng pagkakataon upang luwalhatiin at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako'y nasa dambuhal ng reliyon ng aking nakagisnan. Noong una talagang hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patutuo na napaka-imposible po dahil lahat na nagpapatuto sa harapan ay napakalala yung mga kanilang mga sakit, hindi basta-basta sakit yung kanilang binabanggit sa kanilang mga patuto. Sabi ko, napakagaling nilang mambula, sabi ko noon, dahil biruin mo isang may sakit na cancer, mga bulag, ay gumagaling ka na dahil lang sa pananampalataya mo. Sabi ko, ng pananampalataya. Sabi ko, nung una talagang ganun lang ako na magmasid sa gawain na to. Lahat pinagtatakahan ko, maging sa uri ng pagpupuri, talagang nandyan na yung pagpupuri. Sabi ko, kakaiba dahil sila ay nagsasayawan, nagpapalakpakan, nag-iiyakan. Sabi ko, samantalang doon sa aking nakaginsan, talagang ibang-iba po. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nagbigay siya ng isang pastor na talagang magbubukas ng puso ng bawat kaluluwa. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y naging isa sa tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya. Hanggang sa ako'y nagpatuloy sa gawain na to, na magamat matagal din akong makonvict. Bago ako makonvict dito, halos 6 na buwan akong dahil sabi ko, oo, dadalo ako, ngunit sabi ko, hindi ako magpapabautismo, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa pakikinig ko ng pakikinig ng dalang mensahe ng ating beloved pastor na kung hindi tayo magpapabautismo sa tubig sa pangalan ng ating
pinakamamahal na Panginoon Isus ay hindi tayo maliligtas. Sabi ko sa akin sarili hanggang sa ako'y nakumbinsi, sabi ko, sige, magpapabautismo ako kung ang aking mga bisyo ay mawala, at sabi ko sa aking sarili na talagang nandyan na nandun pa rin ang pagdadalawang isip. Kaya nung habang ako'y dumadalo, aking nalaman sa aking sarili na talagang yung mga dati kong mga bisyo ay unti-unting inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nawawalan ng gana, lalong-lalo na sa pagtaya ko ng meeting noon, dahil 3 beses po akong tumaya ng loto noon, mga sugal. Sabi ko, yun ay unti-unting nawalan ako ng gana, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagpatuloy kung saan gawain na to, talagang ito yung sinusundan ko. Magawan, napakahirap noon ng pagdalo dahil wala pang mga outreaches. Talagang nandyan din, talagang sinundan dahil sabi ko, totoo yung gawain na hanggang sa ako'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dumating ang araw na nalamig isang Kristiyano, ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan din na nag-Sunday service na lang ako, magamat ang bilin lagi ng ating beloved pastor para tayo magpatuloy tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay binawasan ko, nag-Sunday Christian na lang ako dahil na rin po sa aking trabaho noon hanggang sa ako'y pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 nung ako'y na-diagnose na napakataas po ng aking BP, nang dyan na mild stroke pa ako noon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, narito muli ako, sabi ko sa aking sarili na pag-isip-isip ko yung mga kahinaan ko na sabi ko, ibalik muli ang dati kong kalakasan, muli kong ibabalik sa iyo ang una kong pag-ibig. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung dati kong pagdalo ng 3 linggo sa isang linggo, sabi ko, yun po ay babalikan ko, sabi ko sa aking sarili, dahil pinayuhan na kasi ako ng doktor noon na talagang ako'y mag-maintenance na. Magamat sabi ko, yung pag-maintenance ay ayaw ko dahil bukod sa magastos, sabi ko sa maintenance na yun po ay hindi maganda sa katawan. Ngunit hindi daw pwede, kailangan daw akong uminom noon dahil sa sunod na stroke ko daw, baka sa puso na yung atake niya, ay hindi ako abutin ng edad na ganito. Sabi kaya pinayuhan ako, talagang nandyan din na sinunod ko yung doktor na yon hanggang sa umabot ako ng 1 linggo ng pagtitik ng gamot. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa 1 linggo kong pagtitik, yun po ay nahihirapan akong huminga. Nandyan na sa tuwing ako'y umiinom ng tubig, yun po ay kusang ibinubuga ko. At saka yung aking paghiga noon, talagang nandyan po na talagang hirap na hirap ako. Gusto lagi akong nakatiyaya, ayaw niya ako nakatagilid. Pag nakatagilid ako na kinakapos ako ng hininga, kaya bumalik ako sa doktor na nagbigay sa akin ng gamot. Sabi ko, Dok, parang mali ata yung naibigay mo o hindi akma sa akin yung gamot na aking iniinom dahil ako po hirap na huminga. Sabi ko, magabat, sinabi mo na maintenance ito, bakit nahihirapan akong huminga? Sabi ko sa kanya, hanggang sa binipi niya ako, sabi niya, hindi pa, magabat, kaya 1 linggo ka na ng pagtitik, hindi pa talaga stable yung yung BP mo. Sabi niya, mataas pa rin. Sabi niya, binigyan ako uli ng panibagong gamot para palitan niya yung aking maintenance. Ngunit napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, total, sabi ko, Wednesday service noon, sabi ko, yung binigay sa akin na reseta, hindi ko na lang bibilhin. Babalikan ko muli ang aking dating ginagawa. Dadalo uli ako sa banal na gawain, magamat pinayuhan ako na bawal akong magpuyat dahil bawal kang magpuyat dahil imbis na yan po ay bababa yan, lalong tataas, sabi ng doktor. Kaya sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon,
ilalagak ko muli ang aking pagtitiwala sa iyo. Sabi ko, That's right. ikaw na ang Hallelujah. bahala sa akin. Mag-overnight ako, dadalo ako ng 3 beses. Paggalingin mo lamang ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil hanggang sa ngayon talagang hindi na talaga ako uminom ng gamot. Ako nananampalataya lang sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Kaya the ako'y Lord. Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat itong overnight na talagang hirap na hirap din ako dito sa overnight. Sabi ko nandyan na talagang hindi ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyayang binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na hindi nagpabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito lang nakaraang mga pandemic. Sabi ko kung kailan nag-pandemic talagang nandyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakapag-purchase pa kami ng aming bahay sa dako ng Cavite. Kaya ako yung nagpapasalamat Praise the sa ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa dakila niyang pag-iingat mula sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga beloved anak na sa dako ng Cavite. Magamat ako'y nag-iisa na lang dito sa Pangasinan, nandyan na ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Juno Sabangan, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na siya po, mga minamahal ko, talagang nagdala po sa atin dito sa kanyang tunay na gawain. Amen? At gaano man mga minamahal, anuman mga minamahal ko, mga kadahilanan, mga minamahal ko, yan po'y ginawang kaparaanan ng mga Panginoon para tayo po'y mababilang sa kanyang tunay na ministeryo. At talagang pasalamatan po natin yan. Amen? Ilan sa atin mga minamahal ko, talagang ang hirap kumbinsihin, mga minamahal ko. Pero ang kaparaanan nga ng mga Panginoon, hindi kaparaanan ng tao. Amen? At ang sabi nga na napakaganda ng sinabi ng Salmo, Kabanatang 36, talatay 10, mga minamahal ko, o ilagi mo nawa ang iyong kagandahang loob sa kanila na nakakilala sa iyo at ang iyong katuwiran sa matuwid na puso. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang hindi po talagang naalis sa atin. Amen? Tayo, mga minamahal ko na kanyang hindi lamang pinili, mga minamahal ko, hallelujah, kundi hindi lamang tinawag, I should say, kundi pinili din naman ang mga Panginoon. Amen? Amen? At ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, hallelujah, talagang ang kagandang lang loob ng mahal na Panginoon ay talagang kanya pong nakita. At despite mga minamahal ko na tayo po'y nasa pandemic, mga minamahal ko, mahirap ang kabuhayan ng mga tao. Amen? Marami pong nawalan ng trabaho at hindi pa rin nakabalik, mga minamahal ko. Mataas ang presyo ng gasolina, talagang nagtaas din ang presyo ng mga pangunahing bilihin, mga minamahal ko, pero ang pagpapala ng mga Panginoon ay talagang dumating pa rin sa kanila na kanila pong nabili na, mga minamahal, yung kanilang tinitira na kanyang mga anak doon sa dako ng Cavite. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ha? It is something, mga minamahal ko, na talagang we should be grateful, mga minamahal ko, ngayon po mga panahon na ito, na talagang alam naman po natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mahirap ang buhay. Amen? Times are hard, mga minamahal ko, talagang ang dami pong talagang umaaray, mga minamahal ko nila sa kanilang kabuhayan. At tayo po muna, mga minamahal ko, hallelujah, tumayo, mga minamahal ko, at atin po muna ipagpaga, atin po mga inaantok na diwa. Tayo po muna yung magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us.
but God commanded His love towards us. In the while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shed abroad in our hearts, by the Holy Ghost which is given unto us, unto us. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo. Talagang atin po talagang paglaanan mga minamahal ko. Hallelujah ng panahon. Itong mga patutong ito. At huwag po nating sadyang matulog mga minamahal ko. At atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Evelina Rosario. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Lamang po. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganon din po sa mga dinalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang maipahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nakakilala po kami sa pamagitan ng television program. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan at naisipan kong isunod ko po yung television namin. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. At hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng uli ay pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord po. At ganun din po sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Nung nandito na po kami sa gawain, ito talagang, sa hallelujah, praise the Lord, yung
karamdaman nilang sakitin. Sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa. Talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord po. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami sa ministeryong ito sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At ganun din po sa aking mahal na mga anak, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa kanila. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Pag minsan ay night, sabing ganun yung aking mahal na pangalawa sa bunso, talagang na disgrasya po kami. Ngunit nung talagang sasalpok na po sila, tumilampon na lamang po siya sa gilid ni bukol gasgas ay talagang wala po siyang tinamo. Talagang iningatan Praise siya the Lord. Hallelujah. Panginoong Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung nagtitinda pa po ako, talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Punong-puno po ng paninda nung nagtitinda pa po ako. Talagang, hallelujah, pauwi, talagang punong-puno. Hallelujah, nandyan ang talagang tumatakbo yan. Talagang sasalpok na po kami sa baka. Hallelujah, napasigaw na lamang po ako ng hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, ganun din po sa aking pagtitinda. Talagang napakadaling maubos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang bumiyabiyahe pa po ako noon. Talagang isang linggo ko po yung tinitinda. Talagang inuubos ko na po yung talagang pera ko upang ibili ko. Dahil pag biyahe kayo ng biyahe, talagang mauubos yung tubo nyo sa hallelujah, pagbiyahe. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang hallelujah, yung aking mga hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Yung aking kapwa nagtitinda, talagang nagtitinginan na po sila. Hallelujah. Talagang napakabilis ng aking paninda. Hallelujah. Sabing ganon, yan na wala pa po akong paninda, sabing ganon. Ngunit, ang sikreto ko, ang mahal na Panginoong Hesus, sabi ko sa That's kanila. right. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po siya nagpapabaya. Talagang mamamangha kayo sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kalakasan physical ng aking apo dahil birthday niya nung kahapon. Hallelujah. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. Talagang napakabait ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pag-iingat niya sa kanila dahil nagpipis-tupis na po sila dyan sa school sa Central 2. Kaya maraming salamat sa taganan dyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya That's right. Hallelujah. Kaya siya, ang mahal na Panginoong Hesus na nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw dahil hindi na po ako nagtitinda. Nandun na lamang po ako sa aming bahay. Talagang, hallelujah, praise the Lord, naglalaba, naglilinis lahat ng gawain ng bahay. Talagang, hallelujah, nandyan ang kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Siyang nagkakalob lahat ng ating mga pangangailangan. Amen? Kalakasang ating taglay, mga minamahal ko, mula po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At
atin lamang pong i-correct yung sinasabi ng ating mahal na nanay, mga minamahal ko, na sa kanilang pagiging, sa kanilang karamdamang masakitin, mga minamahal ko. Ibig sabihin lamang po ng mga minamahal, sa kanilang pagiging masakitin lang. Amen? Amen? At ang mga minamahal, maaring ang kanyang mga anak noon, mga minamahal ko, ay talagang mahinang resistensya. Amen? Amen? Mga hindi naman nababanggit ang ating mahal na nanay kung ano yung mga sakit na talagang dumapos sa kanyang mga anak, pero isa lamang po ang ating talagang natitiyak, bawang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Amen? At ang sabi ng mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan, ang mata ng mahal na Panginoon nakatitig, mga minamahal ko, sa kanya pong mga anak, anumang daing, mga minamahal ko, mga talagang mga panalangin, mga minamahal ko, kanyang dinidinig, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang siya, mga minamahal ko, nagpapala sa ating lahat, mga minamahal ko, na umaasa sa kanyang dakilang kahabagan at kagandahang loob. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez. At siya po isundan mamaya ng ating beloved sister Alma Milo. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at bati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatiran, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamatan ang ating pinakamahal Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain sa riway ng mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal. Na noon po minamahal na yung po aking mahal na asawa, unang nasib po minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Na noon po minamahal, luya na nung ako po hindi pa nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Andyan ang mga bisyo ng araw, minamahal, mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang mga lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministering ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, na yun pong aking mahal na asawa, palagi niyo po niya akong sinasabihan, minamahal, na sumama ka sa akin upang ikay pagpalain, sabi po niya. Subalit, minamahal, dahil po sa katigasan ng aking puso at isip, minamahal, ay hindi ko siya sinusunod sa kanyang payo, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa wala pong tigil na kanyang panalangin po, minamahal, na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Andyan na aking pong hinahatid siya dito sa ating banal gawain, minamahal. Nung kami po'y kinabagan po ng sasakyan, tricycle, minamahal. Andyan na aking pong sinusundo dito sa ating banal gawain. Aking pong napapakinggan, minamahal, ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Andyan, minamahal, luya sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain pangyayari, minamahal. Nung ako po'y sumundo dito sa ating banal gawain, andyan na ako po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle noon, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yon, minamahal.
Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon na paggabay niya po sa amin sa bawat pag-alis namin sa aming tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, andyan na taong 2014 po, minamahal, na hindi ko rin sukat na kalain pangyari, minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa paglitas niya po sa aking buhay, minamahal. Andiyan, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa financial, physical, at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Manny Fernandez, sa inyo pong pinagpalang patutong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi po natin matatawaran talaga ang grabing pag-iingat ng malang Panginoon. Amen? Para sa atin mga minamahal ko na talagang tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa mga paglalakbay. Amen? At hindi natin alam talagang kung kailan mag-strike ang mga minamahal ko, ang mga panganib, ang mga talagang disgrasya mga minamahal ko. Ang sabi ng ating mga kapatid, talagang siya po'y nagulat, mga minamahal ko, siya po'y nakarinig ng parang sila po'y binato ang kanila pong tahanan. Pero nung tignan niya yung mga minabalikan niya yung kanyang higaan, mga minamahal ko, meron pong stray bullet, mga minamahal ko, yung ligaw na bala na tumama mismo doon sa kanyang higaan. At doon niya napagtanto, mga minamahal ko, grabe ng pag-iingat ng malang Panginoon. Amen? Kahit kung mga minamahal ko hindi siya ginising ng malang Panginoon, maaring talagang 6 feet below the ground ng ating pumalang kapatid. Amen? At hindi lamang yun ng mga minamahal ko ang pagkakataon na siya po'y talagang nakatanggap ng grabing pag-iingat ng malang Panginoon. Noon pa man, mga minamahal ko, na bago yung kanilang sasakyang ginagamit, ay talagang sinundan po siya ng 4 na kalalakihan na tangkang kunin, mga minamahal ko, yung kanyang bagong-bagong motorsiklo, mga minamahal. At buti na lamang, mga minamahal ko, nakita ng mga masasamang loob. Amen? Na dito siya pumupunta, mga minamahal ko, sa talagang bahay-sambahan. Sabi nga ng Biblia, the Lord is our refuge and strength. Amen? Amen? A very present help in times of trouble. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapatunayan natin, mga minamahal ko, hallelujah, na malang Panginoon, siya ay ating takbuhan, sandigan, amen? Lahat-lahat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya po ang nag-iingat sa atin lahat. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na makapakinig ng mga pinagpalang mga patutong ito. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Alma Milo. At sunod po siya na ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po nung kami po hindi pa po nakakilala sa gawaing ito, andyan po na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan, at kami rin po ay masasakitin, mga minamahal. Ngunit nung kami po inasyaran po ng aming mahal na uncle, ay ito po'y pinaunlakan ng aking mga magulang
Ganun din po yung bisyo po ng aking mahal na ama. Andiyan po talaga na siya po talaga po ay talamak sa bisyo. Magulo po sila mga minamahal. Natatakot po kami. Tuwing umuwi po siya galing sa trabaho, andyan po na kami po ay nagtatago sa silong ng papag o umaalis po kami, lumilipat po kami sa mga kapitbahay namin. Minsan nagtutulog-tulugan po kami, gigising na lamang po kami pag sila po ay tulog na. Ngunit nung kami po'y patuloy na dumalo sa gawain ito at patuloy na nanalangin, umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na balang isang araw, sila po ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po na ito po'y pinagkaalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung ako po ay bata pa po mga minamahal, andyan po na mayroon po akong allergy sa aking katawan na dumating po yung punto na ako po'y kinalbo ng aking mahal na ina dahil dyan po yung pasintabi po sa mga kumakain dyan po na ito po ay punong-puno ng mga sugat, nana at ganoon din po na umabot na rin po sa aking bibig hanggang sa aking ilong. Nung time po noon, nagkaroon po ng krusada po dyan sa dako ng Maynila. Nilapitan po ako ng isang adult squire. Sabi niya, anak, sabi niya, mag-children's choir ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi niya, nung sinabi ko po sa aking mahal na ina na ako po'y mag-children's choir na, alam niyo po mga minamahal, bago po ako nag-children's choir, umawit, na po na unti-unting nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang aking sugat na yon, pinagaling niya po ito sa pangalan ni Jesus. Praise the Lord. At ganun Hallelujah. din po mga minamahal, pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ito pong May 17, andyan po na nadisgrasya po ang aking mahal na hipag. Nung time na po yun, nandito po ako sa pastoral dahil nag-stay-in po ako upang mag-ayuno. Nagtataka po ako kasi po, Wednesday po noon, wala pa po ang mga pamilya ko para dumalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa nag-aawitan na po ang mga Chinese choir. Tapos nung mga time na yon, tumawag po sa akin ang aking kuya, sabi niya, ang ate mo na disgrasya, sabi niya, andyan na, sabihin mo na magpa-back up prayer kami dahil ang ate mo ay nauntog, nahulog sa tricycle at saka nawalan daw siya ng malay at nagkaroon po siya ng sugat sa kanyang ulo. Andyan po na, nung mga oras na yun, sabi ng aking kuya, wala daw siyang ibang ginawa kundi ang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ito po ay i-rebuke niya dahil po mga minamahal na ang sabi po ng aking kuya, nakadilat po ang aking hipag, ngunit wala po itong malay. At andyan po na, nung time po na ginigising niya po ito, wala po talaga mga minamahal. Matagal pong mga minuto. Tapos ang ginawa niya po ay ito po ay nirebuke niya ng hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Andyan po na yung hipag ko po ay, siya po ay nagising mga minamahal. Nung mga oras na yon, pagising niya po, ang sabi ng hipag ko, saan tayo pupunta? Anong nangyari? Sabi niya, hindi niya po alam na siya po ay nahulog. Wala po siyang alam, mga minamahal, paulit-ulit yung tanong niya. Minsan nawawala po siya sa sarili niya, tapos bigla pong babalik yung kanyang alaala. Nung dinala rin po siya sa dako po dyan sa hospital, andyan po na hindi niya rin po alam mga minamahal ang nadinala po siya sa hospital dahil bagamat nakabuka po yung mata niya, gising po siya, pero hindi po niya alam na nasa ospital po siya mga minamahal. Kaya noong mga time na yun, kami po'y patuloy na nagpuri. Ang aking mahal na ay nagpupuri po sa aming bahay at ako rin po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagalingin po ang aking mahal na hipag. Andyan po na sa unat dalangin po ng ating minamahal na pastor, andyan po na pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinauwi na po Praise siya the Lord. Hallelujah. ng bahay, mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, dahil nung ito pong December ay sinabi po sa akin ng mahal na ate ko na napanaginipan daw po niya ako na de-depress, mga minamahal.
andyan po na ito po'y binaliwala ko lamang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, palagi ko pong napapanaginipan na ako po'y bumalik na po sa choir bilang mga awit. Alam niyo po mga minamahal, talaga pong binabaliwala ko po ito mga minamahal. Dumating po ang buwan ng February, andyan po na palagi pong sumasakit ang aking dibdib. Minsan hindi po ako makahinga. Yun po palagi ang nararamdaman ko, kaya inisip-isip ko po yun mga minamahal kung ano yung karamdaman ko. Andyan po na hanggang sa dumating po yung time, na-depress po ako mga minamahal dahil po, ang alam ko po sa sarili ko na dyan lang po ako sa tabi, tahimik, kahit na nag-uusap-usap silang masasaya. Wala po akong pakialam mga minamahal. Tapos, ang sabi ng aking mga kapatid, para daw akong lutang, parang wala daw po ako sa sarili ko. Sabi ko sa kanila, talagang nade-depress ako, sabi ko sa kanila. Hindi ko alam bakit ganitong nararamdaman ko, nanginginig ako, natatakot. Sabi ko, hindi ako makakain, sabi ko sa kanila. Ganyan din po yung aking pagte-text sa aking mahal na asawa. Andyan po na kung ano-ano po yung mga napipindot ko, mali-mali po mga minamahal. Kaya po nung mga time na yon, ako po yung nagsisi, sabi ko, mahal na Panginoon, babalik na po ako bilang mga awit sa iyong banal na ubasan, pagalingin mo lamang po ako, sabi ko. Alam niyo po, nung nagpaalam po ako kay Ate Vines na babalik na po bilang mga awit, at nag-start na po akong mag-fasting. Andyan po na sa unat dalangin po ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Unti-unti niya po akong pinagaling. Hallelujah, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako dahil muli ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, mahal na Panginoon Jesus bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, mahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na pag-iingat, patnubay at paggabay sa bawat araw, mga minamahal. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na buhay at malakas na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Alma sa kanilang buhay na patotoo na tunay mga minamahal na talagang kung ang ating dakilang Diyos na kung tayo ay talagang tatawagin na sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang may laging kapamaraanan ang ating dakilang Diyos na once na tayo ay talagang huminto o nalamig sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, talagang ang ating Diyos ay may paalala po sa atin dahil sinabi sa kanyang salita na kung may paalala ng ating dakilang Diyos ay tayo ay kanyang mahal. Amen. At kung tayo ay talagang gagamitin ng ating dakilang Diyos sa kanyang banal na ubasan, talagang kahit na anong gawin natin na umiwas, talagang tatawagin tayo ng ating dakilang Diyos. Talagang maraming paraan, maraming mga bagay na ipahiwatig ng ating dakilang Diyos na talagang tayo ay talagang babalik ng maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na sa ating patuloy na paglilingkod, talagang nariyan mga minamahal ang talagang kagalakan na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating paglilingkod, mga minamahal, ay talagang nandyan ang kagalakan, nandyan ang ating tagumpay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nga sa ating patuloy na paglilingkod, talagang yan po ay sa ikabubuti natin. Sa ikabubuti natin bilang Kristiyano, although tayo ay nakakaranas ng iba't ibang pagsubok,
tayo ay nakakaranas ng maraming disappointment sa ating buhay, ngunit yung mga disappointment na yan pala ay gagamitin niya ng ating dakilang Diyos kung paano tayo manatili, kung paano tayo lumago, kung paano pa tayo magpatuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordinary preacher, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang isang mapagpalang gabi sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, grandchildren, great-grandchildren, maging sa kanilang manugang, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboynir, maging sa kanilang beloved daughter. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at maging sa ating mga beloved visitors na ating kasama ngayon. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach po ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan mga dako po kayo, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa iba yung dagat, kayo lamang po ay manatili dyan. Ating patuloy na pakinggan ang mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga kapatid na kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. At kung nakahanda na po, atin na pong tinatawagan ang ating beloved Brother Romel Morante, at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ngayon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa ating beloved ordained preacher at sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo rin ho, mga minamahal ko pong kapatiran. Magandang gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na ako isa rin ho na napili po upang makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po mula nung ako po ay makakilala, ay ang aking mga bisyo ko noon, pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, pagmumura, at sa tuwing kami po ay mag-aaway po kami ng aking beloved ko po, ay nasasaktan ko po siya. Ngunit mula nung ako po ay makakilala sa mahal na Panginoon at magpabautismo po, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon po, nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganganak po ng
aking beloved ko po ay ako po ay hallelujah, umasa po sa mahal na Panginoon, nanalangin, nagpuri at ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil ako po ay tinulungan po at ako po yung aking problema po ay inaayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon po ay overnight, sa tuwing overnight lang ho ako nakakadalo. Hindi po ako nakakadalo ng Linggo, Miyerkules. Dahil po doon sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay napakahigpit pong umabsent. Sinubukan ko pong makiusap po sa aking manager ko, yung aking supervisor ko po, na kung pwede po ay ilipat na lamang po yung aking diop. Kahit sa Miyerkules lang po, makadalo lamang po sa Miyerkules. Ngunit hindi po nila ito binibigyan ng binabaliwalan nilang, hindi po nila binibigyan ng halaga. Ngunit ako na lamang po ay nagdesisyon na umalis na lamang po sa aking trabaho. Iwan ko po ang aking trabaho ko po. Masunod ko po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil ako na po ay nakakadalo ng 3 beses po sa isang linggo na kahit wala ho akong trabaho, iniwanan ko po yung trabaho ko po ay ipinoprovide po ng mahal na Panginoon ang aming mga pangangailangan po sa pang-araw-araw. Kaya ako pinagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid, Brother Romel Morantes sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo na tunay mga minamahal na purihin ang ating dakilang Diyos dahil tunay na talagang ang ating beloved kapatid ay talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang nagkaroon ng takot sa ating dakilang Diyos dahil ang sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng Job Kapitulo 28 ng talatay 28 ang sabi po dito, at sa tao ay sinabi niya, narito ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan at ang paghihiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. So sa ating beloved kapatid talagang nung siya ay talagang mabahaginan ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang mga bisyo ay talagang nariyan, ngunit nung mapakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan, talagang tinanggap niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na ang ating beloved kapatid, talagang ito ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At talagang tunay na ang ginawa ng ating beloved kapatid na pagmula nung nakilala niya ang ating dakilang Diyos, talagang inuna niya ang kaharian ng Diyos, talagang naglingkod, talagang dumalo ng 3 times a week at ating nakita na talagang iniwan niya ang kanyang trabaho at inuna ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating nakita na talagang ang ating dakilang Diyos ay gumawa ng paraan upang ang ating beloved kapatid ay magkaroon ng hanap buhay. Amen. At tunay na talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na kung inuna natin ang kanyang kaharian, lahat ng bagay ay ito ay pawang idaragdag na lamang. Amen. So ganyan po ang pangako, yan po ang sinabi ng ating dakilang Diyos na talagang yung kanyang pangako ay talagang tunay na magaganap. Amen. At maging sa ating buhay na pag inuna natin talaga ang ating dakilang Diyos, talagang hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang napakahalaga pala na tayo ay manatili ang ating pananampalataya ay palaging nakatuon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. So purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin at tunay na sa ating buhay na talagang bawat isa sa atin ay talagang mapalad dahil sa gabing ito talagang taglay-taglay natin ang kalakasan at kalusugan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos, although sa buong maghapon o sa mga nagdaang araw ay pagod tayo sa ating mga trabaho, iba't ibang gawain natin, ngunit tayo ay talagang narito na talagang malakas na talagang ang ating dakilang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At tayo na po ay magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutupo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot din po ng dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Wells Almeda at yan din po sa ating di malilimutan na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Bumabati rin po ako sa buong family ng Almeda family. Sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nariyan din po mga minamahal na isa rin po akong pinagpala ng mahal na Panginoong Yesus dahil po nakilala ko po siya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang tunay niyo na nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po ay nagkaroon po ng galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman po ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. Ganyan din po mga minamahal, pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na nung ako po ay nagkasakit po mga minamahal na talagang grabe pong matindi pong dinanas ko po mga minamahal sapagkat umabot po ako ng kulang-kulang 1 buwan po mga minamahal. Naging butot balat na po ako mga minamahal. Hallelujah, praise God. At tunay nga po mga minamahal sa mga panahon na yun po mga minamahal. Tunay na talagang nanghihina na rin po ako mga minamahal hanggang sa meron pong isang kapatid po, mga minamahal na dumalaw po sa aming bahay. At talagang nakita niya po yung itsura ko po mga minamahal dahil nagkulay dilaw na po ako mga minamahal. Dahilan po sa hindi po ako nakakatulog ng gabi at hindi na rin po ako nakakakain. Nariyan na inuubo po ako mga minamahal na halos walang pong tigil ng pag-ubo ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa mga panahon na yun, parang susuko na rin po ako mga minamahal. Ngunit po, tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Sabi ng isang kapatiran po mga minamahal na magpatingin ka na sa doktor kapatid kasi iba na yung tingin ko sa iyo. Sabi niya, ngunit hindi ko po ito sinunod po mga minamahal. Sabi ko, magdala kayo ng manggagawa sa akin dito sa bahay namin. Sabi ko po, sapagkat noon po mga minamahal, hindi pa po nakakakilala ang aking beloved husband ko po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na nung sila po ay nagdala ng mga manggagawa po at ako po inilihans po mga minamahal. Nandyan po na nagkaroon po ako ng kalakasan po mga minamahal. Umaga po yun mga minamahal. Merkulis po yun mga minamahal dahil gabi yun. Tuloy nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na nakadalo po ako mga minamahal, bagamat noon po talagang hirap na hirap po ako, ngunit
binigyan po ako ng kalakasan na ako po'y makadalo po mga minamahal ng Miyerkules po. At tunay nga po mga minamahal sa akin pagdalo po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal nung umawit po ang mga Pioneer Choir po mga minamahal. Sinabayan ko po ito ng pagsisisi po mga minamahal. Humingi po ako ng kapatawaran sa mahal na Panginoon sa aking mga pagkukulang. At ang sabi ko po mahal na Panginoon, kung ano man ang aking mga pagkukulang, ipaisip niyo po sa akin at gagawin ko. Sabi ko po mga minamahal. At pinaisip ng mahal na Panginoong Jesus na mag-ayuno po ako mga minamahal hanggang sa sabi ko, ako nakipag-usap sa mahal na Panginoon Jesus na sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, kung yan ang nais nyo, ako'y mag-alay ng ayuno, palakasin nyo ako, pagalingin nyo na ako. Sabi ko po mga minamahal, alam nyo po, pagkatapos ng gawain po mga minamahal, ansan po na ako pinagpalihans po mga minamahal dito po sa harap. Alam niyo, pagkatapos po akong nalihans po mga minamahal, para lang po akong nagdahilan po mga minamahal, ako po instant pong pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, God. hallelujah. At tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat tunay nga na binalik ng mahal na Panginoon Jesus yung kalakasan ko po mga minamahal. Hallelujah. Nawala po akong ginamit na anumang gamot po mga minamahal. At tunay nga na sinunod ko po yun. Ginawa ko po yung pangako ko po sa mahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po mga minamahal na nag-alay po ako ng pag-aayuno po dito po mga minamahal yung dito po sa pastoral ng 3 days po, straight po mga minamahal, tunay na talagang ako po ay talagang binigyan ng kalakasan ng mahal na Panginoong Jesus na ako po ay talagang pinagaling na po ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At yan din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na nung ako rin po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, 1 linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Nandyan din po na nanghihina ang aking physical na pangangatawan. Ngunit, nariyan na ang ginawa ko lang po mga minamahal ay humingi ng habag sa mahal na Panginoon. Nanampalataya at nagtiwala lang sa mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung pitos pa po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan. Ito po ay bulok na. Ngunit nung ako po nanampalataya at nagtiwala po sa mahal na Panginoon, hindi po ako nagpunta sa hospital po mga minamahal. Hindi po ako nagparas pa po. Ngunit sa pamamagitan ng pagpupurit, pananalangin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal, ito po ay pinalabas po ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Kaya Lord. maraming salamat po sa ating pinakamama na Panginoong Yesus. Maging dati po mga minamahal, kami po ay pinagtatawanan po sa amin, pinag-uusig po kami mga minamahal sapagkat dati po wala po kaming tirahan po mga minamahal. Madalas po kami dito sa pastoral house po mga minamahal, dumalo po ng 3 beses po mga minamahal. Hindi ko po ito pinansin yung pag-uusig nilang ganun po mga minamahal. Bagkus ako po nagpatuloy po sa banal na gawain, nagtapat sa pagbibigay po mga minamahal. Hallelujah. Maliit man o malaki, pinagkakaloob ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, isang araw po mga minamahal, nariyan po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Wilder Estrada Almeda, pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual bilang karagdagan po. Kami po'y mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Isus. the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po, Ama, sa bawat
Dumating man ang dilim, pagsubay na sa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiligpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tuloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang siya ay talagang pinag-ingatan na talagang taglay ang karamdaman, talagang nung siya ay makunan, talagang grabe ang ginawang himala ng ating dakilang Diyos na kung ating titignan mga minamahal yung fetus na namatay sa loob ng kanyang tiyan na talagang kung titignan po natin talagang magkakaroon na ito ng lason at maaaring ang ating beloved
kapatid ay talagang nasa kalagayan na hindi mabuti. Ngunit sa ating dakilang Diyos, talagang walang imposible ang ating beloved kapatid. Ito ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang sa ating buhay, mga minamahal, talagang dumarating sa ating buhay na sa ating paglilingkod, talagang aminin man natin o hindi, talagang nakakaranas tayo ng panghihina. Amen. Dahil sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos na for when I am weak, then am I strong. Amen. So sa ating buhay, kung tayo ay nanghihina, talagang ang ating dakilang Diyos ang magbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Kaya talagang patuloy lamang na maglingkod dahil sa ating buhay, talagang ang ating physical na katawan, ito ay nanghihina. Amen. Nanghihina ito dahil nandito pa tayo sa ating katawang lupa at nandito tayo sa sanlibutan na talagang ito ay nabalutan ng pagkakasala, ngunit ang ating dakilang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at bago tayo magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto, at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po munang lahat na tayo ay tumayo at habang sila naghahanda tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. He saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, is the one I'm waiting for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating samahan, ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jordan Square. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. When I think
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved children's choir. Amen. Praise the Lord at tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang sagana sa pagpapala. Hallelujah. At ako po'y bumabati po ng pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagsamba. Hallelujah. Ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po'y bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Wildis Estrada Almeda, at ganoon din sa pag-aalala sa turut aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Hallelujah, talagang tunay na sa kanilang mga turut aral. Hallelujah, talagang patuloy tayo nagtatamasa ng mga grabing benepisyo. Hallelujah. At ganoon din ako'y bumabati ng sa angka ng ating beloved honorable pastor sa kanilang mahal na anak. Hallelujah. At sa kanilang manugang. Hallelujah. Sa buong angka ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah. At ganoon din ako'y bumabati po sa ating mga mahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, Sister Bynes Neer. At ganoon din ako'y bumabati sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At ganoon din, hallelujah, sa inyong manamahal, magiging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tayo dito sa paglalahayag ng mga buhay na patutuan doon sa mga grabing pagpapala ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Mga personal na karanasan ng bawat isa, hallelujah. Ay tunay na sadyang mga nagpapatunay na talagang napakabuti ng Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, atin po magpatuloy na sa pagbabahagi ng buhay na patutuo at manatili po tayo makinig minamahal sa ating minamahal. Talagang ating pong pakinggan ang mga bahagi ng buhay na patutuo pang tayo lubos ng pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. Ating pong pinaghahandang ating beloved Brother Giancarlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Kung siya po'y nandiyan na po. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamagataas ng papagpuri, pagluhati, pagdakila sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Ako napapabuot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wildy E. Almeda. At ganoon din po sa di malilimutan mga aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang pong minamahal na anak, Sister Divine Sneer. Beloved elders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal kapatiran, ako'y nagpapabot ng isang pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise Ako'y the Lord. napapupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang ipayag ang kabutihan ng ginawa sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. We vow year May 15, 2019, dahil po sa kahirapan, ako'y nagdesisyon na sumama sa aking beloved kuya upang magtrabaho sa SM Baguio bilang isang construction worker na tagagawa po ng kisame. Nandyan po na araw at gabi po ay nagbubuhat. Nandyan din po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtrabaho. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus dahil sa pagbigay ng kalakasan at pag-iingat ng 3 buwan sa aking pagtatrabaho. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Way back year March 2021, ako po'y nakaramdam ng trangkaso. 10 days, wala
wala pong kain dahil wala pong panlasa, nanghihina, nanghihilo at pananakit ng katawan. Ako'y nagpatingin sa manghihilot. Ayon po minamahal, yung aking likod po ay may pilay po. Kaya nagkakaso po ako. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamapang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Ayon po minamahal, ako'y bumalik ng April 4, 2021. Holiday po, supper po yan. Ako'y nagsisiyang napupuri sa ating pinakamapang Isus. After preaching in Lehans, ako po ay stand pong pinapagaling ng pinakamapang Isus. And praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay napapahutis din po sa tubig na pangalan. So, yung aking pong pilay po sa likod ay stand po din po pinagaling ng pinakamamahal na pang Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa ginawang kaputihan. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa pag-provide ng mga pangailangan naming araw-araw at ganun din po sa pag-provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking online classes. Lubos-lubos kong pinapasalatan sa ating pinakamamahal Isus dahil hindi pinabayaan dahil ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya ang titulo lang po, ang lahat ng kapurihan at pagsalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Giancarlo Rosario sa pinagpalang buhay na patotoong yan. Hallelujah. Tunay po sa ating mga buhay. Hallelujah. Nandyan po talaga naman ang mahal bilang isang Kristyano. Kapag tayo po ay nagkukulang, hallelujah, nandiyan talaga na dumarating po yung paalala sa atin na pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ay tanda ng pag-ibig sa atin natin pinakamamahal na Panginoon. Kapag ang magulang ay tuntong umiibig po sa atin, nagkakaroon po siya ng paalala. Hallelujah. Nagbibigay paalala upang ating maalala ang ating mga nagawa na pagkakamali. At kapag tayo nagsisi, hallelujah, nandiyan at manumbalik sa ating maalala ang ating ginawa, minamahal at tayo manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit tapat lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon at handa laging magpatawad. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. At tunay na mahal na talagang patuloy na nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ang Diyos natin talaga ay tunay na sagana sa kahabagan. Nandiyan naman mahal talagang nandiyan parati na nagpo-provide lahat ng pangailangan ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Talagang lumipas ang talagang napakaraming araw. Hallelujah. Talagang andyan ang dakilang kahabagan lagi ng Diyos. Hallelujah. Na siyang patuloy na maraming ginagamit upang tayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan mga ating Ama sa langit. Hallelujah. Talagang ating mga pangailangan ay patuloy niyang ipoprovide sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Abigail Villaruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpupuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal Isus po lamang. At Amen. doble Praise the Lord. paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wildy sa Dalmeda at patuloy po natin inaalala mga banal na turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family at sa ating pong beloved ordained preachers, sa ating pong beloved elders, workers at sa inyo pong mga minamahal ay isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal Isus sa dahil maalala ko lamang po mga minamahal, isang Wednesday, yan po na nagsumpungin po ako ng karamdamang UTI, yan po talaga yung sakit ng tiyan na aking nadarama. Andyan po na hindi ko po talaga maiwasang umiyak, ngunit
hanggang sa matapos po ang preaching, ang tanging ginawa ko lamang po mga minamahal, dinanalangin po ako sa ating pinakamamahal Jesus, nagpakumbaba, nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan, dyan po na kinas out ko po yung karamdamang yan at sa kahabaga lamang po ng ating pinakamamahal Jesus. Sa unang pagluhod at dalangin na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po yung instant na kagalingang nadama ko po mga minamahal. Dyan na po. Man, praise the Lord, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus at ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil maalala ko lamang po mga minamahal dahil elementarya pa lamang po ako. Andyan po na naranasan ko na rin po yung pananaki ng aking lalamunan. Andyan po na nagdulot po yan sa akin ng hirap po sa paglunok mga minamahal, ng pagkain o inumin man po mga minamahal. Andyan po na talagang bawat paglunok na aking ginagawa mga minamahal, andyan po talagang mararamdaman ko po yung sakit ng aking lalamunan. Ngunit andyan po na patuloy lamang po akong dumalo sa ating banal na gawain. Andiyan na nanampalataya sa ating pinakamahal Jesus at sa kahabagan lamang po ng ating pinakamahal Jesus. Andiyan po yung kagalingan rin pong pinagkalob ng ating pinakamahal Jesus. Andiyan po na pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved Father. Andiyan na bagamat malayo po siya sa amin ngayon. Andiyan pa rin po yung patuloy na pag-iingat, pagpapalat, pag-comfort po ng ating pinakamamahal Jesus sa aming beloved Mother. Andiyan po na pinapasalamatan ko po yan. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy niya pong pag-iingat at pagpapala sa aming buong pamilya. Andiyan din po yung kahabagan niya pong patuloy niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. At sa kanyang kahabagan lamang po mga minamahal, patuloy niya pong kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakilay sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Abigail Villaros sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na grabing pasalamat natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ay sa patuto ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Dahil sa kanilang pagkakaroon ng mga grabing mga karamdaman. Hallelujah. Sa buong pamilya nila na nagkakaroon. Hallelujah. Ando na mahal talagang isang masasabi natin na grabing pagpapala ng Diyos. Dahil tunay talagang sa grabing mga karamdaman naman mahal, lalo na po ngayon, mahal talagang napakahirap po magkaroon ng karamdaman. Andiyan mahal talagang bukod sa magastos na mahal, ito po'y napakahirap ang sitwasyon. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah, dahil andiyan natin pinakamamahal na Panginoon na nagpapagaling sa atin sa unang dalangin nating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Kabalikat ng mga manggagawa, hallelujah, talagang andyan dinidinig ng ating pinakamamahal Panginoon natin mga dalangin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga mahal sa buhay, nandun naman kahit malayo yan manamahal, hallelujah. Salamat sa ating Diyos, hallelujah. Maging ating mga panalangin dito manamahal. Talagang dinidinig natin pinakamamahal na Panginoon. Sa pamagitan ng mga panalangin lamang talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. Talagang andyan na tumutugo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating mga dalangin, hallelujah. At sa pag-iingat sa ating buong sambahayan, isa pong dakilang kayamanan na po yan na mahal. Dahil taglay lamang po ang grabing kalakasan, higit pa ho yan sa mga kayamanan nating tinatamasa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal. At pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Edward Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulit, paglulhati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran. Ako po yung nagpapaabot na po ng magandang daling araw na po mga minamahal. Ako yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus niya, mga minamahal nang walang pa po kami sa gawain itong mga minamahal. Tunay nga po nang yung abang lingkod ay may karamdamang asma mga minamahal na nandiyan po mula pagkabata. Taglay kong karamdamang na yung mga minamahal niya po na ito po yung nagpahirap sa akin mga minamahal. Nandiyan po na hindi po ako makatulog sa gabi mga minamahal. Hinahanap
ko po yung tamang posisyon, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal po yung Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ginamit po akong beloved Tito Salaman. Nandiyan siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal, sa Dadakong Manila, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa kanyang pag-uwi, mga minamahal, siya po yung nag-share po ng Word of God, mga minamahal. Diyan po na wala po kaming ginawa, mga minamahal, kundi ito'y pinaunlakan, mga minamahal. Kami po'y dumalo diyan po sa dakon ng Linggayin, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa aming pagdalo, mga minamahal, nandiyan po na pinangaral po yung bautismo sa tubig. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ng gawain, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal pong Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng hari ng aking buhay, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nga po yung nagpabautismo, mga minamahal. Tunay nga po yung karamdamang asma, yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal pong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pong Jesus. Nandiyan mga minamahal na, tunay nga po mga minamahal na yung abang lingkod din po, nagkaroon din po ng matinding trangkaso, mga minamahal. Nandiyan po na umabot po ng ilang weeks, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi ako po yung nag-ayuno, mga minamahal. Nag-alay po ako ng ilang days, mga minamahal. Tunay nga po na pagkatapos kong mag-ayuno, mga minamahal, yung karamdamang, yung trangkaso, mga minamahal, tunay nang po ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Jesus dahil yung mga minamahal na sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, pagtatapat. Tunay na nga po mga minamahal na nandiyan po yung sahod ko, mga minamahal, tipong tinaas din natin yung pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ma-share ko lang, mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung mga himala, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandiyan po yung minsan po mga minamahal na dumako po ang aking beloved family, mga minamahal sa dako ng Marikina, mga minamahal. Diyan po sa kadailan ng karawan po ng aking beloved Tita Salaman. Tunay nga po mga minamahal na yung buong family ko, mga minamahal, diyan po sila ilulan ng jeep, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan po yung kasiyahan na di po nila alam ng mga minamahal na sila po pala'y madidisgrasya diyan po sa dako ng Tarlac, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, isipin niyo po mga minamahal, yung jeep po, mga minamahal na nandiyan po mga minamahal na yan po umikot ng 5 beses, mga minamahal. Nandiyan po yun na para po itong parang niyuping lata, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pong Jesus dahil nandiyan po na pagbanggit lamang po ng salitang Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pong Jesus. Ako nagpupurit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal pong Jesus. Yan sa mga mapagpapala, mga minamahal na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal pong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pong Jesus. Niya po na yung aking beloved mga kapatid, mga minamahal, sa Sister Elena, mga minamahal, dyan po na siya po yung nanganak po ng maluwalhati, mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa pinakamamahal pong Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pagpupuri at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Edward Padua, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Isang dakilang bagay mo na mahal. Talagang mga grabing ganyang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Imagine na babalentong yung jeep na mahal ng ilang ikot. Hallelujah. Talagang grabing accident yan. Ngunit talagang grabing pagpoprotekta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang mga anak. Hallelujah. Nandun talagang grabing pag-iingat. Yan ang dakilang pribilehiyo ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Nandiyan na mahal talagang sa grabing kasakunahan, sa aksidente, na mahal, sisigaw lamang mga anak ng Diyos ng Hallelujah, praise the Lord. Tunay yan na turo ng ating beloved honorable pastor na kapag ka dumarating sa mga grabing kagipitan, talagang kapag ka isinigaw mo ang katagang yan, Hallelujah, andyan karaka-raka ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay sa maging sa mga karamdaman, hallelujah, andyan na patuloy na papagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa kanilang mahal na kapatid na muling nandyan na manamahal, talagang nagluwal ng mga isang panibagong sanggol, hallelujah. Tunay din sa ating isang grabing pagpapala ng Diyos yan, hallelujah. Talagang dahil lang ating mga beloved sisters na ganyan na nagluluwal ng sanggol, talagang andyan na talagang isang grabing kadelikado man mahal ang pagluluwal ng sanggol. Andyan talagang pinupusta ang kanilang mabuhay, hallelujah, na maisilang ang sanggol, hallelujah, talagang umaabot sa grabing sitwasyon man mahal.
Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy nag-iingat, patuloy nagbibigay ng kalakasan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan pa ho tayong tumayo at magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I am free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water when the thirst no more. He gives me living water when the thirst no more. He gives me living water when the thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. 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 For the joy of the Lord is my strength. Me living water when the thirst no more. He gives me living water when the thirst no more. He gives me living water when the thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy rin po muli tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Mirasol Dabera. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas sa pupuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganun din po, patuloy nating inaalala ang magagandang aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa mga beloved Almeda children at sa mga beloved elders, sa lahat ng mga pastoral workers at sa atin pong lahat. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli ako po ay nabigyan ng pagkakataon para papurihan at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihang nagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Mai-share ko lang mga minamahal. Last week kasi mga minamahal, yung aking pangatlong anak mga minamahal, nagpaalam sa akin na gusto daw niya mga minamahal sumama sa Maynila. Hindi ko man gusto pero
pinayagan ko siya mga minamahal dahil yung aking anak na yon mga minamahal, pag nagpaalam siya mga minamahal, hindi niya na hinihingi yung approval mo kung papayagan mo siya o hindi. Pag nagpaalam siya, gusto mo umano hindi, gagawin niya pa rin yung gusto niya. Kaya ang bilin ko lang sa kanya, pag-ingatan niya yung sarili niya at palagi siyang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil nung kahapon lang mga minamahal, nakauwi siya ng ligtas at payapa mga minamahal dahil unang tingin ko sa kanya mga minamahal, may kakaiba. Sabi ko, bakit anong nangyari sa'yo? Sabi ko. Sabi niya, wala po mama, sabi niya. Siyempre bilang ina mga minamahal, kilala mo yung tayo at itsura ng anak mo mga minamahal. Talagang napansin kong may kakaiba, sabi ko. Kaya nilapitan ko siya, kinausap ko siya hanggang sa sinabi niya sa akin mga minamahal na sa dako ng Maynila mga minamahal, nagkasakit daw siya mga minamahal ng halos isang araw lang, pero yung sakit niyang yun, nanilagnat daw siya ng mainit na mainit, tapos nag-chill daw siya mga minamahal. Sabi ko sa kanya, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung time na yon mga minamahal na wala ako sa tabi niya mga minamahal, pinag-ingatan siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Sus. Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ma-share ko lang mga minamahal na ang inyong abang lingkod mga minamahal, isa sa mga talaga totally tinamaan ng pandemya dahil ang trabaho ko mga minamahal is na sa isang public school mga minamahal, sa kantin lang mga minamahal. Pero nung before pandemic mga minamahal, ang inyong abang lingkod kahit paano may konting barya sa bulsa mga minamahal, pero dahil akala ko saglit lang yung pandemya, kaya yung konting naitabi ko mga minamahal talagang totally nasagad yun hanggang sa patuloy ang pandemya, hanggang sa nagkaroon ako ng mga utang mga minamahal. Siyempre mga minamahal, patuloy na lumalabas, patuloy ang paggastos mga minamahal, pero wala akong hanap buhay nung panahon na yun mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa pagbibigay ng may katapatan mga minamahal, unti-unting nabayaran ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung aking mga pagkakautang mga minamahal. Gayong kahit ako mga minamahal, tinitingnan ko o iniisip-isip ko mga minamahal yung mga kahit na maliliit lang yung mga pagkakautang kong yun mga minamahal. Kahit ako mga minamahal, hindi ko maisip kung paano nabayaran yung aking mga pagkakautang na yun dahil sa totoo lang mga minamahal yung kinikita ko ngayon, although kahit paano may kinikita ako or may sideline akong pinagkakakitaan ngayon mga minamahal, pero hindi yun sapat mga minamahal na mabayaran ko yung mga utang na yun mga minamahal kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hanggang ngayon mga minamahal, patuloy na pinag-iingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na lahat ng pangangailangan namin mga minamahal na pinuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lang ulit mga minamahal sa school na aking pinagtatrabahuan mga minamahal na sabi nila na mag-feeding kami ulit mga minamahal. Bilang tao mga minamahal, syempre natuwa ako na akala ko mga minamahal yung pagtawag ulit sa akin ng school, akala ko mga minamahal mag-uumpisa na yun ulit or babalik ako ulit sa dati mga minamahal, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung unang araw pa lang mga minamahal, bilang tao talagang nag-isip ako na baka babalik na ulit. Pero nung unang araw pa lang yun mga minamahal, na nalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kung yung pagbalik ko sa trabaho ko mga minamahal hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sabi ko nga mga minamahal, kasi may
limited face-to-face na. So, pag nakabalik ako sa school, mga minamahal, at magbubukas yung kantin ng aming school, mga minamahal, maaaring hindi ako makadalo ng Wednesday. Kaya ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, nanalangin ako na kung yung trabahong yon na pagbalik ko sa school is makakabuti para sa akin, ipagkakaloob sa akin ng pinakamamahal na Panginoong Isus na walang magiging sagabal, mga minamahal. Pero yung unang araw pa lang yun, mga minamahal, hindi siya kalooban na mapunta sa akin ulit dahil yung aming principal, mga minamahal, kasi alam niya, mga minamahal, na unvaccinated ako. So tinanong niya kung sa ngayon bakunado na daw ba ako. Sabi ko, hindi pa po, sabi ko. Sabi ng principal ng aming school na hindi pwede na wala akong bakuna kasi ando doon na akong paikot-ikot, sabi niya. Sabi ko, kung hindi talaga pwede, di wag na lang po muna akong pumasok. Sabi ko, baka pwedeng, kung kaya nyo naman, di kayo na lang po. Pero bahala na pong mahal na Panginoon, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Total, sabi ko sa isip ko, total, dumaan naman yung halos mahigit 2 years na halos wala rin akong trabaho, pero hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. For God so loved the world around, He gave His only precious Son. Those people who believe in Him will have to go eternal life. But those who refuse to believe will be condemned forevermore. Just go, just go, just go, let the world know our Savior. Just go, just go, just go, and let the world know our Savior. Just think it over, oh my friend, that Christ commanded us to go. In fact, He died to purge our sins. He suffered such pain as well. Can you imagine who you are to be a channel for the lost? Just go, just go, just go, just go, and let the world know our Savior. Just go, just go, just go, let the world know our Savior. Just think it over, oh my friend, that Christ commanded us to go. In fact, He died to purge our sins. He suffered such pain as well. Can you remember who you are to be the channel for
sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera sa pinagpalang buhay na patutong yan, maging sa papuring awit para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon at hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Hallelujah. Andun na ang mga grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Hallelujah. Andun na mahal talagang, mahirap na mahal talagang yung hindi makikinig sa magulang. Amen. Andun na mahal ayon sa kanyang sinabi, sa kanyang anak na mahal talagang na nagpapaalam. Talagang dapat ito ay may approval ng magulang na mahal. Kapag tayo nagpaalam, hindi yung sarili natin desisyon. Ngunit talagang nandun lang nagsisibing paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ika nga, mas higit na nakakaalam mga ating mga magulang para po sa ating mga ikabubuti. Hallelujah. Lalo na po sa ating mga magulang sa spiritual na hallelujah silang nagbibigay ng ngangalaga sa atin. Talagang tunay na nag-iingat ng ating mga kaluluwa. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ganoon din mahal sa ating mahal na kapatid na talagang grabing magpalang ating Diyos. Hallelujah. Talagang kahit kailanman hindi ka malulugi kapag ikay tapat, mas higit na tapat ang ating Diyos. Hallelujah. Ika nga hindi natin mahihigitan ang ating dakilang Diyos sa ating pagbibigay. Gaano man tayo katapat, mas lalong tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon sa patuto ng ating mahal na kapatid, hallelujah, talagang di niya nalaman kung paano niya nababayaran yung kanyang napagkakautangan na mahal, hallelujah. Dahil kung kanyang kinukumpute na mahal, hindi sapat-sapat yung kanyang kinikita. Ngunit siya nagugulat kung paano nababayaran yung kanyang kalaki ng utang na mahal. Ngunit ang ating dakilang Diyos, hallelujah, talagang maraming paraan upang resolbahin ang ating problema. Gaano man karami o kalaki ang ating mga problema, ngunit milyon-milyon ang paraan ng Diyos para bigyan ng solusyon. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Joshua Villaros. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos, na buhay na aking ipinapabot ng aking dombing paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, at sa buong Almeida family, buong Almeida children, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan at mga baguhan, aking pinapabot ng aking pagbati ng mapagpalang madaling araw sa ating lahat, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon ay aking pinapabot ng aking pagbati. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan na ni minsan ay hindi namin naranasan, na ang ating pinakamamahal ay nagkulang sa pag-provide sa aming pangailangan. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ingat, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat. Bagaman hindi namin siya kasama, subalit ang mapagpala at mapag-ingat na kamay na ating pinakamamahal ay hindi nalalayo sa aking beloved mother, na patuloy na naabot ng dalangin nating beloved pastor. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong week lamang na ito ay nagkaroon na kami ng aming face-to-face class at face-to-face meeting. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nariyan ang patuloy na pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos sa buhay sa katalinuhan na ibinibigay niya sa amin sa po ng aking mga mahal na kapatid sa aming pag-aaral, na hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal Panginoon. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon, bagaman hindi man karapat-dapat ay kanya patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banalabasan bilang isang mga awit. Kayong lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y pumalakpak ng malakas po minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Ating beloved brother Joshua Villaruz at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. 3 na lamang po mga minamahal yung natitira po sa ating po mga beloved kapatid na nakalista po dito, mga minamahal, amen. Sa mga nais magpasalamat po, amen. Sa nais pong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ay magpalista po tayo, mga minamahal, amen. Talagang medyo mahaba pa po. Mahaba pa po yung ating oras, mga minamahal, amen. 2 oras pa po yung ating pong gugugulin, mga minamahal, amen. At talagang 3 na lamang po, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen? Sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen? Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang harin mga hari, Panginoon ng Panginoon, sa pagpagpalang madaling araw na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. Dahil time proper for loving God. Lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family at sa ating pong mga beloved elder nakapiling po natin sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy. Amen. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord. At kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po muna mga minamahal ay muling magpuri. Amen. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Talagang masarap matulog sa mga oras na ito. So balit mga minamahal, sabi nga po, hindi po tayo naparito upang matulog, mga minamahal. Amen. Ito po ang araw ng pananambahan. Amen. Ang araw ng ating pong pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya talagang magsikap po ang bawat isa, mga minamahal, na huwag po talagang matulog, mga minamahal. Amen. Sapagkat pag tayo natutulog, mga minamahal, wala tayong masasalong pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y magpuri, mga minamahal. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Created me a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Created me a clean heart, oh God,
pusong tapat ang sa akin ay likhain. Amen, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal mapagalihin. Hanggang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ng Panginoon lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Si Jesus na bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus na bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus na. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalapeng Diyos, amen. Tayo lamang po ay talagang magsikap, mga minamahal. Ating sikapin talagang manatiling gising po, mga minamahal, amen. Sapagkat tayo rin po ang makikinabang sa ating pong ginagawa, mga minamahal, amen. Hindi yung katabi natin, mga minamahal, tayo po mismo na nagsisikap, amen, na talagang kahit nantok ka na, talagang nagpapakagat ka sa lamok, amen. Ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong beloved pastor, mga minamahal, nagpapakagat sa lamok para lamang talagang magising, manatiling gising, hindi makatulog, amen.
Kung inaantok po tayo mga minamahal, talagang pumunta lamang po tayo sa may likuran at tayo po ito malun-talun mga minamahal. Amen. Ating ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Amen. At muli mga minamahal, bago tayo magpatuloy, atin po munang ipag-pray yung ating pong coffee break. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Tauna pong dalayan po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Ranalmeda. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon. Privilege pinagkaloob mo po sa bawat sa amin. O mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa aming pagsasalusaluhang coffee break, hallelujah, sa araw na ito, aming pong dinadalangin. Basbasan mo po ito, malapeng Isus, pagpalain, magsilbing panggising sa amin pong inaantok na diwa. At ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. We don't manna, he don't feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine.
He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po. Tayo po muli po malakpak mga minamahal. Amen. Nang malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sigurado mga minamahal ay nagising na po yung ating pong mga diwa. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo na po magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking mapasalamatan, malulhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay may taglay ng mga bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak, pagsusugal at pagtaya po sa wedding. Ngunit nung makakilala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Nung araw mo minamahal, may taglay din po akong karamdaman na sakit sa baga at mayroon din po akong sakit na almoranas, tonsillitis, palaging sumasakit ang aking dibdib at likod. Gawa po ng sakit ko sa baga mga minamahal. Mayroon din po akong masakitin na ulo at UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong ito, ako'y laging nakahiga mga minamahal at ako'y nanghihina. Ngunit nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman na yan po'y gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak. Na noon din po maminamahal ay nagsuffer din po sila sa sakit na asma. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung kami po ay
patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nampalataya sa Kanya at sa undalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ang magagawa yung pong kanilang sakit na asma ay gradual din pong pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala na ginawa niya po sa aking mahal na asawa na noon ay nagkaroon po siya ng sakit po na pasma, minamahal. Nung siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod at naligo po siya, minamahal, bigla nakaramdam po siya, minamahal, ng kakaiba sa kanyang katawan, minamahal. Yung po pala hindi na po siya makalakad, minamahal, dahil napasma po siya. At sabi niya po sa akin, mga minamahal, ay dalhin ko po siya sa isang manggagamot. Ngunit ngayon dinala ko po siya noon sa manggagamot, minamahal, lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Hindi po siya gumaling doon. Kaya naalala ko po ang gawain ito nung dinala ko po siya dito. Araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal, na nakahiga na lamang siya noon sa isang kama. At the time, mga minamahal, na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla po siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga oras na yun, mga minamahal, na nalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito. Amen. Praise Dahil the Lord. nung pinabautismuhan ko po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakaupo na lamang po siya noon sa isang upuan at paglubog niya po sa tubig, maminamang pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung kasagsagan po ng pandemya, mga minamahal, nagkaroon din po ako ng, muntik na rin po ako natrangkaso, mga minamahal. 2 beses po ko po itong naramdaman, mga minamahal. Ngunit talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na sa pamagitan lamang po ng pagpupuri, panalangin, mga minamahal, at sa kanyang kahabagan, mga minamahal, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga magagawa. Ako po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po ang aking mahal na anak, mga minamahal, na si Jamil, mga minamahal. Kasagsagan din po ng pandemya noon, mga minamahal. Nagkaroon po siya, araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal, nagkaroon po siya ng lagnat, mga minamahal. At nung araw po ng aming pagdalo, araw po yun ng Miyerkules, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, siya po ay nilihans po ng ating beloved worker at sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang magagawa. Instant po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat, ay patuloy niya po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapulit pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Johnny Lynn Milan, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, napakaraming karamdaman. Amen. Ang pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan yung talagang sumasakit yung kanyang ulo, almoranas, mga minamahal. At sabi po niya, yung lubos na nagpahirap sa kanya, yung lamig, mga minamahal. Sumasakit yung kanyang sikmura, mga minamahal. Amen? Balit, dahil sa extreme sacrifice, mga minamahal, ng man of God, amen? Ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, tayo po ay naubot ng panalangin, amen, ng taong matuwid, mga minamahal. Kaya tayo ngayon ay nagtatamasa ng pagpapala, mga minamahal, amen. Dapat nating ipagpasalamat yan, mga minamahal, amen. Dapat lagi nating aalalahanin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, amen. Kung wala ang man of God, amen, na nagpakilala sa atin, amen, na nagpakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa atin, na ang Diyos, amen, ay buhay, amen, na siya po ay nagpapala, nagpapagaling ng mga karamdaman, amen. Hindi lamang yun mga pag-uusig, mga minamahal, amen. Yan ay pagdaraanan po natin. Subalit ang kaibahan, mga minamahal, meron tayong Diyos na maaasahan, mga minamahal, amen. Merong Diyos na laging nariyan, amen, na kapag tumawag tayo, mga minamahal,
ang sagot laging oo. Amen? Kung hindi, mga minamahal, talagang hindi kalooban. Amen? Kung medyo matagalan, ibig sabihin, maghintay, mga minamahal. Amen? Yan lamang po, mga minamahal, ang ating pong dapat gawin. Kailangan po tayong talagang magpatuloy ng paglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ayan, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Pedro Rosario, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, ating pong pakinggan, amen, ang ating beloved kapatid sa kanyang patotoo, amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Trexian Bigaong. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot din po, naglubing panggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang pa na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linisa Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida children at sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved brother, din picture brother Buboy Mir at sister Eva Engineer at sa inyo po rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan dati riyan. Magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa malapang Jesus. Nasariwain ko po ang ginawa ng Panginoon sa aking buhay. Nung bagmula nung ako po makakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tuloy po, nung araw po na sarado po sa pagsaksanlibutan. Hallelujah. Taon year no po na, hallelujah. Talagang andyan po ang mga bisyo maging sa mga pagmumura, hallelujah, na hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal pang Jesus. Tunay po na nung ako po makakilala sa Panginoon Jesus sa pamagitan po lamang po ng panonood ng TV ng aking may bahay na siya po ang unang nakasumpong sa gawain po natin sa TV. Hallelujah. At tama-tama po noon, nung kanyang pinapanood ang nangangaral po ang ating minamahal at ginagalang na pastor, Wildy Estrada Almeida, sa kanya pong pangaralan ng banal na salita ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Hallelujah. Tunay po, kami po ay nagkaroon po ng pananampalataya sa aking pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At pagsapit po noon, hallelujah, tuwing gawain po sa TV, hallelujah, sinusubaybayan po namin yan. Hallelujah. At tama-tama po noon, 99 po noon, hallelujah. Unang linggo ng January, kami po'y nagayak na magsimba sa dambuharang relihiyon. Ngunit sa aming pong paglalakad, hallelujah, hindi po namin namalaya na kami po'y nasa harap ng gawain po natin dyan sa pagbungad namin sa pintuan ng gawain dyan sa Mailokban. Hallelujah. At nilapitan po kami ng ating beloved brother Andronico Kawatani. At pinaupo kami, tama-tama po noon, nag-awitan po ng Joyful. Pagkatapos ng Joyful Solemn. Hallelujah. At sabi ko sa aking lubluba, hallelujah. Kasi po, ang mga kapatiran na nag-aawitan ng Joyful, nagkakaroon po sila ng pag-iiyakan, hallelujah.
At gano'n din po hindi lang po pag-iiyakan, pagpapalakpak, sila po'y nagkaroon ng hallelujah, ng puribat sa mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At gano'n din po, hindi ko namalayan na ako rin po pala yung nakasabay sa ating pong pag-iindag, pagpalakpak at pagkano ng presensya ng mga Panginoon Jesus. Pagkatapos po ng gawain, hallelujah, kami po'y nilipitan muli ng ating beloved Andrew Kakatani kung kami po'y magbabautismo. Tunay po, wala po kami atubili. Kami po'y nagpabautismo sa tubig. Tinanggap ko po ang kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kasama ko ang aking may bahay, hallelujah. At pagkatapos ng bautismo, pag-aon ko sa tubig, hallelujah, ako po'y nagkaroon ng ibang-ibang kaginhawaan sa akin. Praise the Lord, hallelujah. At sa amin pong patuloy na pagdalo, hallelujah, yung aking pong bisyo, maging sa mga karamdaman na tunay po noon, hallelujah, nung di pa ako nakilala sa mahal na Panginoon, aking pong karamdaman, matagal po ako dyan sa ospital ng Bulingit. Halos siguro umabot po ako ng 3 linggo po dyan na ang karamdaman ko raw ay tipos, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal Panginoon at kami po'y nakakilala sa mahal Panginoon Jesus sa gawain pong ito. Hallelujah. Sa amin pong patuloy na pagdalo ng 3 beses sa isang linggo. Hallelujah. Talagang andyan po ang mahal Panginoon ay napakabait po. Hallelujah. Hindi lang po nakapakabait, talagang binibigyan po kami ng presensya ng mga Panginoon Jesus. At pag-aaraw po ng pag wala pong gawain, kasi po nung araw talagang mainit po kaming dumalo. Hallelujah. Maging sa pagpupuri sa bahay, umaga, gabi, pagsapit po ng gabi, hallelujah. Siguro po ang aking mga anak po noon, malilito po yan. Hallelujah. Ang aking pangain na babae, si Sister Zinaida Rosario, talagang siguro po yan, mga edad po siguro ay magkakagrade pa lang po sa elementary. Hallelujah. Kaya nung sa amin pong patuloy na pagpupuri sa mahal na Panginoon Jesus, umaga, gabi, hallelujah. Dahil po yung aming pong tinitirahan na bahay, gagaya po nito bukid. Sabi po ng aming mga kapitbahay, yung aming tinitirikan, hallelujah, mayroon doon pong mga engkanto doon, hallelujah. Kaya ang aming pong aso, pagsapit po ng gabi, iba po yung tahol nila. Hallelujah. Kaya ang ginawa po namin noon, puri sa umaga, puri pagsabit ng gabi. Hallelujah. Bago matulog, puri ulit. Kaya nandyan po ang gawa ng Panginoon, talagang ang gawa ng kahoy. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus at kami po'y nakakilala po sa Kanya. Sa ngayon po, hallelujah, aking pong mga anak na yan, malaki na po. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa kanila pong kalusugan, kalakasan, maging sa aking nag-iisang apo. Hallelujah. Sa ngayon po ay dumating po yung kanyang kaarawan. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa kanyang kalusugan na binibigay po ng mahal na Panginoon Jesus. Maging sa aking may bahay, nandiyan po. Talagang ipinupupait po ang kanyang kalakasan ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya maging sa mga aming pong pangangailangan sa pang-araw-araw, talagang andyan po ang mahal na Panginoon na
Siya po nagpro-provide. Hallelujah. Ganun din po sa akin. Hallelujah. Dahil po sa ngayon, hindi na po ako nakapagmamaneho ng 4 wheels. Hallelujah. Sa Sanggaros Dagupan. Dahil po sa unang pandemic, kapag hindi ka po nagpapagbakuna, sabi ng aming nangungod dyan sa may paradaan, huwag na po muna kayong bumiyahe. Hallelujah. Kaya nung sumapit po ng pangalawang pandemic, ay naglakas loob ako na hindi na po ako babiyahe. Hallelujah. Talagang ang mahal na Panginoon andyan po. Talagang binibigay ng mga Panginoon sa akin kalusugan. Hallelujah. At tunay po sa ngayon, hallelujah, aking minamani yung binigay ng mahal na Panginoon Jesus na tricycles po sa pinagpapala sa amin. Hallelujah. Talagang tunay po na kahit wala po prangkisa yan, pumapasada ako. Hallelujah. Ngunit pag may mga puso dyan, nilalayo ko pag sila bumababa. Hallelujah. Kaya minsan mayroon akong nababaan na isang puso. Sabi niya sa akin, "Oh Brad, ikaw pala yun. Walang problema." Hallelujah. Sabi sa akin. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa mga Panginoon Jesus, ang mga pagpapalang binibigay po sa amin, maging sa pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po naman. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Beloved Brother Pedro Rosario at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Mga tayo po mga minamahal ay patuloy na nagtatapat, amen, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, laging nagsisiyasat sa paligid, mga minamahal, amen. Tinitignan ang mga tunay na anak ng Diyos, amen, yung mga puso ng mga tunay na anak ng Diyos, kung ito ba ay dalisay, amen, malinis, at talagang sumusunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tinitignan yan, bawat isa, mga minamahal, na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit kapag nasumpungan, malinis ang iyong puso, amen? Meron kang matapat na puso, naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, anumang kalagayan, mga minamahal, amen? Anumang dumating, mga salot, mga minamahal, mga karamdaman, kahit na mga problema, mga minamahal, amen, hindi yan makapananaig sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, amen, sapagkat ang Diyos mismo, mga minamahal, amen, ang kanilang magiging kaaway. Hindi tayo, hindi doon sa mga may malinis na puso, amen. Ang mga salot na yan, mga minamahal, mapupunta lamang doon sa mga hindi naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Subalit ikaw na naglilingkod, na nasiyasat ng ating dakilang Diyos, na may malinis, may dalisay, may na puso, mga minamahal, mananatili sa iyo ang proteksyon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, atin po munang banggitin isa-isa, mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Additional po ito, mga minamahal, amen. Beloved Brother June Amaro, Beloved Sister Rejoice Garcia, Beloved Brother Samuel Villaruz, Beloved Sister Jamil Milan, Beloved Brother Mark Roland Domalanta, Beloved Sister Heidi Aquino, Beloved Sister Eileen de la Cruz, Beloved Sister Corazon Juan, Beloved Sister Miriam Reyes, Beloved Sister Eileen Okasaki. Sila po mga minamahal, amen. Ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ituloy-tuloy po mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa mga nais mag-alay po ng mga papuring awitin, lumapit lamang po tayo sa ating pong mga beloved instrumentalist
handa po nila tayong paglingkuran. Amen. Huwag po tayong mahiya, mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, upang kunin yung ating pong key. Amen. Upang hindi po maghabulan. Amen. At hindi po maging north to south, mga minamahal, yung instrumento papuntang norte, yung ating boses papuntang south, mga minamahal. Amen. Upang makuha ang tiempo, mga minamahal. Amen. Sa kaluwalhatian, to glorify, mga minamahal, ang ating pong pinakamama na Panginoon. Amen. Atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved Sister Trixian Bigaong. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit paglaluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ako Praise man the din Lord. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong Almeda family, sa ating po mga beloved elders, sa ating po mga beloved workers, at sa ating po mga beloved kapatid. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Tunay nga po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una na alam po dyan, sa kaisa-isang buhay na patuloy na ipinagkakaloob niya po sa akin, pinagkakatiwala niya po sa inyong abaling ko. Tunay nga po na maalala ko lamang po, dati-dati, bata pa lamang po ako nang madapuan po ako ng karamdamang asma. Tunay nga po na hindi po lingid sa atin na yung karamdaman pong yan is wala pa pong gamot, wala pa po talagang makakapagpaalis niyan, makakapagpagaling niya na totally po. Tunay nga po sa kagustuhan ko pong gumaling, tunay po, dinala po ako ng mga magulang ko po sa doktor, lahat din po ng mga pinapatake po nila sa akin, mga nebulizer, mga gamot. Tunay nga po na puros lahat yan ay pansamantala lamang pong kaginhawaan ang nadarama ko. Tunay nga po wala pong total cure na nararamdaman ko. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po na isa po ang iyong mga lingkod na mabahaginan ng mga kanyang kamanghamanghang gawa, kanyang mga dakilang salita. Tunay nga po na nang malaman po namin na mayroon po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa kongregasyong ito, tunay nga po hindi po kami nag-atubiling subukan. Tunay nga po sa isang pagdalo pa lamang po namin yan, andyan bilang bata, nakikinig at tumitingin lamang po ako sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang pagdalo po namin ay nasundan po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po yun at sa bautismo din po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko na po namamalaya na sa tuwing pagdalo lang po namin, andyan na unti-unti na pong inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung karamdaman ko pong yan na dati na kaginhawaan na pansamantala lamang yung nadaraba ko, ngunit andyan na magmula po natanggapin namin siya sa aming buhay, andyan yung panghabang buhay na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at maging din po sa pinakita niyang kadakilaan sa buhay na aking beloved mother. Ang aking beloved mother din po ay may karamdaman po. Tinubuan po siya ng bukol sa kanya pong breast na andyan na sa tuwing magbubuhat lamang po siya ng isang tabo lamang po ng tubig, andyan na may lalabas pong liquid dyan. At kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po yan maoperahan, maaari po yan mabulok at maaari din pong maging sanhi po yan ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay at buhay siya sa ating buhay. Tunay nga po na a week before po na operasyon ng aking beloved mother, kami po'y muling sumangguni sa kanyang doktor na muli po siyang itest. Tunay nga po na habang nag-run ng test sa aking beloved mother, patuloy kami na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nang pagkalabas pa lamang po ng doktor, nagulat na lamang kami na sabihin niya na yan siya po sa amin, hindi na po kinakailangang operahan ng aking beloved mother. Hallelujah. Dahil yung bukol po na nalolocate nila dati, hindi na po nila makita sa mga oras na yun. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung bukol na po yan ay tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago din po ng aming buhay. Bago po kami makakilala sa kongregasyong ito, sa gawain ito, tunay nga po na andyan yung
bisyo, hindi lang po sa pagbababa sa aking beloved father dahil po ang aking beloved father po ay isang talamak na manginginom, andyan na sa mga espesyal na okasyon, hindi po namin siya kasama sa mga Pasko, andun po siya sa kanyang mga barkada dati. Ngunit patuloy kaming nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nang makilala po namin siya at maglingkod sa kanyang banal na pangalan, andyan yung pagbabago sa aking beloved father at nagtuloy-tuloy po yun hanggang sa pag-aayos niya rin po ng aming buhay, andyan na pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nung dati magmula sa aking beloved father hanggang sa aking pinakabunso ng pamilya, andyan yung karamdaman na aking nadarama. Ngunit nagpupurit ng papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil din po ng paglingkuran namin siya sa pagdalo lamang po andyan, yung total na kagalingan ay pinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin at sa magmula noon hanggang ngayon, nandiyan ang kaginhawaan, ang kapayapaan sa aming buhay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa bagamat hindi man po karapat, dapat andyan ang patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Jesus upang magamit po ang iyong pangalingkod at ang aking ate sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Trixan Bigaong at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating beloved kapatid, isa po sa pinagaling ng ating pong pinakamamalapeng Jesus sa karamdamang asma. Mga minamahal. Amen. Sa kanyang patutuo, sabi po niya, hindi agad dumating ang kagalingan sa kanya, mga minamahal. Amen. Gradually, mga minamahal. Amen. Sapagat ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang nagpatuloy pa rin po, mga minamahal. Ibig sabihin talagang sinusubukan na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kung ang habol lang ba ay yung kagalingan, amen? Hindi yung talagang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat marami pong mga minamahal na mga kapatid, amen? Sa mga minamahal na mga maguhan, pagkatapos pagalingin ng ating pong pinakamamahal na Jesus, bigla na lang po nawala, mga minamahal. Amen? Kaya't mas mainam yung hindi instant, mga minamahal. Talagang gradually lang, paunti-unti, mga minamahal. Amen? Na habang patuloy kang dumadalo sa gawain ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, unti-unti mo namang nararamdaman, amen, ang kagalingan sa iyong karamdaman. Amen? Mas maganda po yan, mga minamahal. Amen? Hanggang sa maunawaan mo, mga minamahal, amen, ganito pala ang nais ng ating dakilang Diyos, amen, na ako'y magpatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen. At habang patuloy tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, mararanasan pa rin natin yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, amen. Subalit hindi na po yan yung tayo ay nakikipagbaka, mga minamahal, amen. Yung tayo ay nakikipagdigma, mga minamahal, amen. Nasa karamdaman, sundi yan po ay talagang pagsubok sa ating pananampalataya, mga minamahal, amen. Kung hanggang saan tayo maniniwala sa sampalataya sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Tandaan po natin yan, mga minamahal, amen. Kung wala pa tayo sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, yan ay talagang bunga, amen, ang ating pong kasalanan, mga minamahal, amen. Balit ngayon tayo narito na po sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, yan ay pagsubok na lamang po sa ating pong pananampalataya, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. At tayo na po tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother June Amaro, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved Sister Rejoice Garcia. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng doble paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family.
at sa ating po mga beloved pastoral workers, mga elders na kapiling natin ngayon, at sa inyo po mga minamahal ko mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, pasalamatan siya sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay. May share ko lamang mga minamahal. Last April 7, 2019, nung nandun pa ako sa ibang bansa na sa minamaniho kong trailer tank, mga minamahal, na 1 kilometro na lang na mag-stop over na ako, mga minamahal, na hindi ko po inaasahan na mayroong matuling kutsi na nandun sa akong hallelujah, likuran. At hindi ko po inaasahan na akala ko nagbibiro lang yung Arabon driver noon, mga minamahal. Ngunit magbula sa first lane hanggang mabilis siyang dumating doon sa fourth lane sa mga linya ng mga heavy vehicle, mga minamahal. At segundo lang na may narinig akong kalabog doon sa right side ng tractor head na aking minamaniho, mga minamahal. At sumadsad yung kotse doon at wala akong ibang mabanggit kundi hallelujah in Jesus' name. Nung sumadsad na yung kotse doon sa well-bolt ng gulong sa unahan, mga minamahal, nagtudo akong busina at natarantay yung na alimpungatan yung driver ng kotse, mga minamahal, at tinodo kabig niya sa kanan, kaya naararo ko yung kotse ng mga 3 meters, mga minamahal, na tamang-tama din, mga kalahating metro, maipit ko na siya sa road barrier, mga minamahal, sa steel barrier, mga minamahal. Kaya ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung panahon na yon, dahil nasa 55 degree centigrade ang init nung panahon na yon, mga minamahal. Ang pinagtataka ko dahil grabe po ang puting usok nung panahon na yon, mga minamahal, na habang kinaladkad ko yung kotse, narinig ko yung basag na bubog at ang iniisip ko baka nabutas yung linyada ng mga preyon ng truck na aking minamaniho, mga minamahal, o kaya nabutas ang tangke ng kotse at nasunog na yung kotse, mga minamahal, dahil wala na akong makita. Basta nag-rebuke na lang ako ng hallelujah, Jesus' name. Tamang-tama po nung hallelujah, bago maipit yung kotse na yun, nakalusot siya doon sa road barrier, mga minamahal, na nakatalon doon sa shouldering sa disyerto, mga minamahal. Kaya ito po ay labis ko po pinapasalamatan dahil hallelujah, iniingatan ako ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hindi ko po nakabig yung hallelujah, manubela sa kanan, dahil kung naikabig ko sa kanan, siguradong matumbay yung trailer tank na kargado ng chemical na 30 tons, mga minamahal. At kung ito'y natumba, magkaroon ng oil spill doon sa hallelujah, gilid ng kalsada, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil nung hallelujah, nakatalon yung kotse sa shouldering, lumabas yung driver na Arabo at kanyang asawa at 2 maliliit na mga anak, mga minamahal. Nag-iyakan sila at papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, sa isip-isip ko kung pagkaararo ko sa kutsing yon, kung doon inabot siya doon sa steel, road steel barrier, mga minamahal, siguradong parang latang
nayupi yung kotse na yun, mga minamahal. Ngunit ang himala sa ating pinakamahal na Pinisus, nandyan pa rin yung kanyang pag-iingat, hallelujah, sa akin at doon sa, hallelujah, isang pamilya na yun nung sa nakasakay sa kotse na yun, mga minamahal. At hallelujah, maraming mga Arabo na naghintuan, nakiyosyuso, at ang buwakala nila namatay yung hallelujah, nakasakay sa kotse. Ngunit ang himala sa ating pinakamahal na Pinisus, maliit lang ang nayupi doon sa kotse, yung tinabaan sa ikot ng well bolt ng gulong ng tractor head na kiminamaniho. At ang hindi nga makapaniwala yung pulis na ganun ang nangyari. Kaya ang sabi sa akin ng pulis na matagal na siyang hallelujah, ganun ang trabaho niya, nagbabantay ng aksidente, na sa ganung pangyayari talagang parang nilamutak na lata yung kotse na binangga ng mga trailer truck. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Pinisus na iniingatan niya ako, dahil alam niyo po, mga minamahal, doon sa ibang bansa, lalo na sa mga Arab country, mga minamahal, ang katuwiran nila pag na-aksidente, hindi daw sila ma-aksidente kung hindi kami dumating doon na mga expat, mga minamahal. Kaya, hallelujah, ganun ang sistema doon sa ibang bansa. Kaya yan ay labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na, hallelujah, iniingatan niya ako na walang madugong nangyari sa aksidente na yon. Praise the Lord. Dahil kahit na mali pa nung kotse na yon, yung driver ng kotse na yon, ngunit porque kami ay dayo doon, talagang tagilid pa rin kami, mga minamahal. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na, hallelujah, nandyan patuloy tayong iniingatan kahit na nandun tayo sa ibang bansa. Hallelujah, praise the Lord. Kaya po ay labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, ang lahat na magpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. Magandang God bless you mga kapatid. Magandang umaga po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banagawain ng ating mahal na Panginoon at maging sa ating mga beloved viewers. Welcome po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal na evangelista, ating beloved evangelist Wilde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Wilde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda. Maging sa ating mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangkasiwan po natin pong beloved preacher, or Brother Bubuinir, sa kanyang malanak, ating beloved Mr. Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, ang kainaman na tayo po ay naglilingkod, kagaya nga ng batono ng ating mga kapatid, talagang nandoon na masusubok talaga yung pananampalataya, mga minamahal. Amen. Antakin mo yun, grabe, madisgrasya. At grabe pinagdaanan ng kanilang pagsubok na pinagdaanan. Ngunit sabi nga, after those tests na may ating pinagdadaanan, comes a blessing. Yan darating po mga pagpapala. Bakit? Sapagat it is a promise na once we prosper, pag tayo po mga minamahal, ating mapagtagumpayan yung mga pagsubok na yan, asahan mo darating ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Samuel Villaros. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa ng Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy E. Almeda at patuloy po nating inaalala ang mga ginintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako din po nagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po aming beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus sa gintong pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal ng Jesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal ng Jesus ang patuloy na pag-provide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa kalakasan at sa kaisa-isang buhay na kanyang kaloob. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal ng Jesus na sa tuwing kami nagkakaroon ng karamdaman tulad ng mga tarangkaso, nariyan na sa paghingi ng kahabagan, patuloy na pagdalo, pagsusumamo, nariyan ng kagalingan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal ng Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal ng Jesus ang kapayapaan sa puso't isipan na kaloob ng ating pinakamamahal ng Jesus dahil measure ko lamang po ang aming buhay, nariyan na kami napawalay sa ating pinakamamahal ng Jesus. Ngunit muli kaming naabot ng panalangin ng ating beloved pastor. Muli niyo kaming nakakasama sa pagpupuri sa ating pinakamamahal ng Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal ng Jesus na sa aking beloved father, bagamat nasa malayo po siyang lugar, narin na pinoprovide po ng ating pinakamamahal ng Jesus ang kanyang pangangailangan na napakabuti po ng ating pinakamamahal ng Jesus sa aming buhay. Narin na ang aking beloved father doon, wala po siyang trabaho, mga minamahal, ngunit pinagpapasalamat po namin sa ating pinakamamahal ng Jesus na tayo po may banal na gawain po sa dako ng Riyadh, mga minamahal. Sa kalooban lamang po natin pinakamamahal ng Jesus nung nawalan po ng trabaho ang aking beloved father, na naroon po ang kalingan ng ating pinakamamahal ng Jesus. Praise the Lord, amen. Na siya po'y tumuli po doon sa ating banal na gawain, na pinagpapasalamat po namin yan na kung wala pong banal na gawain doon, mga minamahal, ano pong mangyari sa aking beloved father, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal ng Jesus. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal ng Jesus na sa aking pag-aaral, patuloy po akong pinaprovide po ng wisdom, knowledge, and understanding sa aking pag-aaral na bagamat wala pong sapat na tulog, mga minamahal, na rin ang patuloy na kalakasan na kaloob ng ating pinakamamahal ng Jesus. Ganun din po pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal ng Jesus ang patuloy na pag-iingat sa akin po mga beloved kamag-anak sa iba't ibang lugar na bagamat narito pa rin po tayo sa pandemic, patuloy po silang iniingatan ng ating pinakamamahal ng Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal sa mga pagpapalang material na dati-rati din po wala pong maayos na tahanan, walang sariling kuryente, walang sariling tubig, ngunit nariyan na pinagkaloob po yan ng ating pinakamamahal ng Jesus. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko din po lalo't higit sa ating pinakamamahal ng Jesus na ako po'y ginagamit sampo ng aking beloved mother, beloved father, sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal ng Jesus na bagamat hindi man po karapat dapat sa dakilang kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal ng Jesus. Hallelujah. Ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal ng Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Magising na po tayo sapagkat maya-maya lamang talagang tayo na po yung makakapagiling ng salita ng mahal na Panginoon at magpupuri na yung mga ating beloved choir. Amen. Sabi nga ng ating mga kapatid, magtataka siya, bago dumating yung mga bagay na yan, bagamat nung time na walang trabaho ang kanyang mahal tatay, talagang gumawa mahal na Panginoon na pinagpala dahil may gawain doon. Amen. Itong pakatandaan po natin mga minamahal, ang ating Diyos, bago pa dumating yung mga taggutom na yan o kung anumang mga pandemya na yan, inihahanda na niya ang kanyang mga anak. Amen? Always yan. Even from the time ng mga Israelites, even from the time ng mga ating mga beloved apostles, yung mga Kristiyano,
bago pa dumating ang mga sakuna o mga bagay na talagang dadaanan ng mga anak ng Diyos, nakaprepare na ang mga anak ng Diyos. Bakit? Alam ng Diyos ang ating patutunguhan. Alam ng Diyos ang ating hinaharap. Amen? Walang bagay na nalilingin sa ating mahal na Panginoon. Panagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakita niyo mga minamahal, dumaan tayo sa pandemya, pero bakit ang Kristiyano walang mga booster o kung ano mga yung turok-turok mga minamahal? Ang tawag nila doon, vaccine? Amen? Pero bakit buhay pa rin tayo? Amen? Amen? Maraming nawalan ng trabaho, pero bakit buhay tayo? Kumain pa rin tayo. Dahil buhay ang ating Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan po ang kainaman, mga minamahal na tayo po yung mga nakakilala sa mahal na Panginoon at kinahabagan ng mahal na Panginoon. Or good to say na sabihin na tayo ay nakilala ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sabi nga mga minamahal, walang makakalapit sa Kanya maliban na sila tinawag ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nato na po ang ating mga kapatid, beloved brother Samuel Villarus sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Amen. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor Will Estrada Almeida. At atin rin po patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Praise God. Akin po pagbigati sa lahat po ng ating pong beloved workers, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa ating pong mga manggagawa na sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa inyo pong lahat mga mahal. Praise God. Ako minsan ang panglubos na pupuri na pasalamat sa mga Panginoon. Praise God. Dahil andyan po yung palagi pinagkakalob sa amin ng mga Panginoon ng kalakasan at kalusugan. Andyan na talagang yung panahon natin ngayon na umiinit, umuulan, ngunit andyan yung kalakasan at kalusugan na pinagkakalob ng mga Panginoon Jesus. Praise God. Maging sa aming mga pangailangan to na po ang ating mahal na Panginoon po ang ating great provider. Praise God. At ako rin po nagpupurit nagpasalamat sa mahal na Panginoon dahil sa mga karamdaman na pinagaling ng ating pinakamahal na Jesus. Praise God. Ako po yung nasubukan ko magkaroon ng trangkaso na sobra po ang panghihina po ng aking katawan na kahit na isang basong tubig talagang hirap na po akong uminom, hindi ko po maiangat. Ngunit nung ako po patuloy na nanampalataya sa ating pinakamamalaping Sus, ako nagsisi at talagang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan at nagsumamo na sa Malapinon sa kagalingan at tunay po andyan po yung pinagkalob ng Malapinon sa akin yung gradual healing po mga minamahal. Praise God. At ako po yung nagpupurit na po salamat sa ating pinakamalaping Sus maging sa aking naging karamdaman na peptic ulcer po mga minamahal na talagang ayaw nang tanggapin ang aking katawan, ano man aking kainin, talaga niya po isinusuko ako ng mga minamahal. Ngunit nung ako po ay dumalo sa gawain ng Malapinon, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalaping Sus. Yan po instant po na pinagaling po ng ating pinakamamalaping Sus. Praise the Lord. Amen. Maging sa aking insomnia na umaga na talagang hindi pa rin po ako dalawin ng antok mga minamahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa Malapinon, sa unang dalangin nating minapastor, yan po ay pinagaling po nating pinakamamalaping Sus. Praise God. Kaya ang pinakamataas na papuri, pasalamat sa ating pong pinakamamalaping Sus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patutunan tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo ay umawit sa ating mahal na Panginoon upang tayo po ay magising at talagang kalabitin na po natin yung mga kapatid natin na talagang nandiyan nakatabi na talagang inaantok na sapagkat napakahalaga na ating pong mapakinggan ang mga patutuon na ito at siya magigising at pagpapalago ng ating pong mga pananampalataya. Praise the Lord. Amen. Come on and shout from the mountaintop.
Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very I wanna tell the world now. Lift me. Oh Lord, lift me. When there's nothing else to help, Lord, lift me. I wanna tell the world, Lord, lift me. Oh Lord, lift me. When there's nothing else to help, Lord, lift me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply staying within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters within me now say, am I? I wanna tell the world, Lord, tell me, oh Lord, tell me. When there's nothing else to help, Lord, tell me. I want to tell the world, Lord, tell me. Oh Lord, tell me. When there's nothing else to help, Lord, tell me. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Amen. At tayo na po tuloy-tuloy na po sa ating pakikinig ng mabuhay na patuto. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved Sister Jamil Milan sa kanyang pasasalamat sa ating malapay noon. Siya po isundan ng ating beloved brother Mark Roland Dumalan. Amen. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Praise the Lord, lamang. amen. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa lahat ng ating mga kapatiran, baguhan man o datihan. Magandang umaga na po sa ating lahat. Magandang umaga rin po sa ating mga live webcast viewers. Ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong pinagkalob niya sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang dakilang mga bagay na ginawa niya po sa aking buhay. Nagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong grade 6 po ako, andyan po na sinundo po ko ng aking beloved father kasama ng aking beloved bunsong kapatid. Andyan po na sa hindi inaasahang pangyayari, andyan po na may isang malaking bato po pala na nakaharang sa daan at hindi po yun napansin ng aking beloved father at sa madaling salita, andyan po na nadaanan po namin yun at yung sinasakyan po naming tricycle, andyan po na tumaob po yan. Ngunit sa dakilang ginawa na ating pinakamamahal po yung Hesus, andyan po na nigalo, susugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal po yung Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal po yung Hesus, andyan po na sa andyan nga po na magtatatlong taon na nga po itong pandemya, andyan po na hindi po kami pinapabayaan na ating pinakamamahal po Hesus. Andyan po na pinoprovide niya po ang aming mga pangangailangan. Andyan po na hindi po namin hinihiling, ngunit binibigay niya po. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal po Hesus. Andyan po na sa aming pag-aaral po, andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal po Hesus dahil binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal po Hesus dahil pag inuna mo po talaga ang kalooban niya, andyan po na magpapakita po sa iyo ng ng dakilang bagay ating pinakamamahal po Hesus. Andyan po na sa aking pag-aaral, andyan po na binibigyan niya po ako nakakatanggap po ako ng
ng matataas na grado sa aming eskwelahan. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Andyan po na hindi man po karapat-dapat ay kanya patuloy na kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang choir. Nagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na po Jesus, ang mga talento na kanya pinagkakalob sa amin. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na po Jesus sa mga pagpalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat-lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na po Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. At sa kanila pong kabataan ay nandiyan na bata sa kanilang edad, mga minamahal. But still, nandun mga minamahal, natuto silang maglingkod sa mahal na Panginoon at sila kanila po mga minamahal na buong takot na pinagsisilbihan ng ating Diyos na buhay pamagitan ng mga kupunan ng mga awit. Amen. Yan po mga minamahal sa bagay. Kung meron kayong gustong i-desire sa ating pong mga buhay, mga minamahal, yung tayo po ay magamit ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Amen. Ang tawag natin dyan, mga minamahal, spiritual desire. Amen. Yung sometimes meron tayong kung napapansin nyo sa sarili nyo, mga minamahal, pagising mo sa umaga, madaling araw, kumakanta ka na. Amen. Meron ng kanta na nagpupuri ka na. Amen. Doon mo patunayan, mga minamahal, na bago pa ka magagising, mga minamahal, ang iyong espiritu nagpupuri na sa mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Oh, napakasarap doon, mga minamahal. Amen. Na kapag tayo po, mga minamahal, ay talagang parating ang ating isip, ang ating puso, mga minamahal, ay nandun sa pagnanais nating mapaglingkuran ng mahal na Panginoon. Dumarating ang mga blessings na yan spiritually. At yan po, mga minamahal, nagiging pagpapala yan sa bawat isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid. Ating pakinggan po natin kung paano pinagpala. Ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Kung wala nga ating mga kapatid, ay atin na pong ibigay ang pagkatan sa ating beloved sister Heidi Aquino. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Aileen de la Cruz. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at patuloy po nating naalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family. Sa inyo po mga beloved kapatiran, ganun din sa ating beloved pastoral workers. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Una sa bawat araw, mga minamahal na taglay ko ang kaisa-isang buhay at patuloy na kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din mga minamahal, ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko lamang po kung paano ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat nariyan mga minamahal na dati-rati po ako po ay may karamdaman na sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, nariyan na ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa akin pong buong katawan. Mula ulo po yan mga minamahal hanggang paa. At nariyan na kapag sobrang dami na po ang lumabas, talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko mga minamahal. Ngunit nariyan, mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat nariyan na last week lamang po nung mag-run po kami ng diagnostic test bilang pagsunod po sa requirements sa aking pinapasukang trabaho. Nariyan na hindi ko inaasahan mga minamahal, ngunit ang kapurihan lamang ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat negative po lahat ng aking result. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din sa aking pag-aaral na nariyan ng pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng knowledge, wisdom, and understanding. Ganon din sa
Patuloy po na pagpuprovide ng aming pang-araw-araw na pangangailangan mula sa material, financial, physical, lalo ang pagpapalang spiritual na bagamat hindi karapat-dapat sa patuloy na kahabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglululhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak mo minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. Sabi nga mga minamahal, bago mo pa hilingin ang isang bagay. Amen. Alam na yan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal sa buhay ng ating mga kapatid, nakita niya mga minamahal na talagang hindi sila pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Even sa kanilang pang-araw-araw na buhay, sa kanilang pag-aaral, sabi nga, diagnostic test, mga minamahal, talagang yan po mga minamahal, talagang hindi pwedeng basta kumbal-kumbal ba? Amen? sa Pangasinan. Yan, result yan mga minamahal. At yung patunay ng mga minamahal na siya po talagang pinagpala, sabi nga niya mga minamahal, negative lahat ng mga result. At yan mga minamahal, ibig sabihin, pinagpala ang ating mahal na kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yang ginagawa natin, nagbo-overnight tayo. Amen. Ang ginagawa lang natin, pagdating ng linggo, pupuri tayo, palakpak, sayaw, may kabanalan. Amen. Yun lang. Pero bakit pinag-iingatan tayo mahal na Panginoon? Dahil Diyos ay tapat. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, huwag natin pagsawaan, pagpapurihan ng mahal na Panginoon. Huwag natin pagsawaan, pasalamatan ng mahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga, lahat na meron tayo, lahat yan galing sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong pinaganda mga sumusunod. Kung medyo kulang pa, kung mayroon pang gustong humabol mga minamahal. Atin na pong pinaganda ating beloved Sister Aileen de la Cruz, ating beloved Sister Corazon Juan, ating beloved Sister Miriam Reyes, at ang ating beloved Sister Aileen Okasaki. Kung mayroon pa po, we still have 30 minutes. Medyo kukulangin na po tayo mga minamahal. Kung mayroon pang gustong humabol, pwede pa po. Just approach our beloved sisters information para mailista po ang inyo po mga pangalan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nato na po ang ating mga kapatid, ating beloved Sister Aileen de la Cruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papagpuri, pagluwalhati, pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved family, Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po'y bumabati niyo sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako din pinagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nakakilala din po kami sa gawain ito sa pamamagitan din po ng karamdaman ng aking beloved Ama Salaman na isang acute ulcer po. Siya din po ay nasyira na isang manggagawa at hindi po nagdalawang isip na tinanggap din po niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinayuhan nga din po siya na mag-ayuno ng 3 araw at sabag po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagawa niya po ito at sa nadalangin nating ginagalang minamahal, Evangelista Waldes Almeida, siya po instant ang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, Amen. Hallelujah. Ako din po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula po nung nasave po kami sa gawaing ito, tandang-tanda ko po mga minamahal na ako po ay 9 na taong gulang pa lamang po at excited ko pong yan mga minamahal. Nagkaroon na din po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi sabi po ng mga magulang ko, 19 years daw sila na naging manggagamot sa isang gawain. Tapos, at daw ng mga karamdaman namin, ni isa wala man lang daw gumaling.
Pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nagkataon po na nagkaroon pa ako ng lagnat. Sabi po ng beloved nanay ko na mananampalataya ka anak, lumuhod ka at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lumuhod pa ako at nanalangin at maya-maya po pinapawisan na po ako. Pinagaling na po akong lubusan. Praise the Lord, amen. Pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kasi last March 13 po, pumanaw po ng aking beloved Salaman. Pasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil mula nung nasave kami hanggang sa mga oras na ito, buong family ko po hindi na po namin natikman ng gamot. Pinasalamatan ko kasi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ginawa man siya sa amin na parang nagdahilan lang na hindi siya nahihirapan, hindi siya nakaranas na kung anong mga sakit. Kaya lubusan ko yung pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagpapala na yan. Pinasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Last, nung nag-stayin po kami ng Sabado, linggo po ng madaling araw, yung beloved baby ko po, nanginginig po siya. Pagkapako po sa kanyang liig, sobrang init po niya. Tapos, sabi ko sa kanya, bumangon ka anak, lumuhod ka at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tapos, maya-maya pag may makikita na akong manggagawa, papalihas kita. Maya-maya mga minamahal, nag-umpisa na po ang puri. Tapos, sabi ko sa kanya, saglit lang, titignan ko kung may manggagawa na. Tapos nung may nakita na po nga kung mga minamahal, sinabi ko po na ang beloved baby ko inapoy po ng lagnat. Pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kasi yun nga po mga minamahal, nilihan siya. Pagpatong pa lang po ng kamay po, ang aking beloved baby, di po niya napigilan sabihin sa akin na, Ma, di na po ako nanginginig. Praise the Lord, amen. Pinagaling na po ako. Kaya pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. Dahil bilang isang tao, bilang isang ina, di ko maiwasan na pag ganyan natataranta ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung una hindi siya makatulog mula nung nilihan siya. Nakatulog po siya ng mahimbing. Praise the Lord, amen, hallelujah. Basang-basa na po siya sa pawis. Kaya pinasalamatan kong lubusin yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa araw-araw namin pamumuhay, andyan ang pagpapalat, paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinasalamatan ko sa bawat mga problema, andyan ang solusyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan ang pagtugon sa bawat mga panalangin namin. Nagpapasalamat ako sa kahit di man pa ako karapat-dapat, patuloy niya akong pinahawakan. Magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga pagpapalang material, physical, financial, higit sa lahat sa mga pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at ang Diyos natin ay Diyos na nagpapagaling. Amen. Amen. Kapag tayo po may mga karamdaman na yan, mga minamahal, sabi nga mga minamahal, huwag ka matakot sa mga karamdaman na yan. Amen. Sapagkat yung mga karamdaman na yan ay talagang just to give us reminder, just to show God's power. Amen. Yan ang mga sinasabi ng Biblia, mga minamahal. At sometimes, yan po mga minamahal ay kinakailangan paalala kapag tayo po mga minamahal ay may mga nagagawang pagkukulang. Pero hindi ibig sabihin mga minamahal, tinatagkwil na tayo at pinarurusahan naman ng Panginoon. Amen. Ang kailangan lang natin is
just humingi ng kapatawaran, tapos magpuri, at yan ang turo sa atin mga minamahal, fasting, amen. At kapag tapos natin magawa ng mga bagay na mga minamahal, once na napatawad tayo ng ating mahal na Panginoon, gumagaling yung ating mga karamdaman. Maging sa ating mga family, even yung ating mga anak, at ang totohanan yan mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay nagkakaroon ng mga pagkamali, for example, sample lang at kung sarili natin ang nasaktan, normal lang, sasabihin natin, ay okay lang, I deserve it. Pero para tayo magising sa katotohanan, kinakailangan sabihan naman na pa yung, sige, anak mo, mahal na mahal mo. Amen. Amen. Para na sa ganun, ma-remind us, tayo po yung mapaalalahanan. Amen. So, para na sa ganun, mga minamahal, yan ay gumaling. So, kailangan maghingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. At yun lang ang nais ng Diyos. Manumbalik ka at gawin mo ang dati mong ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay mo pagkato sa ating mga kapatid. Ating beloved nanay Corazon Juan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At atin na pong pinaganda ang beloved sister Miriam Reyes and beloved sister Eileen Okasaki. Praise the Lord. Kung mayroon pang gustong humabol, we still have 20 minutes. Amen. Minsan ang parating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa turo at aral po na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal, mga kapatiran, baguhan, mandatihan. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Kung pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kagalingan po ng aking mga karamdaman na dati-dati po. Simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At taong 1994 po nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Marami po akong taglay po na karamdaman na andyan po yung pananakit po ng aking dibdib, maging po yung pananakit po ng aking ulo, sa aking din pong likod. Ay yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, yung sakit ko po na anemia, na bawal po magpuyat. Subalit, ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, natuto po kaming sumunod po sa kanyang mga kalooban. Dumalo po ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po mga nabanggit ko pong mga aking karamdaman, ito po ay pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Ininom po na kahit na isang butil na gamot po, at dumating din po yung sakit ko po na siguro po sa tagal ko po tinaglay ko po yung sakit ko po na anemia po na marami po yung dugo ko na puti kaysa pula. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng pasa-pasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na simula po 1994 po hanggang sa mga oras pong ito, hello, praise God. Alam niyo po yung mga pasa-pasa sa aking katawan. Ito po yung nilinis, inalis at pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen, hallelujah. Sa pangunang panalangin po ng ating pong ginagalang na ating mga mamagulang sa mahal na Panginoon. Isa po kami, isa po ako na naabot po ng kanilang panalangin sa kanilang walang sawang pagluhod, pananalangin. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang pagbabago po na aking buhay. Hello, praise the Lord. Ako pinagpupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
maging po sa aking mga minamahal na mga anak. Andyan po yung pag-iingat po, maging po sa mga trabaho po na pinagkaloob po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po, alam niyo po noon po, grabe po, bagamat pinarating po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking mga minamahal na mga anak sa dago po ng ibang bansa. Alam niyo po, pagkatanggap ko ng pera, wala pang isang linggo, ubos na. Alam niyo po, balisa po ako, wala pong peace of mind. Subalit, kung matuto po tayo magtapat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po yung kapayapaan. Hello, praise the Lord. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung talaga po nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ang para sa Diyos, alam niyo po. Kasi po noon po, dumadalo lang po ako mag-isa, yung aking mga minamahal na mga anak, tumigil po sila sa pagdalo. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tinupad ko po yung sinabi ko po sa mahal na Panginoon, simula po, magtatapat na po ako sa iyo, mahal na Panginoon. Sabi ko po, alam niyo po, hindi ko po namalayan na isa-isa po na binalik po na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal na kasama ko po sila na nililingkod po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pampapala po na pinagkakaloob niya po sa amin sa araw-araw, na bagamat dumaan po yung 2 taon na po na pandemic, subalit hindi po kami pinabayaan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga pampapala po na pinagkakaloob niya po sa amin, maging po na bagamat hindi po ako karapat, dapat ako pinirapat po na ating po pinakamamahal na Panginoon na ginagamit po bilang isang adult square. Dito na lang po lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mananay sa pinagpalang patuto na yan. At grabing karamdaman yan, mga minamahal. Amen. Siya po mga minamahal ay talagang, sabi nga, dami mga pasapasa na ang kanyang katawan. At talagang diagnose na talagang siya po yung mayroong possible na magkaroon ng leukemia. Amen. At cancer sa dugo ba? At yan po mga minamahal, hindi po pwedeng magpuyat, sabi ng doktor. Amen. Pero yung ating mga kapatid, tumubo yung pananampalataya. Lalong nagpuyat, lalong nag-overnight. Amen. Amen. Walang masama na mangyari sa iyo kapag ginaganap mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. Totoo po 'yan, mga minamahal. So, ang lecture diyan o yung learning natin diyan, mga minamahal, huwag kang matakot ganapin ang kalooban ng Diyos. Sapagkat kapag ginaganap mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, kailanman hindi ka magkakamali. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung wala na pong daragdag sa ating mga kapatid, ay huliin na natin ang ating beloved Sister Aileen Okasaki. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ang nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. E. Almeda, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganoon din po sa buong beloved Almeda Children, at sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa patuloy na pagbibigay ng kalakasan, kalusugan sa aking buong pamilya, at sa pag-provide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa dakila niyang kahabagan na ako ay muli niya ibinalik sa paglilingkod muli sa gawaing ito, mga minamahal, sapagkat napakatagal na panahon nga po na ako ay nanlamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po sa aking pagkawali sa gawaing ito, mga minamahal,
andyan po ang napakaraming bisyo, mga minamahal, kalayawan sa katawan, mga minamahal, mga walang kapayapaan sa puso at isipan. Andyan po ang mga pagsusot ng walang kabanalan, at lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal pa Jesus na ako ay muli niyang inihahon sa kalagayan na walang patutunguhan, mga minamahal. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal Jesus na ako ay muli niyang tawagin, at lubos niya po akong binago, at ngayon, mga minamahal, sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ako ay sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Jesus, hindi man karapat dapat, ngunit kinahabagan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Magamit sa kanyang banal na buwasan bilang isa sa kanyang mga awit, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Aking muling sarawain, muli, mga minamahal, ang ginawang himala ng ating pinakamamahal sa aking buhay, mga minamahal. Way back 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, na 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Kaya ang advice niya sa akin, mga minamahal, ay ipatanggal yung aking tumor sa aking thyroid, mga minamahal, sapagkat masyado daw malignan yung bukol na nakita sa ultrasound, mga minamahal. Ngunit ang yung abang lingkod, mga minamahal, talagang nagdalawang isip na ipa-opera ito, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At ngunit pinaisip sa atin ng pinakamamahal na pa Jesus na ako ay muling maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Talagang nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Talagang ako'y umiyak sapagkat nung time na yun, napakabata ko pa, mga minamahal. At ang sabi ko, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa Jesus na, mahal na pa Jesus, ako'y bata pa, at paano na ako, at nung time na yun, mga minamahal, malilit pa po yung aking mga beloved babies, at sabi ko, paano na yung aking mga beloved babies, at ngunit sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal pa Jesus, talagang unti-unti niya akong binalik sa paglilingkod, Praise the mga Lord, minamahal. amen. At sa aking pagbabalik sa paglilingkod, mga minamahal, andyan po na talagang unti-unti kong nasunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat mahirap sa umpisa, mga minamahal, ngunit pag talagang kinabagan ka ng ating pinakamamahal na Jesus, walang imposible sa Kanya, mga minamahal. At andyan po yung aking karamdaman na yun, mga minamahal, magmula noong 2010 hanggang sa kasalukuyan na taon, mga minamahal, andyan po ang kalakasan, kalusugan, ang kaisasang buhay na patuloy na pagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At andyan po ang kagalingan na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat sino po ako para kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Bagamat andyan po ang minsan nagkukulang sa ating pinakamamahal na Jesus, ngunit andyan po ang patuloy na kahabagan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw. Hallelujah. At bagamat at gayon din po, akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus ang pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit-higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid.
sa pinagpalang patutunayan. 2 years ang kanyang taning. Amen. Sa kanyang karamdaman. At yan po mga minamahal, talaga nakakatakot kapag narinig mo na yan sa doktor. Amen. Pero dahil sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon, nakilala nila ang ating mahal na Panginoong Jesus pamagitan ng ministering ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang kanyang karamdaman, mga minamahal, na talagang ito'y cancer, mga minamahal, talagang ito po, mga minamahal, talagang gugupo sa kanyang physical na pangatawan. Ito'y pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Grabe makapangyarihan ng ating Diyos. Amen. At tayo na po itadako sa huling magbigay pa sa salamat sa araw nito. Ating pong mga kapatid, ating beloved Sister Aileen Okasaki. Praise the Lord. Ating beloved mga awit ay kayo na po yung magsipaganda para sa inyo pong ialay na pupuring awit sa mga Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganun din po, patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong minamahal na ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po ako din po nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong beloved kapatiran, baguhan man po or datihan, ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa. Praise the Lord. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ito upang ako po ay makapagpahayag ng mga kanyang kabutihang gawa sa aming pong buhay. Ganun din po pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko lamang po nung ako pa po ay nag-aaral nung college, andyan po na nagkaroon po ako ng mild ulcer, andyan po na sabi po ng doktor kapag wala pa rin pong pagbabago, andyan na babalik daw po ulit ako dun sa hospital na yun upang mag-undergo po ng procedure at makita kung ano talaga yung karamdaman pong yun na aking nararamdaman. Subalit, hindi na po ako bumalik bagkus patuloy na lamang pong dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na sa unat dalangin po ng ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Mula po noon hanggang sa mga oras na ito, andyan na hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan pong kanyang ipinagkaloob. Andyan na nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin sa pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi po ng bahay dahil andyan po na ang mga kamuntikang disgrasya, subalit andyan na laging din nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Praise the Lord, amen. Ganon din po nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakaloob niya sa inyo abang lingkod upang magamit sa aking pagtatrabaho. Ganun din sa pag-iingat, paggabay niya sa aming pong mga mahal sa buhay, sa kanila pong pagtatrabaho, sa pagpuprovide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, sa kaisa-isang buhay na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, at higit ang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po nagtatapos yung ating pong pakikinig ng mga buhay na patotoo. At tayo po lahat mga sinaparating nire-remind tayo ng ating pong beloved preacher, mga sa ating mahal na pastor, mga minamahal, na bawat patotoo na yan, ating pong panghawakan. Amen. Huwag nating hayaan na yan po'y masira ng diablo, mga minamahal. Sapagat yan ay mga testimonies of Jesus na inilagak sa bawat isa sa atin upang ating madakila, mapasalamatan ang kanyang dakilang pangalan. Palapakan po natin malapay noon. Tayo po natin tumayo mga minamahal habang naganda ang ating po mga minamahal na mga awit ay tayo umawit sa ating malapay. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in,
when the saints go marching in. Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. We've come to glorify His name, come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Praise the Lord, Lord Jesus, hallelujah. At ating pong samahan mga minamahal, ating mga beloved choir sa kanilang papuring alay sa malapay. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. For all the
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka mo. Maminamahal, buhatin lamang namnamin, unawain ang mga liriko ng ating inaawit. Wala tayong ibang malalapitan. Wala tayong ibang tatawagan. Walang ibang tutulong sa ating maminamahal sa oras ng ating mga pangangailangan. Kundi ang ating napakamait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa umagang ito, umawit tayo na may pagunawa. Tayo po'y magipaugnay sa ating mahal na Panginoon upang hindi mapaliwala ang ating pagpaparito sa ating pong magdamag na pananalangin ito. Tayo dumalangin may pagsisisi, yung maka-Diyos na pagsisisi, upang tayo makadama ng kanyang napakatamis na presensya. Upo na kilat mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Uli sa umagang ito, sama-sama kami magkakapatid, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng iyong biyay at sa kalangitan, minsan ang papang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Mahal na Panginoon, tunay na mahina kami. Maya-maya nagkakamali, nagkakasala. Ikaw ang aming kailangan. Yung Santong Espiritu sa palaging umaaliw sa amin. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Wala kami magawa sa aming mga sarili, kundi pagkatiwalaan ka. Kaya sa umagang ito sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda, hinihiling namin ang kapuspusan ng Santong Espiritu. At aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, as all from us, in Jesus' name. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah. Ano it is last. So, Lord God. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Jesus.
merciful, oh, merciful Jesus. Forgive our sins. Cleanse us from all righteousness. Hallelujah, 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 yes, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. We're with you, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, isa pa na sa God. Hallelujah. Kailangan ka namin man ang Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, boy. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come what may, the sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name, O Lord. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee,
That's when I bless thee and lift my hands up unto thy name. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me. Anywhere He leads I go. He is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me. Anywhere He leads I go. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He give me a song. The storm clouds dark in the sky, over the heavenly tree. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him. Till the very end. The storm clouds dark in the sky, over the heavenly tree. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He is the lily of the valley. He is the bright and morning star. He is the fairest of them thousand. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. Oh, He is the lily of the valley. He's the Savior of my soul. He is the Holy Ghost baptizer. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without, we cannot touch. Without eyes, we cannot touch. without heart, we cannot love. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand.
come walk with me. Then by bed I met him face to face, oh, and I felt the wonder of his grace. And I knew that he was more than just a God who didn't care that lives. Are we out there and now we walk beside me day by day, ever watching over lest astray, helping me to find that narrow way. It's everything to me. I will celebrate nativity, for there is a place in history. Though it's open land and say, what is that to me? Then by bed I met him face to face, oh, and I felt the wonder of his grace, and I knew that he was more than just a God who didn't care that lives. Are we out there and now he walked beside me day by day, ever watching over lest astray, helping me to find that narrow way. It's everything to me. Maybe one more hour, maybe one more day, when Jesus shout, come to get his bride away. One knows the time, that the hour is near, with the trumpet of God shall sound is coming here. I'll believe it, I'll believe it. No more sorrows or grieving. I'll believe it, I'll believe it. Now I'm wondering no more. When you say the signs across the land, my spirit is poured out on every tongue of man. There be war and strife, sorrows and bloom, capture the sky, for he will be with us too. I'll believe it, I'll believe it. No more sorrows or grieving. I'll believe it, I'll believe it. Now I'm wondering no more. Oh, when you say in the house, stop, not enter in, nor he that's in the field, go back home again, for his coming is near. Even at the door, it seems I hear his voice, come away forevermore. I'll believe it, I'll believe it. No more sorrows or grieving. I'll believe it, I'll believe it. Now I'm wondering no more. I'll believe it, I'll believe it. No more sorrows or grieving. I'll believe it, I'll believe it. Now I'm wanting no more. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon minamahal, sa hindi masayod na talagang pag-aaliw sa mga anak niya. Amen. At sa umagang ito, taglay pa rin natin ang hiram nating buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, choir. God bless you, minamahal. Tayo po magpatuloy sa ating banal na gawain. Narito po tayo sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magandang umaga na po. At alas 4:40. Amen. 4:40 po dito sa aming orasan. At magandang umaga sa ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, ating kapiling, kasama, lalo na po sa ating minamahal, ginagalang na pastor. Good morning po. Ating dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At good morning na rin po sa kanilang minamahal na mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, at sa lahat ng ating minamahal na mga webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. Good morning po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At sa mga sumandaling ito, maminamahal, tayo na po ay narito sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay at atin po munang balangkasin ito ng panandalian. At tulad ng lagi nating binabasa ng mga talata para tayo po ipaalalahanan, dito po sa aklat ng Malakay, chapter 3, verses 7 up to 11, sinabi po rito,
mula na mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may, ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Sa 9, kayo nang nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sa 11, at aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa ni malagasan man ang bunga ng di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan natin ang ating pinagmamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa English, basahin po natin for the sake ng ating minamahal na mga kapwa-tao, mga foreigner na hindi nakaunawa. Sinabi rito, sa 7 up to 11 ng Malakay chapter 3, even from the days of your father ye are gone away from mine ordinances and have not kept them. Return unto me and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye said, wherein shall we return? Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, wherein have ye robbed me? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Palakpakan muli natin ang ating mahal na Panginoon. Napakaliwanag ng utos na ito, maminamahal. Giving our tithes and offering is God's will. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody say amen. Ating binasa, maminamahal, na ito daw po ang humihiwalay sa tao at sa Diyos. Kaya ang Diyos ay hindi makakatulong, lalo na maminamahal tayo ng mga Kristiyano ng naturingan, na hindi tayo makakaahon-ahon sa kahirapan. Dahil tayo po ay tinubos ni Kristo bilang tagapagligtas, hari ng ating buhay, hindi lamang tinubos sa ating mga kasalanan, kung hindi tayo rin po'y aahunin sa kahirapan. At ang ating minamahal na mga kababayan, sino po ang maaawa sa kanila para sila ay ating bahaginan patungkol sa mga bagay na ito? Amen? Ngayon, maminamahal, tayo humaharap ng isang hamon. Sa ating outreach dito sa San Carlos, matagal na po nating hindi nadalaw yung ating dalawang isla na pinangasiwaan, isla po ng Coron at isla ng Culyon. Mayroon po tayong forthcoming crusade this coming July 1, 2, and 3. At alam naman natin ngayon na nandito tayo sa pandemic. At ang ngayon, maminamahal, sa totoo lang po, suntok sa buwan na tayo po ay makapagkrusada ng ilan sa ating mga kasamahan na mga manggagawa, minamahal na mga kapatiran, na mga volunteer na ating makakasama patungo po doon para ating maibahagi ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Bilang mananampalataya, tinubos ng ating mahal na Panginoon, ito na po ang parte natin. Ito na po, maminamahal, ang ating pong inaantay, na hindi man tayo makarating doon sa ating kukrusadahan, pero yung ating pagtulong, yung ating bibigay ng ating mga ikasampung bahagi tandog ng may katapatan, ito po ay nakakatulong ng malaki. Ang inyo pong mga salapi na ibinibigay
Dahil talagang pag tithes and offering ang pinag-uusapan, maminamahal, lahat ng ating mga tinatangkilik, lahat ng ating mga kinikita, may party po diyan ng ating mahal na Panginoon. Ang tawag doon ay tithes and offerings. Ng ating pong binasang talata na kapag hindi daw po natin ito ibinibigay sa kanyang banal na gawain, hindi makakilos ang kanyang gawain para mamalakaya ng mga kaluluwa, para makapagkrusada. Amen. Amen. Kaya ngayon maminamahal ang ating party. Tapos na tayong tinubos ng mahal na Panginoon. Pinakitaan na tayo ng mga himala. Nagbago ng ating buhay. Pinagaling tayo sa ating mga karamdaman. At ngayon naman ay ating ipamahagi itong ating mga natutunan sa pamamagitan ng pangangaral ng kanyang propeta, ng huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, ably assisted by our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and their beloved children. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, hindi mabuksan ang dungawan sa kalangitan sa mga Kristiyano na pinakikinggan lamang ang utos na ito pero hindi isinasagawa. Anong saysay ang kanyang salita na ating pinakikinggan na hindi natin ginagawa? Napakasimple lang maminamahal. Sabi ng 2:13 po ng mga taga-Roma, hindi yung nakikinig, hindi yung kanilang napapakinggan ng mga magandang mga aral ang magiging magpapasakdal sa kanila. Kung hindi yung kanilang pinakikinggan na kanilang ginagawa. Yung kanilang pinakikinggan. Yan daw po ang ginagawang sakdal sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Perfecto. So ang ibig sabihin, tama yung sinabi ni Santiago. Sabi ng Santiago 2:10, maminamahal, sa 10 utos na ibinigay ng mahal na Panginoon, ang 9 na sunod mo, ang isa hindi. Ano itong isa? Itong pagbibigay na napakahalaga. Na ito po ang puso ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, na kung hindi po natin gagawin ito, isang tiyak ng bagay maminamahal. Ang sabi ni Santiago, we are guilty of all. Useless yung 9 mong nasusunod. At grabe yung paliwanag ni Prophet Malakay. Magnanakaw. Masakit po yun. Pag sinabing magnanakaw ka, ay medyo masakit yan. Ang tawag sa mga tao, mga Kristiyano, ang tawag sa atin, maminamahal na mga hindi sumusunod, bagamat napapakinggan na ang pagbibigay ng may katapatan na ipinapaliwanag sa ministeryong ito, hindi pa rin natin ginagawa. Ang sabi ni Malakay, maminamahal, chapter 3, verse 8, ye are a robber. Ikaw ay magnanakaw. Tayo ay magnanakaw. Ako'y magnanakaw. So maniwala tayo maminamahal dahil hindi naman sinusulat ni Prophet Malakay ito na para mapasamain ang kanyang mga anak. Katunayan, ang sabi ni Prophet Malakay, kapag gagawin mo ang bagay na ito, kapag dinadala mo ang iyong 10 bahagi tandog sa kamalig ng mahal na Panginoon, magkaroon ng pagkain ng kanyang pagkamalig, at ang sabi niya, kaya niya nang sasawayin ang mga mananakmal. Ano po ba itong mga mananakmal? Itong mga karamdaman, itong kahirapan, itong mga problemang ating kinakaharap araw-araw. Amen. Itong pandemyang ito. Amen. Mga mananakmal po ito, na ang sabi ni Prophet Malakay, walang kakayahan ng Diyos na sasawayin ito. Ngunit kung maging matapat ka, tapat din ang Diyos na kaya niya maminamahal, buksan ang dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Protektado ka ng mahal na Panginoon sa lahat ng bagay. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Amen. So, kapag tayo pala ay masumpungan, naging masunurin. Kapag tayo pala ay masumpungan, maminamahal, na ginagawa itong kanyang mga ipinag-uutos. Sabi ng Pilipos, maminamahal, ang ating Diyos ay kayang suplayan ng ating pangailangan ayon sa ating mga pangailangan. Amen. God will supply all our needs according to His riches in glory. So, may kakayahan ng mahal na Panginoon kapag ang Kristiyano, ang tao, ang ating kapwa-tao sa buong mundo ay maging matapat. Sa katunayan, yung atin pong ini-explain ngayon
na ikasampung bahagi tandog, hindi po ito pag-aari ng tao. Hindi po ito pag-aari ng mga Kristiyano. Pag-aari po ito ng ating mahal na Panginoon dahil sinabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, yan po ay banal at ang mga banal na bagay, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. It is the Lord's, ang sabi po doon. Amen. Amen. So, hindi po tayo pwedeng makapag-question. Ang sabi nga ng 5:19 ng Ecclesiastes, ang isang tao, ang isang Kristiyano, mayroon siyang pag-aari, kunin lamang niya ang kanya, ang sa Diyos ay ibigay niya sa gawain ng mahal na Panginoon. Alalahanin ninyo yung sinabi ng mahal na Panginoon nung siya tinitempt ng mga eskriba, ng mga Pariseo during his time. Binigyan siya ng, tinukso siya, nararapat ba daw na ang tao ay magbuwis kay Cesar? Sumagot ang mahal na Panginoon very wisely. Sabi na, bigyan ninyo ako ng denaryo. Binigyan siya ng denaryo. Nung pinakita yung coins, maminamahal, nakita yung mukha ni Cesar. Ang sabi ng mahal na Panginoon, nakita ninyo itong denaryo? O, nakita ninyo ang litrato ni Cesar. Ang kay Cesar, ibigay mo kay Cesar. Pero ang sa Diyos ay ibigay mo rin sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ano po ba yung kay Cesar? Yung mga buwis natin na hindi po makapalaot, hindi po mamamanis ng gusto ang ating bansa sa lahat ng mga infrastructure na ginagawa at mga proyekto kapag hindi magbubuwis ang mga Pilipino o anumang bansang kinalalagyan mo, kinaroonan mo. Pero ang sabi ng mahal na Panginoon, very wise ang mahal na Panginoon, sabi niya, pero ang sa Diyos ay ibigay mo rin sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, nagbubuwis tayo, mayroon tayong ating parte, mayroon din pala ang sa mahal na Panginoon. So sa mga tuwid, kinakailangan po ito, maminamahal, ay matutunan ng lahat ng mga anak ng Diyos. Dahil ito po ang sinasabi ng mga mangangaral, at ito po ang sinasabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, na ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pag hindi ka nagbibigay, ano nga naman ang iyong matatanggap? Simple lang. Kung nagbibigay ka, may matatanggap ka. Kaya nga sabi ng 2 Corinthians chapter 8, verse 11, perform the doing of it, so there shall be, sabi doon, maminamahal, a result. Perform the doing of it. Perform the giving of your tithes and offering para daw mayroon pong resulta. Basahin po ninyo sa inyong mga Biblia. Nasa banal na kasulatan yan. Kapag nagbibigay ka, napakasimple lang. Hindi ang mahal na Panginoon nagpa-plus, nagmumultiply ang mahal na Panginoon. Doon sa talatang yan, maminamahal, ang sabi na, gawin mo ang pagbibigay ng may katapatan at ang mahal na Panginoon gagawin din ang kanyang parte na kung paano ka pagpalain. Triple blessing. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health even as thy soul prospereth. 3. Nakasama sa pagbibigay ng may katapatan. Palusugin, palakasin ang pisikal mong katawan, pabusugin ang iyong bulsa, hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon, plus may katiyakan ang iyong kaligtasan. Amen? Amen? Alam niyo, maminamahal, binabaliwala natin ito. Kaya nga marami tayong mga Kristiyano nakikita. Para bagang exempted. Kapag pagbibigay na ng pag-uusapan, gusto niyong pagpalain, gawin ninyo itong utos na ito. Gusto nating pagpalain, gawin po natin itong utos na ito. Huwag lang natin pakinggan at ilalagay sa kabilang tainga para ipalabas. Kung hindi namnamin natin ito kapag ipinaliwanag, ipadaan natin sa ating puso, sa ating isipan, at gawin natin isang tiyak na bagay. Itong pangako ng mahal na Panginoon na palusugin ang iyong pisikal na pangatawan, busugin ang iyong katawan ng katabaan, mataba na mga bagay, mga pataba na mga bagay na inihanda ng ating mahal na Panginoon, may kasiguraduhan pa ang iyong kaligtasan. Magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya maminamahal, sa mga hindi sumusunod, nandyan po yung mga paalala, andyan po yung mga palo.
Anuhin mo yung kinikita mo. Anuhin yung malaking iniipon mo. Pag ikaw ay nagka-COVID, kulang pang ibayad sa ospital, sa doktor, sa mga gamot. Amen. Amen. Kaya yung ating mga kapatid nagtitestify, maminamahal, ilang taon nagsa-Saudi. Umuwi sa Saudi, nagkaroon lang ng karamdaman ng asawa, nagkaroon lang karamdaman ng pamilya. Ang kanyang pinagpapagalan doon sa Saudi, kulang pa. Yung kanilang mga ari-arian, pati bahay ibibinta pa para mailibing lang, maiayos lang yung kanyang pamilya na nagkasakit. Walang kwenta. Ngunit kung ikaw ay maging matapat, tapat ang Diyos na kaya kang palusugin, palakasin, pahabain ang buhay mo. Dahil ikaw ay masunuri na Kristiyano, masunuri na anak ng Diyos. Amen? Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Simple lang, maminamahal. Sa bawat 1,000 na kinikita mong ang 200 yan, pag-aari ng mahal na Panginoon. Sa 10,000 na yung kinikita, ang 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa 100,000 na yung kinikita, ang 20,000 ay para sa gawain niya ng mahal na Panginoon. At para sa ating kaalaman, sinabi ng propeta ng Diyos, sinabi ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, yun pong 20% giving ay para lamang yan sa mga kaliligtas lang. Tayo na bumibilang na ng taon, amen, the more na dadagdagan natin ang special offerings natin, yung ating mga offerings, maminamahal, maliban sa tithes na 10% na constant po yan. Kapag ginagawa mo ito, talagang itataas ka, itatayo ka ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, gagawin kang ulo, hindi ka gawing buntot, o vertikan ka ng masaganang pagpapala. Sabi ng Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, aapawan ka ng masaganang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya gawin na po natin ito. Kailan pa, maminamahal? Kailan pa natin gagawin? Ngayon na. Sa inyong kaalaman, grabe ngayon, sa totoo lang po, hindi na basta-basta. Kagabi lang nag-news, tataas na naman yung ating gasolina at krudo. 5 to 6 pesos ang krudo. Pagkatapos ang gasolina, another 2 to 3 pesos this coming Tuesday. Parang ginagawa ng every Tuesday, bawat Martes. Darating talaga yan, maminamahal. 90 na mahigit, 94 na nga sa Metro Manila. Mayroon ng 84 to 94 ang gasolina doon. Ang krudo, hindi ko lang masusubaybayan. Dito sa atin, mas mahal pa ang krudo. At darating talaga, maminamahal, na talagang ang crisis na yan ay sinabi na ng Biblia, a piece of bread would buy a bag of gold. Ang sabi ng banal na kasulatan. Ngayon, tumataas lahat. May domino effect ang pagtaas. Pero dahil ikaw ay masunuri na Kristiyano, dito mo mapatunayan na ang Diyos ay kasama mo. Ang kanyang mga pangako ay hindi lamang pangako. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang mga salita. Yan ay mangyayari at mangyayari kapag ginagawa at sinusunod mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Narito po ang ating beloved elder, Brother Tejo Rodriguez, upang ipanalangin po yung ating pagkakaloob nang yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. At magising na po tayo, maminamahal, para makapakinig na po tayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan after this. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, aming beloved ordained preacher. Tayo po manalangin, manamahal, para po sa ating pagbibigay. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin ng aming beloved Pastor Well Estrada Alameda. Hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa iyong patuloy na pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Hallelujah. Sa patuloy na pagprovide lahat ng may pangangailangan, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa aming pagtatapat sa pagbibigay ng kasapong bahagi at handog. Hallelujah. Patuloy mong pagpalain ng mga iyong mga anak na nagtatapat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagpalain mo sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ganoon din sa iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa mga oras ito hindi pa naunawaan ang kalagahan ng pagbibigay ng ikasamang bahagi tandog. Kahabagan mo sila, O Diyos, hallelujah. Patuloy mo po nawa sa kanila, mahal na Panginoon, upang sila man ay maging makabalikat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa pagayag ng iyong malawakang salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagpalain mo kaming lahat, hallelujah.
sa unang dalangin na aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. Kapag tayo po medyo inaantok na, punta tayo sa likuran at tumalon-talon para magising talaga tayo. At sa pagkakataong ito, maminamahal, tayo makinig na po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Dalhin po natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po, beloved ordained preacher. Praise the Lord po. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan namin pinakamamalapaling sa Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat, mahal pa hanggang sa mga oras na ito. Taglay po namin buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pinagpalat nilangisan mo, mahal na Panginoon, sa pagkilos mo na maahinam sa aming kaligtasan, sa papuring awit, mula joyful at solemn song, sa buhay na patutuhin yung mga anak, mahal na Panginoon, na nagayag ng kaluwatian ng walang hanggang mong pag-ibig at kapangyarihan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa special na awitin yung mga anak, mahal na Panginoon, sa aming minamahal na mga awit, ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, at angin namin kayaman ng kagalakan, mahal na Panginoon, Badal Espiritu, mga aliw, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa pangalan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mahal na Panginoon. Humingi po kami ng karunungan at tabag sa iyo, mahal na Panginoon. Banal na salita, ikintal mo sa aming puso at aming ipamuhay ito, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang amin, wala po kami magagawa sa iyong dakilang habagan lamang po kayo maasa. Dagdagan mo kami ng pananampalataya at alisin mo po ang pag-aalinlangan sa amin, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, humingi po kami ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon, sa nagdaang araw, sa maghapon, sa magdamag, sa oras na ito, nasumpungan mo kami sa mga bagay na hindi mo kinalugdan. Linisin mo po kami ng banal mong dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo at pagkabanalin mo po kami upang kami may karapat dapat sa iyong kabanalan. Mahal na Panginoon, salamat po sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Bago po, mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamatas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo,
Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Magandang umaga din po sa kanilang mga anak, manugang apo, mga minamahal. Sa ating lahat na pastoral workers, mga minamahal ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan po, ang mga bisita, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa mga webcast viewers po, sa live webcast viewers po through Facebook live streaming, sa YouTube po, mga minamahal, magandang umaga po, mga minamahal, sapagkat dito po, umaga po ng alas 4 po dito sa lugar po namin, mga minamahal, sa mga ibayong dagat, mga minamahal. Bali, makinig po tayong lahat, mga minamahal, sapagkat napakahalaga po talaga ng ating kaligtasan. Minsan lang po mangyayari ito, mga minamahal. Kaya pangalagaan po natin, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang mga anghel na nagkasala, mga minamahal, sila po, mga minamahal, hindi pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sila po binulit sa impyerno, sa kailaliman po ng lupa, mga minamahal. At ito'y pinaghahanda sila sa paghukom, mga minamahal. Kaya minsan lang po mangyari ito, mga minamahal, hindi biro po itong paglilingkod natin, mga minamahal. Ang bukas hindi natin alam, mga minamahal, sapagkat talaga po napakasama na po ng panahon, mga minamahal. Ang paglago, mga minamahal, na nabanggit ng banal na kasulatan, maraming papalot pa rito, yung mga sasakyan papawid dagat man, lalago ang kalaman ng tao. Dito po masisilo tayo, mga minamahal, sa paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal. Kung papansinin niyo po, mga minamahal, ang mga palabas sa TV, maging sa mga matatalinong tao, mga minamahal, sa lipunan, mga minamahal, makikita niyo po, mga minamahal, wala nang lumuluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon, kundi ang kanila niluluwalhati, mga minamahal, yung karunungan ng tao, yung kakayahan nila, katanyagan nila, yung pinag-aralan nila, mga minamahal. Ngunit, ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang may kontrol ng lahat dito sa mundo, mga minamahal, ay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang, mga minamahal. Kaya po nakakatakot na bagay ito, mga minamahal. Katulad po ng digmaan, mga minamahal, hindi po alam na magkakaroon ng digmaan, mga minamahal. Hindi po natin alam na magkakaroon ng COVID, mga minamahal. At narito po, mga minamahal, ang mga gitgitan ngayon, mga minamahal, kaliwat kanan, mga minamahal, babandya, mga minamahal. At ito na nga po yung panahon na napakapanganib, mga minamahal. Salamin po natin ang ating buhay, mga minamahal. Tayong mananampalataya kung saan po tayo, mga minamahal. Naglilingkod tayo, mga minamahal. May salita ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nasusunod ba natin, mga minamahal? Sapagkat kung naglilingkod tayo, mga minamahal, na hindi po natin nasusunod ang banal na salita, kalooban ng mahal na Panginoon, magiging baliwala po ang paglilingkod natin sapagkat napakasama po talaga ng panahon ngayon, mga minamahal. Sa bawat isa po sa atin, wala pong isimtid dito, mga minamahal. Kaliwat kanan saan ka pumunta, mga minamahal, maging sa atin, mga minamahal, tayo po nahihikayat ng sanlibutan, mga minamahal. Ang pakikipagkaibigan sa sanlibutan sa pamamagitan po ng panonood ng television, sa mga gadget, mga minamahal. Alam po natin ang pagkaibigan sa sanlibutan, pakikipag-away sa Diyos. Kung ayaw natin maging kaaway ang Diyos, mga minamahal, iwasan po natin, mga minamahal. Tingnan po natin ang ating mga sarili sa bagay na ito, sapagkat tutupon sinasabi ng banal na kasulatan, sasama ng sasama ang tao dahil sa paglago ng kaalaman ng tao. Nasasagad na po tayo ng sagad na kaalaman ng tao. High-tech, grabe po, mga minamahal. Lumabas na po ang lahat, mga minamahal. Yung pag-aaralan po natin, mga minamahal, tungkol po sa nahasik, mga minamahal. Sapagkat ngayon, mga minamahal, kaliwat kanan po, ang krusada natin, kaliwat kanan, naghahayag po tayo, nagsishare po tayo, mga minamahal. Yung nakikita po natin, mga minamahal, na
Talaga pong binabaliwala ng taon, hindi nila mapag-unawa, mga minamahal. Napakahirap po, mga minamahal, na magdala ng kaluluwa, mga minamahal, dahil nga po sa pagsagana ng katampalasanan, mga minamahal, yung paglago ng kalaman ng tao. Halos buong mundo, mga minamahal, makikita mo, mga minamahal. Kahit tayo, mga minamahal, kung wala tayo sa gawain, mga minamahal, nasa kung saan-saan tayo, kaliwat kanan po, makikita po natin talaga, mga minamahal. Tayo po'y nasisilo, mga minamahal. Ngunit dahil nga po may takot tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, yung pagdalo natin ng 3 bisis sa loob ng 1 linggo, mga minamahal, panalangin natin sa araw-araw, pagtangis natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo'y nagkakasala. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan sa ating pagkakatipon, mga minamahal, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung sinasadya natin ang pagkakasala, mga minamahal, at hindi na po tayo dumadalo, sinusunod na natin, mga minamahal, yung kalooban natin, mga minamahal. Yung po yung nakakatakot na bagay, mga minamahal, na dumadala tayo, mga minamahal, gusto lang natin, mga minamahal, ano sa palagay po natin nalulugod kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon? May tinuro po sa ating beloved Honorable Pastor Bill Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, na para mapunuan po natin yung isang araw, mga minamahal, dahil nga po mahina ang laman, mga minamahal. Kaya ginawa po ng ating mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, chinap-chap po nila ito, mga minamahal, bagat kulang pa rin po, mga minamahal. Napupunuan po natin, mga minamahal, sa pamamagitan po, mga minamahal, ng tayo po nagpupuri, mga minamahal, nag-aalay ng pag-aayuno, ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon kung ilang araw. Mararamdaman mo yun, mga minamahal, sa iyong sarili. Nangungusap ang mahal na Panginoon sa iyong paglakad, sa iyong pagtatrabaho, sa kusina, gumagawa ka anumang mga bagay, mga minamahal. Kung may nalulugod sa iyo ang mahal na Panginoon, may espiritu ka ng mahal na Panginoon, totoo po yan, gumagawa ka sa loob ng tahanan mo, ang isip mo sa mahal na Panginoon. Bawat galaw mo, nagkakasala ka sa isip mo, mga minamahal. Saan ka man pumaroon, naroon ng mahal na Panginoon. Nasa puso't isipan mo sapagkat mayroon tayong espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. Kahit saan ka gumawi, mga minamahal, gumagawa ka ng trabaho mo at isip mo, mahal na Panginoon. Kaya andyan, nag-uudyok ang ating pinakamamahal na Panginoon, lumuhod ka, manalangin ka, sapagkat araw-araw po, mga minamahal, gumagawa ang ating kalaban, mga minamahal. Alam po natin, mga minamahal, ang bayan ng Ehipto, mga minamahal, naroon alipin, mga minamahal, ang mga anak po ng Diyos, ang Israelita, mga minamahal. At dito po, masasalamin natin ang ating sarili, mga minamahal, kung bakit, mga minamahal, hindi po sila nakaabot doon sa lupang pangako, yung Kanaan. Kung saan doon binubukalan ng gatas at ng pulot, mga minamahal. 40 years, mga minamahal. Tayo 47 years na, mga minamahal. 36 years tayo dito, mga minamahal. Bakit hindi po sila nakarating, mga minamahal? Sa kabila ng ginawang mga dakilang tanda himala, mga minamahal, ng katulad sa atin, mga minamahal, na gumawa ng dakilang tanda himala, marami pa rin, mga minamahal. Nakakagawa pa rin ng kasalanan, nagiging mapag-upasala, mga minamahal. Sa kabila, mga minamahal, na talaga pong grabe po ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon, dakilang tanda himala, kaya pinalaya sila ni Paruan, mga minamahal. Ang Ehipto, mga minamahal, ay katulad ng bayan ng bawat tao, mga minamahal, na hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi sumasampalataya. Sa kabila, mga minamahal, ang pagkukrusada ng ating minamahal magulang natin sa mahal na Panginoon, tayo po, mga minamahal. Kaliwat kanan po, mga minamahal, ang mga himala, mga minamahal, hindi po sila naniniwala katulad ng Ehipto, mga minamahal. 10 himala ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang pumasok po sa kuliulihan, mga minamahal, ang kamatayan ng mga panganay ng mga Paruan, mga minamahal, at doon po bumigay si Paruan. Hindi pa rin siya sumampalataya, mga minamahal. At doon po nga napalaya mga Ehipto, mga Israel, mga Kristiyano, mga minamahal. Sa dami nila, mga minamahal, kasi dami ng buhanginan, mga minamahal, sino po yung nakarating doon, mga minamahal? Si Caleb, tsaka si Joshua, at yung mga ipinanganak na doon sa ilang, mga minamahal.
Napakarami mga minamahal mga Kristiyano, mga Israelita, katulad po natin mga minamahal, tumahak na po tayo sa 47 years, 36 years. Kumusta po mga minamahal? Sila po hindi nakarating, bakit po mga minamahal? Mga pagsubok na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon, hinahanap pa rin yung pita ng kanilang laman mga minamahal. Kaya hindi po sila nakarating mga minamahal doon sa lupang pangako mga minamahal. Ayaw nila ng pagsubok, ayaw nilang magutom mga minamahal sa kabila ng pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa paglalakbay nila ng 40 years mga minamahal, andun pa rin sila mapag-upasala. Ang kanilang mga damit, ang kanilang panyapak mga minamahal, hindi nasira. Habang lumalaki sila, lumalaki din yung kanilang panyapak. Habang naglalakbay sila sa disyerto mga minamahal, sila po yung nilililiman ng ulap mga minamahal. Ganyan po yung pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga anak niya mga minamahal. Tayo po mga minamahal na tumanggap ng mga biyaya pagpapala mga minamahal. Mga kagalingan ng karamdam, pagbabago ng buhay ng tayo, lalo na po yung kapayapaan natin, kagalakan sa ating puso, higit sa lahat, tagapagmana po tayo ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Bakit po mga minamahal? Marami kasi mga Kristiyano katulad ng mga Israelita hindi makundinto sa kanilang buhay, mga minamahal. Yung po yung nagiging dahilan, mga minamahal. Mayroon silang hinahanap, hindi sila makundinto katulad ng mga Israelita ng panahon. Doon po sa ilang mga minamahal. Gusto nilang bumalik doon sa Ehipto, mga minamahal. Dahil doon sila sagana, mga minamahal. Kaya yung mga ibang Kristiyano, mga minamahal, iniiwanan paglilingkod dahil sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Hindi dapat natin pagpalit mga minamahal ang mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal, sapagkat ang bagay sa sanlibutan, mga minamahal, ay pawang mula sa sanlibutan, hindi mula sa Ama, at walang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, mga minamahal. Tayo hindi taga sanlibutan, manlalakbay po tayo, minsan lang mangyari po ito mga minamahal. Dalawa po ang patutunguhan po natin mga minamahal. Kung tayo po ay magiging matuwid, hindi tayo magmumurmur, magpapasako po tayo mga minamahal. Maganda po yun mga minamahal, sapagkat si Kor, si Datan, at si Abiram mga minamahal, sila po nang himagsik mga minamahal doon po sa nangangasiwa sa kanila mga minamahal. Napahamak po sila, nilamon po sila ng lupa, bumuka mga minamahal, yung lupa kasama ng mga sympathizer ni Kor, ni Datan, tsaka ni Abiram. Hindi po sila nagpasakop sa tao ng Diyos mga minamahal, sa mga itinilaga mga minamahal. Hindi pwede tayong humatol sapagkat mayroon Diyos mga minamahal na hatol mga minamahal. Huwag po tayong hukom mga minamahal. Mayroon Diyos, mga minamahal, na nakatingin sa ating puso at isipan, damdamin natin, alam ng Diyos yan, mga minamahal. Kung ikaw marunong magpasalamat sa lahat ng bagay na binigay na pagsubok sa iyo, mga minamahal, kung binigyan ka ng mga pagsubok, mabigat na pagsubok, masasakit na salita, mga minamahal, tanggapin mo, mga minamahal, sapagkat yan po yung kalooban ng ating pinakamamahal. Tulad po tayo ng ginto na dinadalisay, mga minamahal, upang lumabas ang tunay na pagkatao po natin, mga minamahal. Basahin po natin mga minamahal yung pong parable po ng nahasik mga minamahal. Tignan po natin yung ating sarili dyan mga minamahal. At yung pong paliwanag ko na po tungkol sa mga Israelita mga minamahal, kung hinahanap yung mga pita ng laman nila, yung karangyaan, trabaho, marangya, may pira lagi, ayaw mawalaan, gusto kumain na masarap. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 4, versikulo 15 hanggang 20. Ito po ang sinasabi. At ang mga ito yung sa tabi ng daan, na doon ay nahasik sa salita, at nang kanilang mapakinggan, pagdakay pinaroroonan ni Satanas, at inaalis ang salita na inihasik sa kanila. At gayon din naman itong mga nahasik sa batuhan, na pagkarinig nila ng salita, pagdakay nagsisitanggap ng may galak, at hindi nangag-uugat sa kanilang sarili, kundi sandaling tumagal, kaya't pagkakaroon ng kapighatian o ng mga pag-uusig dahil sa salita, pagdakay natitisod sila. At ang mga iba yaong nangahasik sa dawagan, at ang mga ito yaong nangakinig ng salita, at ang
pagsusumakit na ukol sa sanlibutan at ang daya ng mga kayamanan at ang mga pita ng ibang mga bagay na nagsisipasok ang nagsisiinis sa salita at ito'y nagiging walang bunga. Sa 20, at yaon ang mga nahasig sa mabuting lupa ang nakikinig ng salita at tinatanggap ito at namumunga ng tig-tatlongpu at tig-60 at tig-100. Amen. Praise the Lord po. Maliwanag po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Yung unang nasik mga minamahal, yung nga po yung mga tao na nasisiran po natin mga minamahal, hindi nila mapag-unawa mga minamahal. Sapagkat pinatigas na po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kanilang puso, nakikita nila ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon katulad ni Parawan, mga minamahal, pinatigas ng mahal na Panginoon ang puso ni Parawan, mga minamahal. Ganon din po yung ating mga minamahal na kababayan, pinatigas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nila mapag-unawa, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo. Kung sasalamin po natin sa susunod na mga talata, mga minamahal, diyan na po tayo papasok, mga minamahal. Hindi po natin pwede yung suhulan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pinagpala ka ang kahilingan mo, mga minamahal, ay binigay ng mahal na Panginoon. At huwag mong sabihin sa pamamagitan ng pagbibigay mo na may katapatan o dinadagdagan mo pa, mga minamahal. Karapat-dapat lamang talaga, mga minamahal, sapagkat ikaw ay nanalangin at binigay ng mahal na Panginoon. Karapat-dapat lamang na ibigay mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ang ikakatwiran po natin, mga minamahal, ginagamit naman ako sa pagbibigay, hindi ako dadalo, mga minamahal. Yung po yung nakakatakot na bagay. Kaya nga pinagpala ka para mga galak ka at ang iyong pamilya maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga galak ka sapagkat ginagamit ka na mahal na Panginoon. Sa ating mga minamahal, kung anong biyaya at pagpapala na tinatanggap po natin, mga minamahal, mga galak na po tayo, mga minamahal. Yan po ang sabi ng banal na kasulatan. Sapagkat marami po nahuhulog dito, mga minamahal. Para tayo mga alitap-tap na andap-andap po, mga minamahal. Mahalaga po yung kaligtasan natin, mga minamahal. Baka sa ating sarili, mga minamahal, sinasabi natin, ligtas na ako, mga minamahal. Dumadala ako ng 3 bisis. Kusta man naman yung gawa mo, mga minamahal. Yung mapanganib na panahong ito na punong-puno, mga minamahal, ng panghihikayat ng sanlibutan ito, mga minamahal. Sa pamamagitan ng telebisyon, sa pamamagitan ng mga paghanga, mga minamahal, sa pamamagitan ng dumadalo ka, hindi ka naman nagpapasakop, mga minamahal, sarili ang nasusunod, mga minamahal. Huwag nawang mangyari, mga minamahal, sapagkat tayo po ay hahatulan ayon sa ating gawa, mga minamahal. Yung pagdalo po, mga minatungkulin po natin yan, mga minamahal, na dadalo po tayo ng 3 bisis, maliban lamang kung may mabigat na dahilan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, matagal din ako nawala, mga minamahal. Alam na mahal na Panginoon yan, at naramdaman ko ang mahal na Panginoon, kasama ko siya, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, hindi ko tinataas ang aking sarili, udyok ng ating pinakamamahal na Panginoon. Araw-araw po, maniwala po kayo, mga minamahal. Yung mga kasamahan ko po doon, araw-araw po ako nagsishare sa kanila, mga minamahal. Halos tinatabi ko na yung trabaho ko, at pinagpala yung kumpanya, mga minamahal na aking pinagtrabahuan. Lahat ng ginawa ko, kapurihan, kaluwatihan lang po sa mahal na Panginoon. Hindi pa ako pinaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagsusumika pa ako magising ng madaling araw sapagkat ang trabaho po namin, alas 8, kailangan makapagpuri ka ng 2 oras, magluluto pa ako, maglalaba, mga minamahal. Yung po araw-araw ginagawa ko, nagsisira ko sa loob ng underground, sa bus, mga minamahal, at doon po nalulugod ang ating pinakamamahal. Sa kabila ng pagkukulang ko po sa hindi pagdalo, dumadalo po ako ng linggo, mga minamahal, dahil nasa paanan po ako ng bundok. Yung po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Mga minamahal, na magkaroon po tayo ng bunga, mga minamahal, sapagkat kung hindi po tayo magkakaroon ng bunga, hanapin po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po yung nasa matabang lupa na tinanim ng ating nanahasik po doon sa matabang lupa, mga minamahal. Dumating man ang kahirapan, mga minamahal. Dumating man ang pag-uusig, mga minamahal, masasakit na salita, mga minamahal. Tignan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Yung pag-ibig niya, mga minamahal, na ginawa sa iyo, sa atin, sa lahat ng tao, bukas pa rin, mga minamahal, ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggat hindi po siya bumabalik, mga minamahal, ang Diyos natin ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal.
Siya ay magpapatawad. Gaano mang karami, gaano ang kabigat, mga minang, gaano mang kapula katingkad ang iyong kasalanan ng sino pa man, mga minamahal na hindi pa nakakilala sa mahal na papatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa atin, mga minamahal, medyo delikado po tayo kung sinasadya na po natin yung pagkakasala, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan katulad po natin na nabanggit po na wala nang hain pa sa pagpapatawad ng kasalanan kung sinasadya na po natin, mga minamahal. Tumagal na tayo, mga minamahal, ilang taon at nangangalunya ka pa rin, mga minamahal. Huwag mga asahan, may kapatawaran ka pa dyan, mga minamahal. Baka isang araw makita ka na sa higaan ka nga, wala ka ng hininga, mga minamahal. Sinasadya mo, mga minamahal, napakabigat na parusa po yan, mga minamahal. Gumagawa ka pa ng pagnanakaw, mga minamahal. Bumabalik ka doon sa dati mong gawi, mga minakatulad ng baboy na nalinis, siya bumabalik doon sa putikan, mga minamahal, upang muli maglubalob doon sa putik katulad po ng suka ng aso. Pagkatapos niya yung suka, babalikan niya at kakainin niya, mga minamahal. Yun po yung binabanggit ng banal na kasulatan. Aalis ang banal na Espiritu Santo sa atin at magdadala pa yung masmang Espiritu na sa atin na umalis na magdadala po ng 7. Hindi na mabilang at magiging masahol pa tayo doon, mga minamahal. Kaya wala na pong dahilan upang tayo po, mga minamahal, na sabi na po sa atin lahat, mga minamahal, kailangan po natin gawain, mga minamahal. Minsan lang po, mga minamahal, lang po natin patutunguhan ng mga tao na hindi maglilingkod o naglilingkod man, hindi ka naman sumusunod. Mga minsan lang mangyari, mga minamahal. Ang pangako ng mahal na Panginoon, langit, mga minamahal. At kung ang tao ay mapapahamak, mga minamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, the worm dieth not, the fire never quenched. Day and night they are tortured in the lake of fire. They will seek death, but death flee from them. Day and night they are lamenting. They are shouting, crying, mga minamahal, with severe pain. Yung po ang pupuntahan, mga minamahal, minsan lang po mayari sa buhay natin. Kaya pag-isipan po natin, hindi natin alam ang bukas, mga minamahal, ba dumating ang ating pinakamamahal. Katulad po ng pag-aralan natin, kung sinasabi natin, mga minamahal, na hindi pa magbabalik ang ating pinakamamahal na nakalagay po sa banal na kasulatan na malaking kasalanan po, mga minamahal. Binigyan tayo ng kalakasan, pinanggaling ang ating karamdaman, pinagpala tayo, mga minamahal, ang kapayapang kagalakan mula sa Espiritu Santo, may hindi mababayaran ito ng kayamanan sanlibutan. Sabagat ang kayamanan sanlibutan, mga minamahal, ay kamatayan, mga minamahal. At ang ating natanggap sa maatang lapit, yun ay buhay na walang hanggan, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, pakibasa po sa Marcos 12:15. Colosas 3:2. Dito po sa aklat po ng Marcos, Kabanatay 12, talata po ay 15, ito pong nakasulat, bubuwis baga kami o hindi kami bubuwis? Praise the Lord po, Marcos 12 po, 15. Marcos po, 12:15. Marcos 12:15, ito pong nakasulat, bubuwis ba kami o hindi kami bubuwis? Datapwat siya na nakatataho ng kanilang pagpapaibabaw ay nagsabi sa kanila, bakit ninyo ako tinutokso? Magdala kayo rito sa akin ng 1 denaryo upang aking makita. Praise the Lord po. Colosas 3:2. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. Dito po sa Lucas
12:15. Lucas po. Lucas, aklat po ng Lucas, kabanata po ay 12, talata ay 15. Ito po ang nakasulat. At sinabi niya sa kanila, mangagmasid kayo at kayo mangag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik niya. Amen. Amen. Dito po sa 1 Timothy 6:8. Aklat po ng unang Timoteo, kabanata po ay 6, talata po ay 8, ito po ang nakasulat. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit, ay masisihan na tayo doon. Amen. Hebreo 13:15 po. Aklat po ng Hebreo 13, sa talata po ay 15, ito po ang nakasulat. 13:5 po. 13:5. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Amen. Maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na tayo po mga minamahal huwag tumingin sa bagay sa makasanlibutan, sapagkat sa mga bagay sa makasanlibutan, mga minamahal, ay pawang kasakiman, mga minamahal. Kung ang puso mo napunta na, mga minamahal, sa mga bagay, mga minamahal na karangyaan, gusto mo pang yumaman, mga minamahal, naway wala na po sa isip natin, mga minamahal, sapagkat ang panahon po, mga minamahal, pinaikli na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga tanda na sinabi po ng banal na kasulatan, mga men, naganap na at nasa pintuan na nga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ang buhay ng tao, hindi mo alam bukas, mga minamahal. Kaya mga minamahal, kailangan po natin maging matuwid sa paningin ng mahal na Panginoon. Maging tapat po tayo, mga minamahal. Kailangan natin ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang siyang nabunga ng Espiritu Santo upang tayo magiging mananagumpay na Kristiyano. Sapagkat kung wala po yung bunga ng Espiritu na nariyan sa iyo, mga minamahal, magiging matitusurin ka, handap-handap ka sa pagdalo, mga minamahal. Wala kang pagtitiis, ang tinitignan mo, pawang katitisuran, pawang paninira, taltalan, mga minamahal, mga usapang hangal, mga minamahal, usapan ng mga lahi, mga bagay na sanlibutan, mga minamahal, sapagkat wala ka po ng siyam na banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po natin yung po yung magdadala sa atin sa langit, ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wag natin daw ituon, mga kasya tayo, wag tayong magkaroon ng pag-ibig sa sanito ng mga bagay sa lapin, mang nasa ka, mga minamahal, magiging silo sa iyo yan, mga minamahal. Kaya punong-puno po ng pangangaral ang ating pinakamamahal na Panginoon, ating mahal, beloved Pastor Will Estrada Almeida. Alam natin na ang pangako na mahal na Panginoon na babanggit dito sa banal na kasulatan, mangyayari po, hindi tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung pinagyaman ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, maparad ka at ipinalangin natin itong ating mahal na kapatid na patuloy na pagpalain ng mahal na Panginoon. Sapagkat maraming dukha, mga minamahal na nangangailangan. Dukha sa kaalaman, mga minamahal, ng salita ng buhay, mga minamahal. Titignan niyo po, mga minamahal, talaga pong napakahirap. Kailangan po talaga, katulad po talaga, kailangan po natin ang minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Kung bakit tayo dumami, mga minamahal, dahil sa kanyang mga panalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Extreme sacrifice po yung ginagawa. Di biro po, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, dahil sa kanilang pagtitiis, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay nadadala ng biyaya ng panalangin na nagsasakripisyo po sa atin, mga minamahal. Natatakpan yung pagkukulang, pagkakasala natin, mga minamahal, dun po sa pagsasakripisyo. Mga minamahal, hindi po biro, mga minamahal, alam po natin ang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating mga minamahal na manggagawa. Ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ilang bisis nag-ayo ng 60, 40, umabot ng 100. Kaya nakakalungkot na bagay yung mga tao, mga minamahal na sinasabi na pinapayaman natin ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida.
Kakailangan pa ba ng kayamanan ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon ang kayamanan sapagkat siya nag-aayo ng 40 days palagi, 40 days sinusong ang panganib maging kamatayan ay hinamak mga minamahal. Yung po yung pag-ibig na tunay mga minamahal, yung pagsasakripisyo niya, iniwanan niya ang lahat ng kayamanan niya. Mga minamahal, pumunta sa Maynila, mga minamahal, dala lang ang baro, mga minamahal, sumampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. Huwag kang magdadala ng pagkain, huwag kang magdadala ng supot ng salapi. Yun yung ginawa ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, sumampalataya ng 100%, kaya dumami po tayo, mga minamahal. Kaya nasa kanila po, mga minamahal, ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat napakapalad po ng bansang Pilipinas, mga minamahal. Sapagkat buong mundo po mga minamahal, talaga po makikita po natin mga sa internet, sa mga TV, anong ginagawa po ng tao ngayon mga minamahal. Bali, kung titignan mo mga minamahal, tayo na lang po yung gumagawa ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat mismo ikaw na naginip ka, ang mga kapatiran natin na sa langit bumababa, mga minamahal at sinasabi, bumabakat, sabihin mo, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Tingnan niyo po mga minamahal, talagang tunay na anak tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya magmahalan po tayo mga minamahal sapagkat ang pag-ibig ay siyang kaganapan ng lahat mga minamahal. Una sa lahat ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pangalawa ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon sa lahat ng nangasiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Tayo po mga minamahal, magkakapatid sa pananampalataya, magpalakasan po tayo mga minamahal. Kung anong mayroon ka, ibigay mo sa mahal mong kapatid, mga minamahal na nangangailangan. Sapagkat yung ginagawa mong yan, mga minamahal, ay nag-iipon ka ng kayamanan sa langit. Yung pinapatibay mo ang pananampalataya ng mahihina, mga minamahal, isang kayamanan na gustong-gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo magsutumibay, magpatuloy sa paglilingkod. Sapagkat yan po yung dakilang layunin niya, mga minamahal, na ibig niyang lahat tayo, mga minamahal, walang mapahamak kundi magmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Lagi nating alalahanin kung paano yung ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-ibig, mga minamahal. Nagawa niya magkatawang tao upang tayo tubusin sa ating mga kasalanan, upang tayo magmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Hindi biro po yung ginawa ng ating minamahal na magulang natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon at mga magulang natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, wag na po tayong andap-andap mga minamahal sa ating paglilingkod, mga minamahal. Napakalaga po ng kaligtasan natin, mga minamahal. Huwag natin sabihin na sa Jesus Miracle Crusade tayo, ligtas na tayo. Hindi, mga minamahal, hatulan pa rin tayo sa ating gawa, mga minamahal, sa ating pag-ibig, sa ating pinakamamahal, sa pag-ibig mo sa iyong kapatid, mga minamahal, pag-ibig mo sa kapwa na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po mga minamahal sa Santiago 4:4 po, mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal. Ito po yung number 1 na kaaway po natin, mga minamahal. Ito po yung pag-iingatan natin sa ngayon na sumagana na ang katampalasanan, mga minamahal. Mapanghikayat po yan, mga minamahal, grabe po. Aklat po ng Santiago, Kabanata 4, Talata 4, ito po ang nakasulat. Kayong mga mangangalunya, hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikipagkaibigan sa sanglibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino man ngang mag-ibig na maging kaibigan ng sanglibutan ay nagiging kaaway ng Diyos. Amen. Kayong mga mangangalunya, tingnan niyo po, napakabigat po ito, mga minamahal. Yung pakikiayon natin sa sanlibutan, mga minamahal. Matatawag po tayong mga ngalunya, mga minamahal. Kaaway ng Diyos, mga minamahal. Kaya kung bubulay-bulayin po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, salamin po natin ang ating sarili, maging sa akin, mga minamahal. Sapagkat araw, bawat oras ng sandali ng aking buhay, nakikita ko nagkakasala ako at lumuluhod, tumatangis. Hinihingi ko palagi ang pagbabago. Baguhin, katulad ni David, mga minamahal, na gawin niyang linisin ang puso, mga minamahal natin, mga minamahal. Sabi nga po ni
Haring David, mga minamahal, araw-araw po mga minamahal, kanyang binubulay-bulay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon upang huwag magkasala. Ito po isang magandang halimbawa po, mga minakatulad po ni Apostol Pablo, mga minamahal. Ang sabi niya, laging nasa panalangin, walang patid sa panalangin, sapagkat ang diablo po talaga, mga minamahal, once na nakumurap ka, mga minamahal, at nakalimutan mo na ang ating pinakamamahal na Panginoon, papasok po, mga minamahal, yung masamang espiritu, yung kaaway natin, mga minamahal. At doon po kailangan po natin magsisi, mga minamahal. Dito po sa 1 Pedro 4:18, at kung ang matuwid ay bahagya na makaligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisiharap? Tingnan niyo po, mga minamahal. Huwag na po yung, tingnan na lang po natin yung sarili ng mga apostol, yung mga matutuwid ng tao. Bahagya yung pagkaligtas nila, mga minamahal. Kaya bulay-bulayin po natin, mga minamahal, yung paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sayang itong ginagawa natin, mga minamahal, na dumadalat po tayo na may sakripisyo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. Hindi po biro yung pagpupuyat na ito, mga minamahal. Yung ang parisiyo, mga minamahal, kung di daw natin mahihigitan, mga minamahal, yung ginagawa niya sa amin para na hindi tayo makakarating sa karya ng langit. Yung ginagawa ng parisiyo, nagbibigay siya ng ikaputandog niya, nag-aayon ng dalawang hindi siya nagpupuyat. Mga minamahal, kaya lubos na nalulugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Number 1, mga minamahal, pag-ibig. Huwag mo nang tignan yung sarili mo, mga minamahal, kundi tignan mo yung kapatid mo, mga minamahal, na nangihinat ng lulupay-pay, nagkakasala, mga minamahal. Ito po, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nahikayat ko po, mga minamahal, yung kumpanya na aking pinagtrabahuan, mga minamahal. Yung mga security, lahat po ng mga kasamaan ko doon, mga minamahal. Lahat ng kasamaan ko doon, puros galit sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko tinignan, mga minamahal, yung ginawa nila sa akin. Grabe po, mga minamahal. Kundi sinukulan ko po, mga minamahal, na katulad ng sinasabi ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada, ang masama ay gantihan mo na mabuti. Alam niyo po, nangyari kapurihan lang po sa mahal na Panginoon. Lahat po doon, mga minamahal, nagkaroon. Ang usapan na namin salita ng mahal na Panginoon sa kapurihan lang po, na nakadala na rin po ako. At andun po yung paggalang nila, mga minamahal. Dahil nga po, doon sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Ang masama, gantihan mo na mabuti, magiging ilaw asin ka ng sanlibutan at madadala mo ito hanggang sa karya ng langit, mga minamahal. Pag-ibig ang siyang kaganapan ng buong kautusan, mga minamahal. Pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, una sa lahat. Pangalawa, sa ating minamahal na mga magulang, sa mahal na Panginoon, sa ating mga minamahal na manggagawa sa iyong kapatid, mga minamahal. Siyempre, ang mga mahal mo sa buhay, mga minamahal. Ang ating kapwa, kamag-anak, kababayan. Yan po, mga minamahal, 100% na pag-ibig yan, mga minamahal. Kasi ngayon sa mga politiko, mga minamahal, nagbibigay sila, tumutulong mo, walang pag-ibig, mga minamahal. Nagbibigay sila, walang pag-ibig, mga minamahal. Nagbibigay sila para sa sarili nila, mga minamahal, upang may lukluk-laman sila sa kanilang nais, mga minamahal, sa kanilang mga tungkulin. Nagbibigay sila, mga minamahal, para sabihin ng mga tao, mabait, nagbibigay sa mahirap. Hindi po pag-ibig yun, mga minamahal. Ang tunay na pag-ibig, nagbibigay ka mula sa puso mo, mga minamahal. Mula sa ating pinakamamahal na Panginoon, mula sa puso mo, mga minamahal. Ang tingin mo, mga minamahal, walang lahat, mga minamahal, pantay-pantay. Walang kinikilingan, walang inaayunan, mga minamahal. Lahat minamahal, binibigyan. Naghahasik ka, mga minamahal, nang higit sa lahat, yung magkaroon ka ng buhay na hasik mo, ang Word of God, mga minamahal, sapagkat yan ang buhay, mga minamahal. Bali, last 2 verse na lang po, mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal. 1 Pedro 2:21, pangalawang Pedro 3:9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21, sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo magsisunod sa mga hakbang niya. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 2 Pedro 3:9 po. Ikalawang Pedro, Kapitulo 3,
versikulo 9. Hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi ang mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig ang sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsisi. Amen. Yan po yung sinasabi po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ating mga kapatid na apostol, mga minamahal. Na tayo po mga binigyan ng halimbawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamalang halimbawa upang sundin natin ang kanyang yapak, mga minamahal. Sapagkat hindi po mapagpaliban, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pangako, mga minamahal. Hindi tayo iiwanan, hindi tayo pababayaan. Ang pangako niya, ang kanyang mga anghel ay magbabantay sa atin, mga minamahal. Basta wag ka lang magkulang, mga minamahal. Magpakumbaba ka lang, mga minamahal. Yan po ay bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Pag-ibig, siya na bunga ng Espiritu Santo, andiyan ang pagtitiis. Hindi mo na tinitignan yung sarili mo, mga minamahal. Tinitignan mo yung kabubuti ng kapwa mo, mga minamahal. Kasakdalan ng pag-ibig po yan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, yung kaligtasan po natin, napakalaga. Dalawang pupuntahan ng tao, mga minamahal. Walang hanggang kamatayan, mga minamahal. Nasasaktan tayo, mga minamahal, yan po yung buhay natin, yung kaluwa natin na harap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Walang kamatayan, mga minamahal, sa pagdurusa at walang kamatayan sa mga hanggang kaligayahan na pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pagtitiis, mga minamahal, hindi matutumbasan, mga minamahal, na nakalaan sa atin. Ang sabi po ng banal na kasulatan, ibibigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo'y anak ng Diyos, yang Ama natin. Tayong tagapagmana ng karyan ng langit sapagkat siya po yung Ama natin, mga minamahal. Lahat po tayo pantay-pantay, mga minamahal, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magmamana tayo ng buhay na walang hanggan, iiwanan natin itong mundong ito, mga minamahal, sapagkat ang mundong ito gugunawin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa iyo at sa gusto natin. Mga minamahal, magugunaw po ang mundong ito at iiwanan po natin, mga minamahal. May pangako ang ating pinakamamahal na Panginoon kung magiging matuwid tayo, mga minamahal. Tayo bidadagitin niyang buhay, hindi na tayo dadaan sa kamatayan. Kung dumaan ka man sa kamatayan, ang sabi ng banal na kasulatan, mahalaga ang kamatayan ng kanyang mga banal. Ang mga kanyang anak na naglilingkod sa kanya, ang mamatay kay Kristo ay pakinabang. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang langit na nilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po. Praise them po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapurihan lang po, kaluwalhatian sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ng ating Panginoon, hindi nasisira, mananatili kailanpaman. Wala nang karamdaman. Oh, kapihatian, ang kagalakad at kapayapa ay makakamtan. Praise the Lord. Hallelujah. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luhay kanyang papahiran kahit sino ka man. Praise the Lord. Hallelujah. Gabi't araw ay lumiwanag,
puno ng pinangangambahan. Ang nagsagay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon na tahanan, puno ng bibigay ng buhay. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luhay kanyang papahirin kahit sino ka man. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luhay kanyang papahiran, mga luhay kanyang papahiran, mga luhay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Amen. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Una natin panalangin ang ating minamahal na magulang po natin sa Panginoon. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan, pinakamamahal na Panginoon. Special po namin dinadalangin, mahal na Panginoon, ang aming minamahal, ginagalang aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Malusog at malakas sa pangatawang mahabang buhay, pagkalad mo po sa kanya, mahal na Panginoon. Kailangan po namin siya, mahal na Panginoon. Aming kagalakan, mahal na Panginoon. Natayo muli siya sa banal na pulpito, mahal na Panginoon. Kailangan po namin, mahal na Panginoon, ang kanyang salita mula sa iyo, mahal na Panginoon, nagpapalakas sa amin. Alang-alang sa kinuha mo na po nga, beloved assistant pastor. Malusot mahabang buhay, mahal na Panginoon, pagkaloob mo po sa kanya hanggang sa pagbabalik. Maging sa kanilang mga anak, maluging nga po sa lahat na mahal namin magagawa ng asyong papagalaan yung mga kaligtasan. Maging sa amin yung mga anak upang patuloy mo kayo magamit ayon sa iyong pagkatawag, pagkahira mo sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Narito po yung mga anak, mahal na Panginoon. Nawa po, mahal na Panginoon, tulungan mo po kami sa amin na pag-aralan, mahal na Panginoon. Sapagkat sa ganang amin, kami laman, kami mahirap, wala po kayong magagawa. Sa dakilang kapagan lamang kami umaasa, mahal na Panginoon. Panatilihin mo po muna namin pag-ibig umasigit pa upang kami di mawalay sa iyo, mahal na Panginoon. Iniibig po namin ang kaligtasan na pinagsumakitan sa amin sa krus ng Kalbaryo. O Diyos, maninga sa paglilingkod tulad ng unang pag-ibig ang manatili hanggang kami may hininga at lakas hanggang sa iyong pagbabalik. Mahal na Panginoon, batid mo, mahal na Panginoon, ang pangangailangan yung mga anak. Anong man ang kailangan ng iyong mga anak, lahat ay batid mo, mahal na Panginoon. Dawa po sa iyong dakilang kabali, pagkaloob mo po, mahal na Panginoon, upang kami magsitubibay, mahal na Panginoon. Kung anumang karamdaman, mahal na Panginoon, problema sa susuriranin, mahal namin sa buhay, hindi pa namin kasama sa paglilingkod sa iyo. Abutin mo po sila na mapagpala mong kami gumawa ka po ng kapamaran na sila pa yung magsawang pagpiling po namin, mahal na Panginoon.
maging aming mga kababayan, mahal na Panginoon. Tangin sa iyong dakilang kapagalap, malapit sa lahat ng bagay na ipangyayari at wala imposible sa iyo. Ito po ang samunayang panalangin, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Sa iyong makapangyarihang banal mong pangalan na aming sinasawayan lahat, mahal na Panginoon, lahat ng karamdaman, batid mo, O Diyos. Mahal na Panginoon, pagalingin mo po yung mga anak, mahal na Panginoon, sa lahat ng karamdaman, mahal na Panginoon. Problema surarinin, mahal na Panginoon, lutasin mo po, mahal na Panginoon, kahirapan, ibsanan mo po, pagpalain mo po ayon sa iyong pinangako, mahal na Panginoon. Upang sa lahat ng bagay, magkanong kanikaya at magamit mo ang piskal pangangatawan lahat ng karamdaman. Cast out the name of Jesus. High blood, diabetes, cancer, ano pa man, yung kidney stone, ano pa man, mahal pa naman karamdaman yung mga anak, diabetes, leukemia, lahat ng karamdaman. Diyos ay patinod, pakawin mo sa oras na ito, ang damit ng Jesus, cast out the name of Jesus. Victory in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Praise you, Lord. Praise the Lord po. Tumalon po tayo ng 3 bis, mga minamahal. Sumampalataya po tayo na tinanggap po natin, mga minamahal, ang ating mga kahilingan. Hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon, itong sakripisyo natin ito, mga minamahal. Alam na alam po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kahit tanggapin po natin na tinanggap po natin, mga minamahal, ang ating kahilingan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tumalon po tayo ng 3 beses bilang pananampalataya po natin. 3 beses po. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Praise the Lord! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus, for thy kingdom.